87-year-old naman na male, married. San Vicente Tarlac is the other case, 25-year-old po na female naman. Ayan. And then may case pa rin sa San Rafael, Tarlac City. Meron pa sa Maliwalo, Tarlac City, Tibag, Kutkutuan sa Kapas. Ayan, meron po tayong kaso dyan sa Kapas. At Estrada sa Kapas din. So, dalawa po yung case sa Kapas, Tarlac. At meron din, dalawa rin ang case dyan po sa may Concepcion. Isa sa Parang, Concepcion, at isa sa may Alfonso, Concepcion. At may case din tayo sa Bamban, San Roque, 23-year-old po na female. Ayan, ako, ingat-ingat po tayo dyan sa Bamban at dyan po sa may Kabayawasan, Paniki. So, ibig sabihin talagang meron pa rin po tayong mga case, ano? Like I said, previous day, nagkaroon ng 27 cases. Imagine that. Napakalaki po ng kaso na yon. Aside from this po, buti na lang may mga tinatawag tayong recoveries naman na naiulat nila. Like one is from Banawang East, dyan po sa Moncada. Magandang umaga sa mga nakikinig, nanunood dyan sa atin sa Moncada, Tarlac. Ayun, yung recoveries natin, meron din from Tubek-Tubang, dyan po sa may Moncada ulit, at Santa Lucia East, Moncada, at pati yung taga Villa, dyan sa may Moncada. Another recovery was reported dyan po sa may Poblacion Center sa Ramos, Tarlac naman, isang 31-year-old male. Magandang nakakabalita tayo na may mga recoveries naman. Anyway, as of March 14, 2029 na po yung ating total cases dito po sa Tarlac Province with 249 active cases, 81 po yung confirmed deaths, and yung recoveries natin ay 1,699. So, when you go out, anong gagawin, children? Magsuot o hindi pa kayo allowed lumabas 'di ba? Yung mga 15-year-old and below are not yet allowed to go out. Kaya wag muna kayong gagala-gala. Kaya napansin niyo, hindi pa kayo pinapapasok sa mga malls. Ayan, 'di ba? Bawal nga So wag muna kayong maglalabas, wag muna kayong maglalakwatsa, yung mga 15-year-old below. Kaya diyan muna kayo sa inyong mga bahay-bahay at mag-aral, okay? And then ano pa ba? Wear your mask, bring your alcohol. Ito po sa may mga essential lang, yung mga importanteng lakad lang na talagang kailangan nilang lumabas. Like let's say, nagtatrabaho, ayun, or merong kailangan bumili ng mga pagkain, mga gamot, mga essential travels lang din dapat ang inaalaw pa, no? Or yung kung may mga appointments kayo sa ibang mga government agencies, may mga lalakarin kayo, yun, pwede. Pero pag alam niyo namang hindi naman importante lakad niyo, diyan na lang kayo sa bahay, 'di ba? Ayun, kasi nakakatakot pa rin po. 'Di ba? Nakakabahala. Sabi nga po ni Governor Susan Yap, dahil talagang nakakabahala pa rin yung mga pangyayari ngayon. So, anyway, just stay in your homes and stay safe. Sa mga viewers natin ngayon sa Facebook, hello and good morning na po sa inyong lahat. Kay Miss Bernaline Baun, Bernaline from Tarlac National High School. Good morning po. Jane Mara, hello, good morning. David Angelo Maranyon, watching from Mangulago. Something is wrong with my phone. Naglalaro. Ayan. Elementary school. Diyan po sa may Mangulago Elementary School, grade 4. Si Jane Mara. Hello din kay Ayesa Manuel. Good morning din sa'yo. Good morning kay Ashley Frezel Casabella Villa from SCCIS grade 4 student. Hello din kay Kyla May Miliado from Magaspak Elementary School. Magandang umaga sa'yo. Good morning din po kay Miss Rochelle Gabon from SJSMHS grade 8 Zen siya. Good morning sa iyo, Rochelle. Happy morning sa lahat po ng mga learners natin na nakamonitor po ngayon sa kanilang Facebook page, sa ating Facebook page. Ayan.
O, 'di ba? Kasi yung iba sinasabi nila wala daw silang TV. So, buti na lang meron po tayong Facebook na napakalawak nga po ng ating coverage sa Facebook, 'di ba? It's a worldwide thing. So, ibig sabihin, kahit nasa ang panig ka man ngayon ng mundo, nasa Canada ka man, o 'di ba? May mga ano kayo diyan, baka may mga parents kayo or relatives kayo na nasa ibang bansa like Japan o kaya Italy or sa Saudi or wherever na allowed ang Facebook sa kanila at ma-access nila yung Facebook, sabihin nyo, search lang po at i-like yung ating Facebook page na RTV Tarlac Channel 26. Ayun, para at least, di ba, nanonotify din sila kapag ka tayo ay nagla-live na at napapanood tayo. Para kasama natin silang nag-aaral sa ating Aral TarlakHenyo. O, di ba? O nga, sabi ko nga, ibang ano to kahit saang panig ka man ng mundo, saang panig ka man ng Pilipinas, pwede kang maka-access dito po sa ating Facebook Live. Yan. So, hello again sa ating mga estudyante, lalong yung mga grade 4 and grade 5 students natin, mga learners natin, kumusta na kayo? Kinakamusta kayo ng inyong mga mom and sir? Namimiss nyo na ba sila? Namimiss din daw nila kayo. Ayun. Alam nyo yung ibang mga DEPED officials, may iba-iba silang mga project Kasi dito sa Tarlac nga, ito po yung Project Shine na Aral TarlakHenyo. Sa ibang areas naman, meron po silang, ito nga, binanggit natin dati, yung pong sa may Aurora, 'di ba? Meron sila dyan, yung trike ni Mang Max, pagka kukunin po yung mga modules na sa mga teachers, sa mga schools, 'di ba? Hindi na, wala na excuse kumbaga. O sabihin natin, busy yung parents. Wala silang time para kuhanin yung kanilang mga modules, o yung mga modules ng kanilang mga anak. Nag-assign po yung SDO Aurora ng isang tricycle driver bawat section. So, let's say, section Zen. 'Di ba? So, section Zen, meron kang isang driver. Sabihin natin si Mang Arnold, ganun. So, si Mang Arnold, kukunin niya na lahat ng mga modules ng section Zen. So, let's say 20 lahat yung nasa section Zen. Kukunin niya yung 20 na yon at ihahatid niya dun sa mga bahay-bahay ng mga estudyanteng yon na 20 na yon. What's good about this is, of course, yung mga parents, babayaran nila itong si Mang Arnold na trike driver. Tigmagkano? 10 piso lang. Very minimal. Pero ang laki na nang naitulong mo kay Mang Arnold. Kasi, di ba, pwedeng si Mang Arnold nawalan siya ng hanap buhay mula nung nagkaroon tayo ng pandemic. Di ba, nakita nyo naman po yung mga tricycle drivers ngayon na dati-dati ay nagsiservice ng mga estudyante, wala na silang hanap buhay. Di ba? So, buti naisip po ng SDO Aurora ang ito dahil isang pamamaraan ito para matulungan na rin yung mga tricycle driver at saka para mapadali yung distribution ng module na tinatawag. May iwasan pa yung pagkukumpol-kumpol ng mga parents sa school. Kasi di ba pag nagsabay-sabay na pumunta yan sa eskwelahan, ang dami-dami, so paano na naman yung social distancing? So this time at least kahit papaano, isang section, isang driver. Pwede siguro pag kunyari konti, hindi mamimit lahat ng mga drivers, lahat ng sections na yon. Pwedeng magdalawang section siya. Kasi module lang naman yun, madali lang naman kuhanin yun Hindi naman mapupuno yung buong sidecar ng kanyang tricycle. Diba? So, pwedeng kuhanin na niya yon kung kulang yung mga tricycle drivers. Pero kapag ka madami, pwedeng lahat sila mabiyayaan. Lahat sila magkakaroon ng participation dito sa project na ito, yung trike ni Mang Max na pwede nating i-adapt din dito sa Tarlac, 'di ba? Hello po DepEd, pwede rin nating sigurong gawin 'yan dito sa Tarlac province, 'di ba? Why not? Ito nga yung mga ganitong projects po na mga good practices na tinatawag natin ay pwede nating i-adapt. Wala namang problema kung nag-copy-paste ka ng mga ganyang project Kung mabuti naman po yung magiging results niya, 'di ba? Hello again sa ating mga watchers, mga viewers po sa ating Facebook page. Ayan, yung nanonood ngayon sa ating Facebook Live. Kay Miss Gemma Solidad, watching from Concepcion North Central Elementary School, na grade 4. Ayan.
Good morning po. Good morning, Teacher LMG. Good morning kay Miss Josie Candar. J. Mark Salmasan po watching from Magaspak Elementary School, Grade 4C. J. Mark Salmasan. Hello din kay Kim DG Tiglao watching from Jeffmin Elementary School. Kumusta po mga taga Jeffmin? May mga kilala din tayo dyan, ano? Dyan sa may Concepcion. Ingat-ingat po. May mga cases pa tayo ng COVID-19 sa probinsya. Huwag masyadong lalabas ng bahay kung hindi naman importante. Jenny Sapon po from Santa Lucia Elementary School, dyan sa may Moncada South District. Kay Sir Alex Puaching. Hello, sir. We missed you. Good morning, everyone. Watching from 1 Navarro Elementary School, Capas, Tarlac. Ethan Luanzon, good morning. Good morning din kay Miss Teresa Pacheco. Hello kay Opmako Lotap. Sainan, good morning din sa'yo. Pwede ba daw trike ni Boy K? Pwede. Yung trike ni Boy K, kaya lang dadaan pa siya ng NLEX, SCTEX, ayun. Kailangan niyang tumira doon. Ay, yung pwede, titira siya kay Direct Angel dyan sa Aurora. O, diba? Tas pasyal na tayo. Bawal mamasyal, pero nagyayang mamasyal no? Tara, punta na tayong Baler. Hello din kay Princess Netanya Arcilia. Good morning din sa'yo. Good morning kay Angel May Azcueta. Hello kay Chris Lance Agapay from Quezon, Herona, Tarlac. Si Chris ay grade 4. Hello din kay Miss Susan Lagrimas Agustin. Good morning daw, teacher. Mukha na akong teacher. Robert Eliazar Timbol. Good morning po from San Agustin Elementary School. Again, from Concepcion North District. Hello din kay Princess Netanya Arcilia. Binanggit ko na siya. And hello kay Manuel Grifiel. Namimiss ko itong mga nababanggit na mga pangalan natin kasi sila yung mga regular viewers po natin ng Aral TarlakHenyo. So, magandang umaga sa inyong lahat. Ayun, continue watching and supporting ito pong Project Shine Aral TarlakHenyo, no, yung mga learners natin, because we know what you're going through now. Ang hirap po ng ganitong sitwasyon, ang hirap ng new normal in education, ibang-iba yung challenges na kinakaharap ninyo, pero just support our teacher broadcasters. Marami kayong matututunan sa kanila. Stay tuned sa mga susunod na program natin, ano, matuto, makinig ng mabuti, maging henyo kayo. Ayan, so iba-iba po yung mga subjects na tinuturo ng ating mga teacher broadcasters. Merong English, merong Filipino, merong math, merong MAPE, merong aral pan or araling panlipunan, meron din tayong EPP, APP at kung ano-ano pa. And now that DEPED is in the remediation stage na tinatawag po nila, they are trying to find out kung ano pang mga subjects ang pwede po nilang i-incorporate dito sa Aral TarlakHenyo. Which is a good thing kasi syempre titignan nila, may mga learning gaps tayo, di ba? So malalaman, aalamin kung ano ba yung problema, natututo ba yung mga estudyante, or pwede rin siguro silang mag-add ng another grade level, di ba? Hello then finally kila Chris Lance Agapay at kay sa taga-Bamban pala, itong si Opmako Lotap Sainan. Good morning sa'yo. And happy watching din kay Cassandra Laborera. Pansamantala na po tayong mamamaalam, pero dyan lang kayo. Stay tuned para po sa first subject natin sa ating Aral TarlakHenyo. Magbabalik po ako mamayang 12:30. Kasama ko na po si Ate Leng Lopez Chamson. 12:30 to 1 para naman sa ating breaker. Ingat lang po, like I said, wag lalabas ng bahay, wag matigas ang ulo, wag lalabas ng bahay kung hindi naman importante yung inyong mga lakad. At pag hindi maiiwasan, you bring your mask, your alcohol, your face shield, and keep a safe distance or social distancing. Maraming salamat po. God bless. Ingat po tayo. Ito po ang inyong lingkod, si Lynn Gabilan. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Hayang maging
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radio Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radio Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet ninyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Ako si Diana Vivacun, ang inyong teacher broadcaster para sa Homeroom Guidance Grade 9 na sasamahan ka at gagabayan kayo sa Most Essential Learning Competency na pagbibigay alam sa kinauukulan. Good morning and happy learning, Grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.
Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong manonood at tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang Ginang Edlin Fernandez Villanueva, sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng paggalang sa iba sa paggamit ng mga pasilidad ng paaralan ng may pag-aalala sa kapakanan ng kapwa, gaya ng silid-aralan, palikuran, palaruan at silid-aklatan. Ngayon ay ika-22 ng Pebrero taong 2021 at makakasama ninyo ako mula alas 8:30 hanggang alas 8:55. O mga bata, kunin na ninyo ang inyong Module 6 sa edukasyon sa pagpapakatao. Ang hawak ninyong module ay isinulat nina Josephine B. Mien, Agnes D. Nocos, Lea B. Perez at Jessica A. Pura para sa inyo. Ito ay may araling mga pasilidad ng paaralan, iingatan ko. Siguraduhin na kayo ay nakaupo, komportable at handang makinig at matuto. Handa na ba kayo? I-click lang ang like sign kung handa na. Wow! Handang-handa na nga kayo. Bago tayo magtungo sa ating bagong aralin, nais kong balikan ang inyong aralin noong nakaraang linggo. Kasama si Ginang Marife Valentin. Naaalala niyo pa ba ito? Very good! Ito ay tungkol sa pagpapakita ng paggalang sa iba kung siya ay nagsasalita o nagpapaliwanag. Kayo ba? Paano niyo ba na ipapakita ang inyong paggalang kapag may nagsasalita o nagpapaliwanag? I-comment lang ang iyong sagot sa ating comment section. Ipinost ko rin ang katanungang ito sa group chat kasama ang aking mga estudyante at nais kong ibahagi sa inyo ang ilan sa kanilang mga sagot. Ayon kay Ezekiel, ako po ay tatahimik at makikinig sa nagsasalita upang hindi siya maguluhan sa kanyang sinasabi o pinapaliwanag. Sabi naman ni Brandon, tahimik po akong makikinig sa kanyang sinasabi. Hindi ako magsasalita ng di pagsang-ayon sa kanyang sinasabi. Hahayaan ko munang matapos ang kanyang paliwanag. Ang sagot naman ni Katrina, kapag nakikinig sa nagsasalita o nagpapaliwanag, huwag magsalita habang nagsasalita pa sila. Ayon naman kay Lorilyn, maipapakita ko po ang aking paggalang sa taong nagpapaliwanag o nagsasalita sa pamamagitan ng pananahimik at pakikinig ng maayos upang akin din pong maintindihan ang kanyang sinasabi o pinapaliwanag. Alam kong katulad nila Ezekiel, Brandon, Katrina at Lorilyn at base sa mga sagot ninyo sa ating comment section, alam kong naisasabuhay na ninyo ang pagpapakita ng paggalang sa iba kung siya ay nagsasalita o nagpapaliwanag. Magaling! Binabati ko kayo ng may ngiti sa aking mga labi dahil sa kabila ng pandemya, handa kayong yakapin ang makabagong paraan ng pagkatuto ngayong taon. Tara na, tayo nang magsimula ng ating aralin. Kung handa na, i-comment lang ang thumbs up o like sa ating comment section. Magaling! Tunay ngang ako, ikaw at tayo ay
handa na sa panibagong araw ng pagkatuto. Namimiss nyo na ba ang inyong paaralan? Kung ako ang inyong tatanungin, aba syempre naman, miss na, pati na rin ang tawanan, kwentuhan at pagtuturo sa loob ng silid-aralan. Kaya naman napapanahon ang ating leksyon sa araw na ito. Sa puntong ito, hinihiling ko na kayo'y pumikit sandali at tayo'y maglalakbay papunta sa paaralan gamit ang ating imahinasyon. Inuulit ko, kayo ay pumikit. Ayan, mahusay. Kayo ay nakasuot na ng uniforme at papasok na sa gate ng paaralan. Naririnig nyo na ang kwentuhan at tawanan ng inyong mga kamag-aral. Nakikita nyo na ang masasayang mukha ng inyong mga guro at kaibigan. Mabilis kayong naglalakad patungo sa inyong silid-aralan habang kumakaway pa sa mga kamag-aral na inyong nasasalubong. At kapag tumunog na ang bell, ano ang gagawin ng lahat? Tama! Mabilis na kikilos at lilinya para sa flag ceremony. Pagkatapos, babalik sa silid-aralan upang magbasa, magsulat, makinig at mag-aral kasama ang guro at mga kaibigan. Sa oras ng recess, pupunta na kayo sa kantina kasama ang mga kaibigan. Naglalaro rin kayo ng sama-sama sa palaruan sa oras ng uwian. Kung nais mo naman ang magbasa ng aklat, ikaw ay pupunta sa silid-aklatan. Kung nakakaramdam naman ng pag-ihi o pagdumi, may palikuran ding nakahanda. Tunay ngang kay sarap talaga ang pakiramdam ang pumasok sa paaralan. Ngayon, maaari na ninyong imulat ang inyong mga mata. Ano-ano ang mga nakita ninyo sa inyong imahinasyon? Magaling! Sa paaralan, nagsusulat, nagbabasa, nakikinig at nag-aaral ang mga bata sa loob ng silid-aralan. Ang iba naman, sa oras ng recess, pupunta na sa kantina at kasama pang mga kaibigan. Sa oras din ng uwian, may mga naglalaro. Kung gusto mong magbasa ng aklat, saan ka ba pupunta? I-comment lang ang iyong sagot. Tama! Sa silid-aklatan. At kung nakakaramdam ka naman ng pag-ihi o pagdumi, may palikuran o banyo rin sa ating paaralan. Ano-anong mga pasilidad sa paaralan ang nabanggit kanina? Magaling! Ang paaralan ay may pasilidad tulad ng silid-aralan, palaruan, silid-aklatan, at palikuran o banyo. Ano-ano pa ba ang nasa isip ninyong iba pang pasilidad? Nakakabilib naman! Tama! Meron ding kantina, laboratorio at gymnasium. Tunay na natutuwa ako sapagkat nakikilala na ninyo ang mga pasilidad ng paaralan na bahagi ng ating aralin sa araw na ito. Ang paaralan ay mayroong mga pasilidad na nakakatulong sa mga mag-aaral upang matugunan ang mga pangangailangan at syempre upang kayo ay matuto. Sa ngayon, hindi man kayo nakakapasok sa inyong kani-kanyang paaralan, nararapat pa rin na bigyan natin ng pansin ang pangangalaga sa ating paaralan upang mapakinabangan ng mga batang tulad mo. Sa ganitong paraan at pagkakataon, magiging handa kayo kung paano ba ninyo dapat alagaan at malasakitan ang inyong mga paaralan sa pagbabalik nyo rito. Sa iyong patuloy na pakikinig, panonood, maipapakita mo ang paggalang sa iba sa paggamit ng mga pasilidad na ito, tulad ng silid-aralan, palikuran,
palaruan, at silid-aklatan. Sa sitwasyon natin ngayon, maisasabuhay ninyo ang anumang matututunan ninyo ngayon sa pamamagitan naman ng pagpapakita ninyo ng inyong paggalang sa inyong mga kapamilya, sa paggamit ng mga pasilidad ng inyong bahay, gaya ng silid tulugan, sala, palikuran o banyo o kusina. O hindi ba, kahit kayo ay nasa inyong kanya-kanyang tahanan, nararapat lamang na maisabuhay ninyo kung ano yung natututunan ninyo sa araw-araw. Tandaan na sa edukasyon sa pagpapakatao, hindi sapat na perfect ang scores mo sa test. Ang mahalaga na isasagawa at na isasabuhay ang mga natututunan ninyo. Kaya naman sa inyong bahay, kailangan na ninyong isabuhay ang mga matututunan ninyo sa araw na ito bilang paghahanda sa inyong pagbabalik sa ating paaralan. O mga magulang, mga ate, mga kuya, lolo at lola, nananawagan ako na obserbahan ninyo ang mga batang ito sa paggamit ng mga pasilidad ng inyong tahanan. Sa pamamagitan nito, magiging handa sila sa kung paano nila gagamitin, aalagaan ang mga pasilidad ng kanilang paaralan. I-comment nga ang heart sa mga batang marunong magpahalaga sa mga pasilidad ng paaralan. Very good kayong mga nag-heart. Sa paggamit ng mga pasilidad ng paaralan, mayroon tayong mga pamantayan na sinusunod. Ang pagsunod sa mga pamantayan ay nakatutulong upang mapanatiling maayos at malinis ang mga ito. Bakit nga ba kailangan nating ayusin ang paggamit ng mga ito? Paano mo mapapanatiling kaaya-aya ang mga ito sa araw-araw? Masasagot ninyo ang mga tanong na ito sa pagpapatuloy ng inyong pakikinig at panonood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC Radyo Pilipino Tarlac. May mga pasilidad ang paaralan na makatutulong sa mga mag-aaral upang higit na matuto at maging kasiyasiya ang pag-aaral sa paaralan. Ano-ano na ang mga ito? I-comment ang iyong sagot. Ang mga pasilidad na ito ay ang silid-aralan, palaruan, silid-aklatan, palikuran o banyo, pati na rin ang kantina, laboratorio, gymnasium at iba pa. Alam nyo ba, ang pagpapatayo ng mga pasilidad na ito ay pinag-uukulan ng budget mula sa lokal at pambansang pamahalaan o mula sa tulong ng inyong mga magulang at iba't ibang samahan. Kaya naman nararapat lamang na ayusin ang paggamit ng mga ito. Ang maayos at tamang paraan nito ay nakatutulong upang tumagal ito at nang sa gayon ay magamit pa ng mga mag-aaral sa mga susunod na taong panuruan. Nararapat tandaan na anumang pasilidad sa paaralan ay nakalaan hindi lamang para sa iyo kundi pati na rin sa mga kapwa mo mag-aaral. Upang mapanatiling malinis ang mga pasilidad ng paaralan, nararapat na isabuhay ang CLAYGO, C-L-A-Y-G-O, CLAYGO o Clean as You Go. Hinihimok ng CLAYGO o Clean as You Go na ang bawat isa ay maglinis at magtanggal ng sariling kalat sa isang lugar na pinagpanatilihan. Bukod rito, nararapat din na sundin ang mga paalaala na nakapaskil sa bawat pasilidad. Ano-ano ba ang mga paalaala na madalas ninyong makita o mabasa sa inyong paaralan? Tama!
Itapon ang basura sa basurahan. Ano pa? Magaling, buhusan pagkatapos gamitin. Mahusay, meron ding avoid vandalism. Ibalik ang aklat pagkatapos gamitin. Saan kaya ito makikita? I-comment nga ang iyong sagot. Tumpak sa silid aklatan. Kailangang sundin ang mga paalaalang ito sa pamamagitan ng pagtatapon ng basura sa basurahan, hindi kung saan-saan. Huwag nating ugaliin na ang pinagbalatan ng candy, pinag-inuman, o pinagbalutan ng pagkain ay basta-basta na lamang natin itatapon kung saan-saan. Pagkatapos gumamit ng palikuran o banyo, nararapat na buhusan bilang paggalang sa susunod na gagamit nito. At syempre, kung hindi natin gagawin na pangalagaan ang ating mga palikuran sa paaralan, maaaring bumaho sa loob ng ating silid-aralan o sa buong paaralan. At kung mangyayari ito, hindi makakapag-focus sa pag-aaral ang mga batang tulad mo. Huwag ding ugaliin ang pagtatapon ng kahit na anong kalat o basura sa toilet bowl. Iwasang sulatan ang dingding upang mapanatili ang kalinisan. Kadalasan ang pagsusulat sa dingding o pader sa paaralan ang nagiging sanhi ng pagkaluma nito. Kung hindi natin mapapanatili ang kalinisan nito, hindi magiging kaaya-aya sa mga bata ang pagpasok sa paaralan. Kaya kung tunay na ginagalang ninyo ang inyong kapwa, mahalin at malasakitan ninyo ang inyong paaralan. Ibalik ang mga aklat sa tamang lalagyan upang hindi masira o mawala. Nararapat lamang na pangalagaan natin anuman ang gamit sa silid-aklatan bilang pagpapakita ng paggalang sa mga susunod pang mag-aaral at gagamit din ng parehong aklat kagaya mo. Maraming bata ang nakakalimot ng kahalagahan ng pagsunod sa mga paalaala. Ngunit ang mga paalaalang ito ang siyang nagiging gabay ng bawat isa upang magawa ang tama sa lahat ng pagkakataon. Kung masusunod natin ang mga paalaalang ito, maipapakita na rin natin ang paggalang sa iba dahil nagagamit natin ng tama ang mga pasilidad na hindi lamang para sa atin, kundi para rin sa ibang batang katulad mo. Tandaan na ang pagpapabaya sa mga pasilidad ay ang dahilan ng pagkaluma at pagkasira ng mga ito. Kaya naman, ang mga paalaalang ito ay nararapat na sundin, isa puso at isa buhay, hindi lamang kung may nakakakita sa atin, kung hindi kahit wala. Gawin natin ang tama at ang dapat tulad ng bata sa aking kwento. Makinig mabuti at matuto sa kwento ng ating bidang bata ngayon na si Pedro. Ay nasa ika-4 na baitang kagaya mo. Naglalakad siya ng 1 oras bago makarating sa kanyang paaralan. Ngunit kahit kailan, hindi siya na-late o lumiban sa klase. Pagdating pa niya sa paaralan, kukunin niya kaagad ang walis tambo at magwawalis.
kukunin din niya ang basahan at pupunasan ng mesa ng kanyang guro at upuan ng kanyang mga kaklase. Isang umaga, napansin niya na umuuga na ang isang upuan sa kanilang silid-aralan. Dali-dali niya itong sinabi sa kanyang guro. Nakiusap naman ang guro sa kanilang janitor na pukpukin at kumpunihin ang upuan. Agad-agad namang sumunod ang janitor. Si Pedro ay isang batang maaasahan. Dahil sa gusto niya talagang makapag-aral, masayang-masaya siya tuwing siya ay nasa paaralan. Kung siya ay naglalaro at may nakitang kalat na papel at balat ng candy, inilalagay niya ang mga ito sa basurahan. Pinagsasabihan din niya ang kanyang mga kaklase kung nakakalimutan na buhusan ang palikuran o banyo pagkatapos gamitin. Nag-aayos din siya ng mga aklat at nagpupunas ng sahig ng silid-aklatan. Minsan, nakita niya ang kanyang mga kamag-aral na naglalaro at nagsusulat sa dingding ng kanilang silid-aralan. Pinagsabihan niya ang mga ito at ipinaalala na ang bilin ng kanilang guro ay ingatan ang anumang pasilidad sa paaralan bilang paggalang sa iba. Nakikinig sa kanya ang kanyang mga kamag-aral sapagkat nakikita nila na mahal ni Pedro ang paaralan. Maging ang mga guro ay natutuwa sa ipinapakitang malasakit ni Pedro. Sa kanyang pagtatapos, sinorpresa siya ng kanyang guro ng isang parangal, ang Batang Maaasahan Award. Proud na proud ang mga magulang ni Pedro sa kanya. Kayo, tulad din ba kayo ni Pedro? I-comment lang ang opo sa ibaba. Maaasahan din ba kayo na magmamahal at magmamalasakit sa inyong mga paaralan? Laging tandaan na ang pag-iingat sa mga pasilidad ng paaralan ay nakasalalay sa inyong mga mag-aaral. Kung mamahalin lang ninyo ang inyong paaralan, tiyak na hindi lamang ikaw ang makikinabang dito, kundi pati ang iyong nakababatang kapatid at marami pang iba na gustong makapag-aral. Sa pamamagitan din nito, maipapakita mo rin ang iyong paggalang sa iyong kapwa dahil sa pag-iingat na iyong ibinibigay sa mga pasilidad ng paaralan. Kung ikaw ay sumusunod sa mga paalaala at iniisip ang kapakanan ng kapwa, ipinapakita mo rin ang iyong paggalang sa kanila. Bilang bahagi ng inyong pagkatuto, buksan ang inyong mga modules, basahing mabuti ang mga panuto at gawin ito sa sagutang papel. Panalangin ko na anumang konseptong natutunan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay araw-araw. Muli, ako ang inyong guro, Ginang Edlyn Fernandez Villanueva, na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli!
Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Good morning and happy learning, Grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Good day, everyone. Good morning, good morning, good morning to all of you, especially you, my grade 4 science learners. You are now tuned in to Aral TarlakHenyo live here on RTV Tarlac, Channel 26, and we are simulcast over DCTC, Radyo Pilipino Tarlac. So we are all with you, class, through your television, radio, YouTube, and of course, Facebook Live, especially here in my favorite subject, science. Okay, join us and spread the love for education and learning, the word of education, discovery, invention, and technology. It's Monday today, a new week, a new beginning. Are you ready for another exciting learning adventure? Awesome. I'm your host and teacher broadcaster for this week. This is Sir Christian Zulueta, but please from now on do call me Sir Z for short, okay? Because it's a lot shorter and a lot easier to say for me. There you go. And I'm your explorer buddy in this amazing world of science, grade 4. And for today's lesson, our topic is going to be effects of interactions among organisms in their environment. Again, that's effects of interactions among organisms in their environment. This lesson class is usually, this was actually presented to you by Ma'am April last week. So for this lesson, we will continue what Ma'am has started last week. Last week, she introduced to you the different types of interactions among living things, the good interactions, the harmful interactions, or the bad ones, okay? We will continue the topic, but after a review,
we will focus on the effects of these interactions as we mentioned in our title today. So buckle up, hold on to your seats, go grab your modules, your pen, your paper, your snacks, your drinks, or whatever you wish to take and have with you while we are in this discussion, right? Let's make this as enjoyable and fun-filled as possible. So, go get them all, class, because our lesson for today in Science 4 is about to begin. For our learning goals, or the things you need to learn and apply in real life once we're done in the module, are the following. 1. Identify the types of interactions among living things. And 2. Describe the effects of interactions among organisms in their environment. Class, on the screen, we got a couple of pictures, a cat and a mouse. Question, what do you think will happen if the cat and the mouse cross paths and meet each other? Again, what do you think will happen if the cat and the mouse cross paths and meet each other? Do you have any idea, class? Can you guess what might happen if the cat and the mouse meet? Correct. Of course, naturally, the cat will eat the mouse, right? Poor little mouse. But class, that's how nature works, okay? And these two, the cat and the mouse, are just one of the many examples of interactions among living things that we will study and discover today. Now, it's time to hit the modules. Everyone, open your modules and go to page 13. Again, that's on page 13. On page 13, under the title Learning Circuit, we have here, class, the five different interactions among organisms in an ecosystem. Namely, they are mutualism, commensalism, predation, parasitism, and competition. Let's start with mutualism. In your modules, mutualism is defined as a type of interaction where both organisms benefit from the relationship. Again, it is a type of interaction where both organisms benefit from the relationship. It means that in this kind of relationship, class, both organisms are getting something good, okay, from each other. So both organisms are getting something good and both organisms are happy, okay? A good example for mutualism is a bee and a flower. Class, have you ever seen a bee visit some flowers in your garden? What do you think the bees are doing with the flowers? Any idea, class? If your answer is the bees are collecting nectars from the flowers, you are correct, because nectars are food for the bees, right? And at the same time, the bees are helping the flowers to pollinate. Pollination is the process of flowers and plants for propagating, reproducing, or simply for multiplying. So, both the bees and the flowers are getting something good from this interaction. That is what we call mutualism. Here's another example of mutualism, class. On the screen, we got a picture of a carabao with a bird resting on the top of it, okay? Or on its back, the back of the carabao. This is another example of mutualism, class, because both of these animals are getting something good from each other. In this case, the bird is feeding or eating pesky insects from the back of the carabao, and with that, the bird is helping the carabao get rid of those insects that is making the carabao uncomfortable and probably itchy all over, yes. So both organisms are happy. The bird is getting food from the carabao, while the carabao is getting cleaned by the bird. Do you now get the main idea of mutualism, class? Very good. All right, so let's move on. Now we go to commensalism. In commensalism, one organism benefits while the other organism is neither harmed nor affected. Class, this is also from your modules, okay? So you should read along with me, all right? Okay, so you may read along with me using your own copies. And again, one organism benefits while the other organism is neither harmed nor affected. Example we have for commensalism, class, is a relationship between
an orchid and a tree. Okay? You know what an orchid is, right? Very good. All right. So in this example, the orchid is getting something good from the tree. It is taking nutrients from the tree that is needed by the orchid to live and survive. Class, even though the orchid is taking advantage of the tree is not affected at all. It is not affected in any way. Okay? It is not affected in a good way, and it is not affected in a bad way as well. That is how commensalism works, class. One organism benefits, while the other one is not affected. Next on the list is predation. In your modules class on page 13, predation is defined as a type of interaction where one benefits while the other is harmed or badly affected. Again, predation is a type of interaction where one benefits while the other is harmed or badly affected. Well, the easiest way to remember predation, class, is by using the key phrase, eating other organisms. And from that, the keyword that we can use is the word eating. Okay? Remember that, alright? Predation, class, is about eating. One more time. Predation is about eating. Got that? Alright. So in predation, one organism eats other organisms. The cat and the mouse we have a while ago is a good example for predation because the cat ate the mouse. Take note, class, that in predation, the organism that eats other organisms, we call that predator. Again, that's predator, okay? Not predator, alright? Predator. On the other hand, the organism that is eaten, that is called prey. P-R-E-Y. Prey. Remember those, class, okay? So predator, and we got prey. Very good. But take note, class, that predation can also occur between plants or different types of plants, okay? And also between animals and plants. As long as there is one organism that is eating another organism, again, eating another organism, that is already a predation. A goat eating some grass is already an example of predation because grasses belonging from the group of plants are organisms too. And the goat, another organism, is eating the grass. Again, if there is eating another organism involved, that is called predation. Now, let's talk about parasitism. Still on page 13, class, we are still on page 13. Under Learning Circuit, parasitism is defined in our modules as a type of interaction where the organism that usually benefits is called a parasite, and the one that is affected is called a host. Parasitism involves an organism that is hurting or harming another organism, okay? The organism being hurt by the other is called host. That's the one who's hurting the other organism. And then the other organism that is being hurt or being hurt is called parasite. I mean, the organism that is hurting the host is called a parasite, okay? We got a host that is being hurt, and the one that is doing the hurting is called parasite. Another fact about parasitism is that, take note of this, class, okay? A parasite is any organism that lives and eat either on or inside a different organism. Again, it's living either on or inside a different organism. Example of parasitism is a dog with ticks or fleas. The dog is the host. It is the animal or organism being hurt or harmed, while the ticks or the fleas are the parasites, okay? In this case, the parasites are living on the skin of the host animal, which is the dog. Some other parasites, class, live under our skin or skins of other animals, okay? Like the ringworm that is shown on the screen. Can you see that on the screen right now?
Ringworms living underneath the skin look like round-shaped, dry, itchy rashes as we see it from the outside of the skin. Some lives inside intestines, stomachs, and inside other organs of the body. Even inside our eyes, class, even inside our eyes, we can get some sort of parasites living inside our eyes without us knowing it. Can you imagine that? Isn't that creepy or yucky? Fungal infection, class, is a form of parasitism on our skin. If we are not thoroughly cleaning our bodies or bathing or washing ourselves on a regular basis, you don't like having ringworms on your skin, right? Or having worms inside your stomach, right? You don't like that. You won't like that. So always take good care of our bodies, okay? Very good. Take a bath every day. Don't eat dirty or spoiled food. And please, please, wash your hands before touching your foods, okay? Very good. And finally, we are now down to the last one, competition. It says in your modules class that competition is a type of harmful interaction. It is the striving between organisms for the things needed for survival. Okay, take note of the word survival. In my own simple words class, the other term for competition is fighting. It involves organisms that are fighting over something or fighting to get something. These different organisms may be fighting for the available food, for the same place to stay, for water, even fighting to get a partner. If predation has a predator and prey, while parasitism has a parasite and a host, in competition class, the organisms involved, we call them competitors, okay? Competitors. Again, competition is the type of interaction existing between organisms that are fighting over something. It can be for food, water, place to stay, and many more other possible reasons. And those, class, are the 5 different interactions among organisms in an ecosystem. The mutualism, commensalism, predation, parasitism, and competition. Remember, if both are getting something good and both are happy, that is mutualism. If one organism involved is not affected, it's commensalism. Any organisms eating other organisms, it's predation. An organism that is hurting and living either on or inside a host organism, that's parasitism. And if organisms are fighting over something or fighting to get something, that one is called competition. The different types of interaction, class, may cause either good or bad effect to the environment, okay? It may be good or bad. Sometimes the effect may be good, and sometimes it could be bad. But there are also times that even bad interactions among organisms may lead to positive effect to the environment or the ecosystem. Like, for example, an animal that died because of competition or killed due to predation, that dead animal can serve as food source for other animals, right? Or as fertilizer for the plants and trees. So, the result or the effect of that interaction is still good for everyone. And it's still good for the environment, even though it was bad for that particular organism. Right? All right. Let's just say that as long as the result of the interactions are still balanced, again, as long as everything is still balanced, and the results of interactions help sustain the life cycle within the ecosystem, those are all good. But if it gets out of hand or out of control, like overpopulation, overcrowding, food resources are getting smaller, those will definitely cause bad effect to the environment. Now, let's do some activities to test how much we have learned from this discussion so far. Okay? Are you ready? Perfect. Just a reminder, class, even though the answer keys came with your modules,
it is best that you do your activities with honesty and integrity, okay? Our purpose is to learn. So if you made some mistakes or gave some wrong answers, don't worry, it's okay. Just go back to your modules and study them again. As long as you are learning, that's what matters the most, okay? Don't forget that. Now, let's go to page 9. Again, that's on page 9. Under what's in on page 9, use the words inside the box to identify what type of interactions is being described in each number. Again, identify what type of interaction is being described in each number. So we're talking about interactions here, class, okay? So the type of interactions. Write your answers in your science notebook or activity sheet, and you will only have 1 minute to answer. Timer starts now. Let the answering begin. Last 30 seconds. Time's up, class. Here are the correct answers for that activity. For number 1, mutualism. 2, commensalism. 3, predation. 4, parasitism. And 5, competition. Were you able to get all 5 correct answers? Good work, guys. Alright, so let's continue. This time, we go to page 12 for What Is It? Again, on page 12, under the title, What Is It? For number 1, identify what type of interaction is being described by each letter. Read each item carefully, and you have 1 minute to answer. Are you ready? Let's begin! Time's up, class. Great job. Now this time, let's go to number 2. Class, this question requires you to give your own unique idea and to make your own answers considered correct. The idea from your answer should be close enough or somewhat the same with the idea of the sample answer given in the answer key for this question, okay? The question is, in what way competition affects the two interacting organisms? You got a challenging 1 minute again to come up with your best answer. Answering starts now.
And I'm back. How are you doing so far, class? Was that question easy or hard? Very good. Okay, so let's go check your answers for both 1 and 2, okay? For number 1, letter A, mutualism. Letter B, competition. C, predation. And D, commensalism. For question number 2, the possible correct answer, class, is the two organisms are both harmed and get less resources. Again, if your answer is quite similar or close enough to this one, you may consider your answer correct. All right? Class, we still have 2 more activities that we need to do. The what's new on page 10 and what's more on page 14. However, these activities will require longer time to answer, okay? And unfortunately, we only got a limited time for the broadcast, so you may do these activities in your own free time, okay? And you may ask your parents to help you out understand the questions. And once you're done, use the answer keys that came with the modules to check your answers, all right? Again, class, for those of you who actively participated and have been sending your questions, answers, and messages using the comment section below, like I said, I will check them out once we're done with the session, and I will read them and answer them in our next episode, okay? That is this coming Wednesday in our next episode, which is for the part 2 of our discussion. And if you feel like sending your questions directly to me using your messenger, you may visit your own Facebook account or my own Facebook account. That's Christian Zulweta Sir Z. Again, that's Sir Christian Zulweta or Christian Zulweta Sir Z. And with that, we are done. Thank you so much, class, for your participation and passion to learn. This has been an awesome experience that I had with you all. I hope you guys learned a lot from me. See you again next time to continue our topic that is going to be this coming Wednesday, and for another exciting learning adventure only here on Aral TarlakHenyo, live on RTV Tarlac, Channel 26, live simulcast over DCTC, Radio Filipino Tarlac. Please go ahead and like, share, and follow the official Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. Once again, this is Sir Z, your teacher broadcaster in grade 4, and your explorer buddy in this amazing world of science, the world of exploration, discovery, invention, and technology, leaving you with a nugget of wisdom for a better education, for a better future. Education is the key, and learning is everything. Goodbye for now. Good luck with your studies. Stay safe. Till next time, everyone. Class dismissed.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. Have a nice day, grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radio Pilipino Tarlac. I am teacher Shira Lindiri Hinaldo, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 4. How are you, grade 4 learners? I hope you are doing fine. I am sure that you are all ready on our lesson this morning. But before that, I want you to get your pen, paper, worksheet, and compendium of notes in mathematics and turn on page 45. I will give you 10 seconds to do it. Hurry up, and our timer starts now. As we start, let's do a throwback Monday, a recap for our last lesson with teacher Michelle M. Yasay. What was our last lesson? Yes, it was all about renaming decimal numbers to fractions and fractions whose denominators are factors of 10 and 100 decimals. Always remember, in renaming decimal numbers to fraction, a denominator of 10 means tenths. In decimal, it has one digit or one place to the right of the decimal point. A denominator of 100 means hundredths. In decimal, it has two places or two digits to the right of the decimal point. I hope you still remember our last lesson. For today's lesson,
we will learn about place value and value of a given decimal number through hundreds. Again, we will learn about place value and value of a given decimal number through hundreds. So let us now proceed. Study the place value chart presented on page 45 where the decimal number is placed. There are 4 columns in the place value chart. First column are place value and value. Next is the whole numbers, the decimal point, and the decimal numbers. In the whole number, the place value is ones, and its value is 1. Tens with a value of 10, and hundreds with a value of 100. There is a decimal point, whole number, and decimal numbers. There is a decimal point which separates the whole number and the decimal numbers. Now, we are going to give the place value of a given decimal number. The first place value to the right of the decimal point is the tenths place and has a value of 1/10, meaning 10 times lesser than the value of the ones place or 1/10. I will repeat. The first place value to the right of the decimal point is the tenths place and has a value of 1/10, meaning 10 times lesser than the value of the ones place or 1/10. The next place value to the right of the tenths place is hundredths place with a value of 1/100 or 1/100. Let's try some examples. Let us have illustrative example number 1 on your math compendium. Timothy biked a distance of 6,800 kilometers in going to the bakery. Again, Timothy biked a distance of 6,800 kilometers in going to the bakery. In the example of 6,800, the digit 0 is a placeholder for the ones place. Again, the digit 0 is a placeholder for the ones place. The digit 6 is under the tenths column, the place with a value of 1/10, meaning 6 has a value of 6/10 or 6/10. Again, the digit 6 is under the tenths column, the place with a value of 1/10, meaning 6 has a value of 6/10 or 6/10. The next digit is 8, which is under hundredths column, the place with a value of 1/100, meaning 8 has a value of 8/100 or 8/100. Again, the next digit is 8, which is under the hundredths column, the place with a value of 1/100, meaning 8 has a value of 8/100 or 8/100. Hence, 6/800 means 6/10 or 6/10 and 8/100 or 8/100. I will repeat. In 6/800 means 6/10,
6 over 10, and 8 hundredths, 8 over 100. We will now have the next example shown in illustrative example number 2. Using the decimal 47 hundredths, answer the following questions. Again, using the decimal 47 hundredths, answer the following questions. Question number 1. In 47 hundredths, what digit is in the tens place? What is its value? Again, in 47 hundredths, what digit is in the tens place? What is its value? Let us answer the first part of question number 1. Remember that the place value immediately to the left of the decimal point is the ones place, while the place value immediately to the right of the decimal point is the tenths place. Looking into this, the digit in the tenths place is 4. Again, the digit in the tenths place is 4. Since the digit in the tenths place is 4, hence, its value is 4 over 10 or 4 tenths. So, in 47 hundredths, the digit in the tenths place is 4 and its value is 4 over 10 or 4 tenths. Let us proceed to question number 2. In 47 hundredths, what digit is in the hundredths place? What is its value? Again, in 47 hundredths, what digit is in the hundredths place? What is its value? Let us answer the first part of question number 2. Remember that the place value of 2 places to the right of the decimal point is the hundredths place. Hence, the digit in the hundredths place is 7. Again, the digit in the hundredths place is 7. The value of the digit in the hundredths place is 7 over 100 or 7 hundredths. So, in 47 hundredths, the digit in the hundredths place is 7 and its value is 7 over 100 or 7 hundredths. In conclusion, 47 hundredths mean 4 tenths or 4 over 10 and 7 hundredths or 7 over 100. I hope that you understand our lesson, but if not, feel free to write your questions on the comment section of our FB live streaming at DEPED Tayo, Tarlac Province, or at the FB page of RTV Tarlac Channel 26. Moving on, let us now answer the activities in your worksheet. Open your instructional materials on page 31. We will answer activity 1. Let us read the instruction. Write the place value and value of the underlined digit or number. Again, we need to write the place value and value of the underlined number or digit. For number 1, the decimal number is 1 and 2 hundredths. Again, the decimal number is 1 and 2 hundredths. The underlined digit is 2. For 3 seconds,
What is the place value? Correct. The place value of the underlined digit is hundreds. How about its value? Good job! Its value is 200 or 2 over 100. Let us proceed to number 2. The decimal number is 61 hundredths. The underlined digit is 6. What is the place value of the underlined digit? Correct. The place value of the underlined digit is tenths. How about its value? Fantastic! The value of the underlined digit is 6/10 or 6 over 10. Let us proceed to number 3. The decimal number is 7 hundredths. The underlined digit is 7. What is its place value? Good job! The place value of the underlined digit is hundredths. How about its value? You are correct. The value of the underlined digit is 7 hundredths or 7 over 100. For the next item on our activity, we have 2 and 50 hundredths. The underlined digit is 5. What is its place value? Very good. The place value of the underlined digit is tenths. What about its value? Excellent, grade 4 mathematicians. The value of the underlined digit is 5/10 or 5 over 10. For the last item in activity 1, we have 36 hundredths. The underlined digit is 6. What is its place value? Very nice. The place value is hundredths. How about its value? Correct. The value of the underlined digit is 6 hundredths or 6 over 100. Let us double check our answers. In 1 and 2 hundredths, the underlined digit is 2. Its place value is hundredths, and its value is 2 hundredths or 2 over 100. Next is 61 hundredths. The underlined digit is 6. Its place value is tenths, and the value is 6/10 or 6 over 10. Number 3, 7 hundredths, wherein 7 is the underlined digit. Its place value is hundredths and has a value of 7 hundredths or 7 over 100. Number 4, 2 and 50 hundredths, and the underlined digit is 5. 5 has a value of tenths and a value of 5/10 or 5 over 10. Last is 36 hundredths. The underlined digit is 6, has a value of hundredths, and its value is 6 hundredths or 6 over 100. Good job, grade 4 learners! For your next activity, you are going to write the letter of the correct answer. Again, write the letter of the correct answer. For number 1, in 52 hundredths, what digit is in the hundredths place? Again, in 52 hundredths, what digit is in the hundredths place? A,
0, B, 2, or C, 5? The correct answer is letter C, 5. Hope you got the correct answer. For the next item, 3 and 15 hundredths. What is the digit in the hundredths place? Again, in 3 and 15 hundredths, what is the digit in the hundredths place? A, 3, B, 5, or C, 1? Letter B. Good job. Next, we have number 3. The question is, what is the value of 7 in 2 and 97 hundredths? Again, what is the value of 7 in 2 and 97 hundredths? A, 2 over 10, B, 9 over 10, C, 7 over 100, or D, 0? The correct answer is C, 7 over 100. Good job! For our next question, what digit is in the tens place in 3 and 58 hundredths? Again, what digit is in the tens place in 3 and 58 hundredths? A, 5, B, 3, or C, 8? Again, A, 5, B, 3, or C, 8? A, 5. Congratulations! And for our last item, the question is, what is the value of the underlined digit in 4 and 90 hundredths? Again, what is the value of the underlined digit in 4 and 90 hundredths? A, 4 over 10, B, 9 over 10, C, 9 over 100, or D, 0? I will repeat. A, 4 over 10, B, 9 over 10, C, 9 over 100, or D, 0? The correct answer is very good. The value of the underlined digit is in 4 and 90 hundredths is 9 over 10. Again, the value of the underlined digit in 4 and 90 hundredths is 9 over 10, or letter B. I hope you got all the correct answer. If you do, then give yourself 5 claps. And that is all we need today. I want to congratulate you for being very attentive. But before we end our session, let us recall what we have learned so that we won't forget it. All
Always remember that in a decimal, the place value of the first digit after the decimal point is tenths, and its value is 1/10. The next digit is hundredths, and the value is 100ths. I will repeat. In a decimal, the place value of the first digit after the decimal point is tenths, and its value is 1/10. The next digit is hundredths, and the value is 0.01. I hope that you understand our lesson, but if not, feel free to write your questions on the comment section of our FB live streaming at DEPED tayo, Tarlac Province, or at the FB page of RTV Tarlac Channel 26. Watch us live on Facebook and like, share our Facebook page on RTV Tarlac Channel 26. I hope you learned a lot today. This is your teacher, broadcaster, Teacher Shira Lindiri Hinaldo saying, life has a decimal point. Yes, you heard it right. Life has a decimal point which separates the positive vibes from the negative vibes. Always remain on the positive vibes and have a positive outlook in life. Until next time, stay safe everyone. Goodbye! Sa pagnanais na mapigilan ang ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Huangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang araw mga bata, lalong-lalo na sa mga mag-aaral ng ika-4 na baitang. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radio Pilipino Tarlac. Ako si Sir Fred F. De Jesus, ang inyong teacher broadcaster para sa Pilipino ng ika-4 na baitang. Bago tayo magsimula sa ating aralin, mangyari lang na ihanda ang iyong mga learner's module, activity sheet, papel at ballpen. Handa na ba ang mga ito? Mabuti naman kung ganon. Siguraduhin nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig o napapanood ang ating broadcast. Kumusta na kayo? Mabuti naman kung ganon. Ang ating aralin sa umagang ito ay tungkol sa paggamit ng wasto sa mga pang-abay sa paglalarawan ng kilos. Kung nais ninyong makibahagi sa ating talakayan at magbigay ng inyong sagot, ay maaari ninyo itong ipadala sa numerong 0923 10 34 896 o kaya naman ay mag-type ng inyong sagot sa comment section ng ating live stream. Para magising ang inyong mga diwa, ay mayroon akong ipapagawa sa inyo. Ayos ba yon mga bata? Humanap ng pwesto kung saan kayo komportableng makakagalaw. Handa na ba kayo? Una, tumayo at lumundag ng 2 beses. Nagawa nyo ba ito mga bata? Pangalawa, humakbang ng 2 beses patalikod at humakbang ulit ng 2 beses paharap. At pangatlo, umupo ng maayos sa inyong upuan at ihanda ang sarili para sa ating aralin.
Naisagawa nyo ba lahat ang mga panutong sinabi ko, mga bata? Magaling! Ano ang tawag sa mga isinagawa ninyo? Kayo ba ay kumilos o gumalaw? Tama! Ang tawag sa mga ginawa ninyo ay mga pandiwa. At ano na ulit ang tinatawag nating pandiwa? Magaling! Ang pandiwa ay salitang nagsasaad ng kilos o galaw. Sa inyong nakaraang aralin ay napag-aralan nyo na rin ang tungkol sa mga pang-uri. Tingnan ko nga kung natatandaan nyo pa ang tungkol dito. Mayroon akong ipapakita sa inyong mga larawan. Ang gagawin nyo lang ay tingnang mabuti ang mga ito at ilarawan isa-isa. Ayos ba yon, mga bata? Ano ang nakikita nyo sa unang larawan? Tama! Ito ay mga bulaklak. Ilarawan nyo nga ang mga ito. Magaling! Ang mga bulaklak ay makukulay, magaganda at malalago. Ilarawan nyo nga ang susunod na naka-flash sa inyong screen. Ilang aklat o libro ang nakikita ninyo? Tama, marami. Makakapal ba ang mga ito? Tama, makakapal ang mga libro. Ano na ulit ang tawag sa mga salitang naglalarawan na inyong ginamit? Magaling! Ito ay mga pang-uri. Tandaan, mga bata, na ang pang-uri ay salitang naglalarawan ng pangalan. Ito ay naglalarawan sa tao, bagay, hayop, lugar at mga pangyayari. Ngayon ay tingnan ang jumbled letters na nasa inyong screen. Anong salita kaya ang mabubuo kapag inayos ito? Ito ay lagi nating naririnig o nababasa sa asignaturang Filipino. Tama! Ang salitang mabubuo ay pang-abay. Alam nyo ba na hindi lamang pang-uri ang tawag sa mga salitang naglalarawan? Tama ang narinig mo. Mayroong mga salitang naglalarawan ng kilos at kapag kilos na ang inilalarawan ng salita, iba na ang tawag dito. Hindi na ito pang-uri. Ito ay tinatawag ng pang-abay. At yan ang aalamin natin sa araw na ito. Mayroon tayong babasahing teksto. Maaari ninyo akong sabayan habang naka-flash ito sa inyong screen kung kayo ay nanonood sa inyong telebisyon o kaya naman ay nakatutok sa ating Facebook Live. Habang tayo ay nagbabasa, ay pansinin ang mga nakapulang salita o parirala sa tekstong ating babasahin. Ihanda ang iyong papel at pansulat. Maaari ninyong itala ang mga ito para hindi ninyo makalimutan at magamit ito maya-maya sa ating talakayan. Handa na ba kayo? Kung ganon, simulan na natin. Bago tayo dumako sa tekstong babasahin, ay atin munang bibigyang kahulugan ang mga mahihirap o bagong salita na ating mababasa mamaya. Ang gagawin nyo lang ay hanapin nyo sa hanay B ang katumbas na kahulugan ng mga salitang nasa hanay A. Tara, sabay-sabay natin itong sagutin. Para sa unang bilang, ano kaya ang kahulugan ng salitang pandemic o pandemya? Kung ang sagot nyo ay titik B, correct kayo dyan.
Ito ay malawakang paglaganap ng sakit sa buong daigdig sa loob ng isang panahon. Pangalawa, COVID-19. Ano naman ang kahulugan nito? Tama, ito ay sakit na dulot ng coronavirus. E. Pangatlo, ano naman kaya ang ibig sabihin ng quarantine pass? C. Magaling. Ito ay katibayan na ikaw ay pinahihintulutang lumabas ngayong may COVID-19 para sa mahalagang gawain. Ano naman kaya ang kahulugan ng kapuspalad sa pang-apat na bilang? A kaya o D? Magaling! D. Ang kapuspalad ay nangangahulugang mahirap o nangangailangan ng tulong. At para sa panghuling bilang, transportasyon. Ang kahulugan naman nito ay correct kayo dyan. A. Paggamit ng mga sasakyan upang makarating sa destinasyon o pupuntahan. Ngayong napalawak na natin ang ating talasalitaan, ay maaari na tayong dumako sa tekstong ating babasahin. Ang pamagat ng tekstong ating babasahin ay ginto sa likod ng pandemic. Ano na ulit ang pamagat ng tekstong ating babasahin? Tama! Ito ay mula kay Criselda T. Taduran. Halos tumigil ang pag-ikot ng mundo dahil sa pandemic COVID-19. Ang pandemic COVID-19 ay isang virus na nagbibigay ng matinding sakit sa mga tao, hindi lamang sa ating bansa, kundi sa buong mundo. Nagsara ang simbahan. Tumigil ang pasada ng iba't ibang transportasyon sa lupa, tubig at himpapawid. Nawala ang iba't ibang uri ng libangan, gaya ng paglalaro, pamamasyal, paliligo sa beach, at maging ang pagpunta sa mga mall. Naging limitado ang pagpunta sa palengke. Maging ang pagpasok sa opisina at mga paaralan ay natigil din. Kailangan pang kumuha ng quarantine pass sa barangay upang makapunta sa palengke o grocery. Nakakatakot maglakad sa kalsada dahil sa nanguhuling mga pulis at tanod na masigasig na nagroronda. Subalit, sa kabila ng mga paghihirap na ito, makikita sa mga tao ang pagbabago. Nagkaroon ng pagkakataong makapag-usap ang magkakapamilya dahil sila ay nasa bahay lamang. Naging aktibo sa pagtatanim ng mga gulay ang mga tao. Nabigyan ang sarili ng pagkakataong makapagpahinga at makapag-ehersisyo. Maraming nagbigay ng tulong sa mga kapuspalad. Nalinang ang pagtulong ng masa at gobyerno sa lahat ng tao. Higit sa lahat, nagkaisa sa pagdarasal ang bawat pamilya para labanan ang pandemya. Naintindihan nyo ba ang tekstong ating binasa? Magaling! Ano na ulit ang pamagat ng ating tekstong binasa? Tama! Ang pamagat ng tekstong ating binasa ay ginto sa likod ng pandemic. Sino na ulit ang sumulat ng tekstong ating binasa? Tumpak! Ito ay sinulat ni Criselda T. Taduran. Para sa ating gawain bilang dalawa, ngayon ay ating pupunan ng sagot ang ating chart. Ang gagawin nyo lang ay isusulat ang salitang kilos na inilalarawan ng bawat salita
mula sa tekstong ating binasa kanina. Inuulit ko, ang gagawin nyo lang ay isusulat ang salitang kilos na inilalarawan ng bawat salita mula sa tekstong ating binasa kanina. Ito ang mga salitang naglalarawan. Una, halos. Pangalawa, limitado. Pangatlo, nakakatakot. Pang-apat, masigasig. Pang-lima, aktibo. Bibigyan ko kayo ng ilang sandali para sagutin ang ating gawain. Kaya't simulan nyo na. Habang kayo ay sumasagot, ay nais ko lang ulit ipaalala na maaari ninyong i-text sa akin ang inyong mga kasagutan sa numerong 0923 10 34 896. O kaya naman ay i-type ito sa comment section ng ating Facebook Live at sisikapin kong basahin ang mga ito. Siguro tapos na kayo mga bata. Tara, iwasto na natin ang inyong mga sagot. Para sa unang bilang, anong salitang kilos ang inilalarawan ng salitang halos? Tama! Ang salitang tumigil ay ang salitang kilos na inilalarawan ng salitang halos. Para naman sa ikalawang bilang, ang salitang naglalarawan ay limitado. Anong salitang kilos naman ang inilalarawan nito? Kung pagpunta ang inyong sagot ay magaling. Tama ang inyong sagot. Dumako naman tayo sa pangatlong bilang. Ang salitang naglalarawan ay nakakatakot. Anong salitang kilos ang inilalarawan nito? Ayun, may nag-text ng kanyang sagot dito sa aking number. Ang sagot niya ay maglakad. Tama ang sagot ng ating sender. Wala siyang nilagay na pangalan pero ang dulo ng kanyang number ay 2568. Pang-apat na bilang, masigasig ang salitang naglalarawan. Ano naman kaya ang salitang kilos na inilalarawan nito? E-check nga natin kung may nagpadala ng kanyang sagot. Ayun, meron ulit. Napaka-aktibo ng mga batang mag-aaral ngayon sa pagsagot. Ayon kay Ninya, nagro-ronda raw ang salitang kilos na inilalarawan ng salitang masigasig. Magaling, Ninya. At para sa panghuling bilang, aktibo. Masasagot nyo kaya kung anong salitang kilos ang inilalarawan nito? Tingnan natin ulit kung may nag-comment. Base sa inyong mga comment, ay pagtatanim o nagtatanim. Tama lahat ang mga sagot ninyo. Mahusay mga bata. Mula sa ating nakaraang gawain, ano ang inilalarawan ng mga salitang nasa unang hanay ng ating chart? Magaling! Inilalarawan nila ang mga salitang kilos. Ano ang tawag natin sa mga salitang kilos na ito? Tumpak. Ito ay tinatawag nating pandiwa. Ang pandiwa ay salitang nagsasaad ng kilos o galaw. Gaya ng mga ginawa ninyo kanina, bago tayo mag-umpisa dito sa ating aralin, ay nagbigay ako ng mga panuto at inyo itong isinagawa. Natatandaan nyo pa ba kung ano yung mga halimbawa nito? Ang ilan sa mga ito ay ang tumayo, lumundag, humakbang, at umupo. Ngayon, paano nagiging pang-abay ang isang salita? Baka nalilito kayo at mapagpalit nyo ang pang-abay at pang-uri. Kasi pareho silang naglalarawan. Tandaan mga bata, nagiging pang-abay ang isang salita kapag ito ay nagbibigay turing sa pandiwa. At ang pandiwa, gaya ng sabi natin kanina, ay mga salitang nagsasaad ng kilos o galaw.
Pandiwa o salitang kilos ang inilalarawan ng pang-abay. Inuulit ko, pandiwa o salitang kilos ang inilalarawan ng pang-abay. Para mas lalo pa nating mapalalim ang ating pangunawa sa ating aralin, ngayong araw ay atin pang sagutin ang pangatlong gawain. Ngayon, ihanda ulit ang iyong mga sagutang papel. Para sa panuto, piliin sa loob ng kahon ang wastong pang-abay na dapat gamitin sa paglalarawan ng kilos na isinasaad sa pangungusap. Isulat ang titik ng inyong sagot sa inyong papel. Ito ang mga pagpipilian ng sagot. Para sa titik A, mataimtim. Titik B, mabilis. Titik D, tahimik. Titik E, maingat. At titik F, sabay. Una, patlang na lumalamig ang panahon ngayon. Ang sagot ay tama, mabilis. Titik B, mabilis na lumalamig ang panahon ngayon. Pangalawa, patlang ikinuwento ni Cardo ang kanyang ginawa sa kanyang kaibigan. Ano ang inyong sagot, mga bata? Tama, titik C, masayang kinuwento ni Cardo ang kanyang ginawa sa kanyang kaibigan. Dumako naman tayo sa pangatlong bilang. Patlang napupunta ang pamilya nila sa Maynila. Ano ang inyong sagot? Tumpak, sabay, titik, F. Pang-apat na bilang. Patlang na nagmamaneho ang tatay ng aming kotse. Ano ang sagot nyo, mga bata? Mabilis ba o maingat? Magaling, maingat. Dapat maging maingat tayo sa pagmamaneho ng ating sasakyan upang makaiwas sa anumang aksidente sa kalsada. At panglimang bilang. Patlang na nakaupo sa sasakyan ang magkapatid na kambal. Ang inyong sagot ay tahimik, titik, D. Magaling, mga bata. Nakuha nyo ba lahat ang tamang sagot? Magaling kung ganon. Sa mga hindi naman, huwag kayong mag-alala dahil may mga susunod pa tayong gawain na tiyak na makakatulong sa inyo upang mas lalo nyo pang maunawaan ang ating aralin. Upang lubos na masanay pa kayo sa paggamit ng pang-abay sa paglalarawan ng kilos, atin pang isagawa ang susunod na pagsasanay. Panuto. Piliin sa loob ng kahon ang pang-abay na pupuno sa patlang upang maging wasto ang kahulugan ng pangungusap. At ito ang iyong mga pagpipilian. Matyagang, tanghali, paika-ikang, masaya, at matagal. Handa na ba ang inyong ballpen at papel? Kung ganoon, bibigyan ko kayo ng ilang sandali para sagutin ang ating pagsasanay. Tapos na ba kayo, mga bata? Sige, atin na itong pag-aralan at iwasto ang inyong mga sagot. Una, patlang na nagbabasa si Ana kaya unti-unti siyang natututo. Ang tamang sagot ay matyagang. Tama. Dapat maging matyaga kayo sa pagbabasa para matulad kayo kay Ana na unti-unting natututo. Sabi nga ng kasabihan,
Kapag may tiyaga, may nilaga, di ba? Pangalawa, patlang magkwento ang lola. Kung ang sagot nyo ay matagal, correct kayo dyan. Matagal magkwento ang lola. Pangatlo, patlang nang gumising si Kuya Willie. Anong pang-abay ang dapat nating gamitin? Tama, tanghali. Kayo ba ay tanghali na ring nagigising? Dapat, medyo agahan nyo ang inyong paggising upang masubaybayan ang ating aralin dito sa Aral TarlakHenyo. Okay ba yon mga bata? Pang-apat, patlang lumakad si Lola Tinay dahil sa kanyang rayuma. Ang tamang sagot ay paika-ikang. Panglima, mas patlang tumira sa Pilipinas kaysa sa ibang bansa. Ang tamang sagot ay masaya, syempre. Mas masaya dito sa Pilipinas. Sabi nga, it's more fun in the Philippines. Sino sa inyo ang nakakuha ng 5 puntos? Magaling kung ganon. Palakpakan nyo nga ang inyong mga sarili. Laging tatandaan na pang-abay ang tawag sa mga salitang naglalarawan ng mga salitang kilos. Ang salitang kilos naman ay tinatawag nating pandiwa. Isang leksyon na naman ang ating natapos. Siguraduhin laging tumutok sa ating paaralang panghimpapawid tuwing Lunes at Miyerkules sa ganap na 10:00 ng umaga. Hanggang sa muli, ako si Ginoong Fred F. De Jesus, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino ng ika-4 na baitang. Laging tandaan, mag-aral ng mabuti. Ito ang susi natin tungo sa magandang bukas. Lagi ring tandaan ang aba kada. Ako bibo kasi dapat. Paalam! Tuwing sasapit ang 5:00 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED,
Thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radio Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radio Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet niyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province. Dito lang yan sa RTV Channel 26 at DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta ka na mga giliw naming tagapakinig at tagapanood dahil live po tayo ngayon sa ating Facebook page. Yan ang aking pagbati at paghanga sa lahat ng nagpapahalaga sa edukasyon at nagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako po ang inyong lingkod, guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 5, Ginang Luningning Mendoza Galo, ang siyang gagabay at sasamahan ka upang maunawaan mo ang most essential learning competency na nakabubuo at nakapagpapahayag ng paggalang sa ideya ng iba. Ngayon ay Lunes, ika-22 ng Pebrero, taong 2021. Bago tayo pumunta sa ating bagong aralin, ay nais muna kitang tanungin tungkol sa inyong inaral na leksyon noong nakaraang linggo. Ang aking tanong ay, bakit natin kailangang igalang ang kaugaliang nakagisnan ng ating kapwa? Kung ang iyong sagot ay opo, dapat nating igalang ang kanilang nakagisnang kaugalian, ikaw ay tama, sapagkat doon sila nasanay at yun ang kanilang kulturang nakagisnan. Kaya marapat lamang mga anak na atin itong igalang sapagkat
ang bawat isa sa atin ay may sariling karapatan na piliin anumang kaugalian ang nais mo. Sang-ayon ka ba sa aking sinabi? Kung sang-ayon ka, magaling. At nagagalak akong naalala mo pa ang ating leksyon noong nakaraang linggo. Pakibuksan na ang inyong module sa pahina 4, suriin. Ready ka na ba? Kaya ihanda mo na ang iyong sarili sapagkat may katanungan pa ako sa iyo. Narito ang aking katanungan kaya makinig kang mabuti. Ikaw ba ay marunong gumalang sa opinyon o ideya ng iyong kapwa? Uulitin ko ang aking tanong, ikaw ba ay marunong gumalang sa opinyon o ideya ng iyong kapwa? Kung ang iyong sagot anak ay opo, marunong akong gumalang sa opinyon ng aking kapwa, magaling! Kaya sa araw na ito ay ating tatalakayin ang leksyon patungkol sa paggalang sa ideya o opinyon ng ating kapwa. Uulitin ko, ang ating paksa para sa araw na ito ay paggalang sa ideya o opinyon ng ating kapwa. At alam naman natin mga anak na ang respeto o paggalang sa kapwa ay napakahalaga, di ba? Lalo na sa ating pakikipagkapwa-tao. Sapagkat ito ang susi upang tayo'y magkaroon ng mapayapang usapan. At hindi naman lingid sa ating kaalaman na ang respeto o paggalang ay isa sa mga kaugaliang Pilipino na dapat itinuturo sa ating mga anak. Tulad na sa ating mga tahanan. Dahil sa tahanan, dito tayo namulat kung paano magsalita, kumain, maglakad at higit sa lahat, mahalagang maimulat sa ating mga anak, mga nanay, tatay, ang kagandahang asal. Okay? Bakit natin kailangang ituro sa ating mga anak, mga nanay, tatay? Upang madala nila ito hanggang sa sila'y lumaki at tumanda. Kaya ang respeto sa kapwa ay dapat na itanim sa ating puso't isipan upang mas matanggap natin ng buong buo anuman ang ideya o opinyon ng ating kapwa sapagkat ito ay nagpapamalas ng pagkaunawa sa kahalagahan ng pakikipagkapwa-tao. At alam naman natin na ang bawat isa sa atin ay pinagkalooban ng kani-kaniyang kaisipan at kalayaan upang maging malaya tayong magbigay ng kuro-kuro o opinyon sa iba. So sa madaling salita, tayo ay malayang makapagpapahayag ng ating nararamdaman o saloobin sa isang bagay, maaari ding sa isang pangyayari. Okay? Lahat tayo ay may karapatang ipahayag anumang opinyon ang nais nating sabihin. Basta, huwag lang tayong sosobra. Dahil maaari itong makasama sa inyong maayos na relasyon. Tama ba ako? Paano nga ba natin iginagalang ang opinyon ng ating kapwa? At yan ang ating tatalakayin sa araw na ito. Narito ang mga paraan o hakbang na dapat nating gawin upang maipakita ang paggalang sa opinyon ng ating kapwa. Kaya makinig na mabuti. Ang una mong dapat gawin upang maipakita ang paggalang sa opinyon ng iyong kapwa ay matuto kang makinig
sa saloobing ipinapahayag ng iyong kapwa. Ulitin ko, matuto kang makinig sa saloobing ipinapahayag ng iyong kapwa. Sang-ayon ka man o hindi sa kanyang opinyon, ay dapat mo muna itong pakinggan bago mo ilahad ang iyong saloobin upang mas magkaintindihan kayong dalawa. Pangalawa na dapat mong gawin ay tumingin sa mata kapag kinakausap ka. At iwasan mo anak na luminga-linga kung saan-saan kapag kausap ka. At bakit mo naman kailangang gawin ito? Ito ay upang hindi mawalan ng gana sa pagsasalita ang kausap mo. Dahil alam ng kausap mo anak, kung nakikinig ka o hindi, interesado ka o hindi sa kanyang sinasabi. Okay? Kaya mahalagang gawin mo ito upang hindi makapanakit ng damdamin ng iyong kapwa. Ang tanong ko, nandyan ka pa ba? Nakikinig ka pa rin ba sa ating pagtalakay, sa ating paksa? At ang pangatlo ay huwag magtatangi ng kapwa. Maaring tanungin nyo ang inyong mga sarili. O, tanungin nyo ako, Teacher Lou, ano kayang ibig sabihin ng magtatangi ng kapwa? Kaya anak, patuloy lang kayong tumutok sa ating programa upang madagdagan ang inyong kaalaman tungkol sa ating paksa. At ang ibig sabihin nito ay huwag pipiliin kung sino lang ang nais mong pakikinggan. Dapat may pantay na pagtanggap kahit sino ka man at anuman ang estado mo sa buhay. Maging ikaw man ay mayaman o mahirap, may posisyon o wala, bata ka man o matanda, dapat marunong tayong makinig at huwag magtatangi ng kapwa. Sapagkat ito ay maling gawain na dapat mong baguhin sa iyong sarili, anak. Okay? Kung isa ka sa mga ito, meron pang pag-asa. Sabi nga nila, habang may buhay, may pag-asa. May tsansa ka pang alisin ito. Kaya nandito ang programang ito, meron kayong subject na edukasyon sa pagpapakatao upang baguhin ang ating mga sarili. At meron pang kasabihan, bawal tayo or bawal ang judgmental, okay? Kaya kung ano ang opinyon ng kapwa mo, dapat nating tanggapin dahil yun ang kaya niyang ibigay o ibahagi. At ang pang-apat na dapat mong gawin upang maipakita ang paggalang sa opinyon ng iba ay ilagay mo ang sarili mo sa sitwasyon ng kausap mo. Uulitin ko, ilalagay natin ang ating sarili sa sitwasyon ng kausap mo. Ito ay isang paraan upang mas maunawaan mo ang kanilang kalagayan. Huwag mong ipagpipilitan anak ang opinyon mo na hindi naman akma sa isang sitwasyon. Okay? Nakakasunod pa ba? Matuto tayong ilagay ang ating mga sarili sa kanilang sitwasyon upang maramdaman natin kung ano ang pakiramdam nila. At lagi nating iisipin na hindi lahat ng pagkakataon ay mauunawaan ka ng taong kausap mo. Dahil magkakaiba ang ating pinagdaraanan sa buhay. Malinaw ba yan mga bata? Thumbs up naman kayo sa ating chat box below para alam ko kung nandyan pa kayo para sa akin. At ang panglima na dapat nating gawin ay isaalang-alang ang damdamin ng taong kausap mo. Ulitin ko, isasaalang-alang mo ang damdamin ng taong kausap mo. Dahil magkakaiba ang ating pag-uugali o yung tinatawag natin sa English na individual differences, di ba? Dapat pakiramdaman mo rin
kung sino ang iyong kausap. Dahil ang ating damdamin, anak, o yung tinatawag nating emosyon ay malaking bagay na makakaapekto sa isang tao. Maaaring matuwa o magalit ka o malungkot. Depende sa matatanggap mong salita sa iba. Okay? Kaya dapat iingatan natin ang salitang bibitawan natin upang hindi makapanakit ng damdamin ng ating kapwa. Kaya marapat lamang, anak, na ating alamin ang mga limitasyon. Okay? Sapagkat lahat ng sobra ay maaaring makasama sa isang tao. Although meron po tayong tinatawag na freedom of speech o yung malayang pagpapahayag. Ngunit hindi ibig sabihin ay sasabihin mo lang lahat ng naisin mo. Kailangan alam mo rin ang iyong limitasyon. Okay? Katulad ng pagbibigay. Halimbawa, pag nagbigay ka ng reaksyon mo, dapat hindi pasigaw. Huwag kang magpahayag ng mga salitang may pagmumura. Salitang nakakabastos at nakakainsulto sa kanilang pagkatao. Lagi nating tatandaan, mga anak, na ang pagbibigay ng opinyon ay hindi isang kompetisyon upang malaman kung sino ang tama o kung sino ang dapat manalo. Walang pagalingan kapag nagbibigay ka ng opinyon. Sapagkat kapag nagbibigay ka ng opinyon, nagbabahagi ka lang kung anong meron kang kaalaman, di ba? Kaya ang mga salitang nabanggit ko tulad ng pagmumura, paninigaw at iba pa ay mga bagay, mga salita na hindi ka nais-nais na nagdudulot ng sigalot o away sa ating kapwa. At yan ang mga kaparaanan patungkol sa kung papaano natin igalang ang ideya ng ating kapwa. Na kung ating susundin at tayo'y tatalima, natitiyak ko, mga anak, na may mabuting maidudulot ito sa iyong pakikipagkapwa. Ang tanong ko, ano-ano ba ang mga kabutihang naidulot or maidudulot sa atin ng paggalang sa opinyon ng ating kapwa? Kaya tutok lang sa ating programa upang malaman ninyo ang sagot. At narito ang mga kabutihang maidudulot ng paggalang sa opinyon ng kapwa. Una, nagdudulot ito ng payapang isipan at mahinahong pakikisalamuha sa kapwa. Dahil wala kang inaapakang karapatang pantao. So, sa madaling salita, anak, wala kang sinasagasahang tao sapagkat marunong kang rumispeto sa iyong kapwa. Pangalawa, ang paggalang sa ideya ng kapwa ay nagdudulot ng maganda at masayang samahan. Dahil napatatatag nito ang iyong relasyon sa kapwa. At natitiyak ko na kung may tunay na respeto sa iyong puso, nandun ang pagmamahalan. At napakasarap sa pakiramdam kung nire-respeto ka ng iyong kapwa dahil sa maayos mong pakikitungo at pagtrato sa kanila. Tandaan, mga anak, walang mawawala sa iyo, okay, kapag marunong kang rumispeto sa iyong kapwa. Bagkus, nakakatulong pa ito upang maipakita mo na may pagpapahalaga ka sa kanya. At ang pangatlo, ang respeto sa ideya ng iba ay nakakatulong din upang tumaas ang kumpiyansa mo sa iyong sarili. Ang
ibig sabihin nito ay kapag alam mo na maraming nakikinig at nagpapahalaga sa iyong sinasabi, ay nagkakaroon ka ng tiwala sa iyong sarili. Kaya dapat lamang na gawin ito sa kapakanan ng ating kapwa. Kapag sinabi nating nagkakaroon ka ng tiwala sa sarili o tumataas ang kumpiyansa mo sa iyong sarili, ito yung tinatawag na self-confidence. Okay? Anak, meron ka bang self-confidence? Kailangan mo itong matutunan at ma-develop sa iyong pagkatao. At yan ay ilan lamang sa mga kabutihang maidudulot sa atin kung marunong kang rumispeto sa opinyon ng iyong kapwa. Kaya lagi yang tatandaan mga anak ha. Ang aking tanong sa iyo, iginagalang mo ba ang opinyon o ideya ng iyong kapwa? Tulad ng iyong kaibigan, kalaro, maaaring ang iyong katrabaho, mga opinyon nila atit kuya, lalong higit sa lahat ang opinyon ng iyong magulang. Anak, paano ka nagbibigay o nagpapahayag ng iyong saloobin sa iyong kapwa? Marahil napapaisip ka na ngayon, di ba? Nagustuhan mo ba ang ating paksa sa araw na ito? Kung ang iyong sagot ay opo, great job! Dahil tiyak ko namang may natutunan ka sa ating leksyon, sapagkat ramdam ko ang iyong ngiting abot hanggang tenga. At upang masubok ko ang iyong kaalaman kung naintindihan mo nga ang ating leksyon ngayon, narito ang aking katanungan. Makinig na mabuti. Bakit mahalaga na igalang ang opinyon ng kapwa? Uulitin ko, bakit mahalaga na igalang ang opinyon ng iyong kapwa? Para sa mga nakatutog sa ating Facebook Live, maaari na kayong mag-text sa ating comment section at ganun din sa ating mga listeners na nakatune in sa kanilang mga radyo. I-text na at isend ang inyong sagot sa numerong 0947-421-7023. Uulitin ko, 0947-421-7023. Okay? Hihintayin ko ang inyong mga tugon sa ilang saglit lamang. At narito na ang isa sa mga komento ng ating viewers. Okay? Ang sabi niya, ang sagot niya anak ay, opo, dapat na igalang. Sapagkat ito ay mahalaga at makakaiwas sa gulo. Yan ay mula kay Kuya Jasper from Bangar, Victoria. Maraming salamat anak sa iyong pagtutok. At isa pa pong text, galing po yan sa ating mga listeners. Ang sabi dito, dapat pong igalang upang maintindihan natin ang kalagayan ng ating kapwa. Very good anak, napakagandang basahin ang inyong mga sagot sapagkat nagpapatunay na naintindihan nyo ang ating mga tinalakay ngayon. At dahil dyan, nais kitang palakpakan dahil sa husay mo sa pakikinig ng ating broadcast. Kaya oras na para sukatin ang inyong kaalamang natutunan sa araw na ito. Buksan na ang iyong module sa pahina 5. Tandaan mga anak na may 2 gawain lamang kayong sasagutan para sa araw na ito. At ang unang gawain ay ang pagyamanin, na ang panuto ay, okay, makinig mabuti, babasahin mo lamang ang bawat sitwasyon sa bawat bilang. At kailangan mong iguhit ang gasuklay na hugis kung ito ay nagpapakita ng paggalang o opinyon ng iba. At iguhit naman ang bilog kung hindi nagpapakita ng paggalang sa kapwa. At
At narito na ang unang bilang. Si Lino at Marlon ay magkapatid, ngunit laging nagbabangayan sa maliit na bagay. Ano ang iyong sagot? Gasuklay o bilog? Tama, ang sagot ay bilog. Dumako naman tayo sa pangalawang bilang. Nakapulot ng pitaka si Myla, isang araw. Ayaw niya itong isauli, ngunit hindi naman ito gusto ng kanyang kaibigang si Carla. Kaya napagdesisyonan ni Myla na isauli na lamang ito. Ano po ang sagot nyo? Maaari niyong i-type ang inyong sagot sa ating comment section para mabasa natin. Okay? Ang sagot sa pangalawang bilang ay gasuklay sapagkat nagpapakita ito ng paggalang sa opinyon ng ating kapwa. Ang pangatlo ay, ang pamilya ni Mang Mario ay magkakaiba ng paniniwala, ngunit nagkakasundo naman sila sa usapin ng pagmamahal sa kapwa at Panginoon. Ang sagot mo ay, tama, gasuklay. Pang-apat na bilang ay, si Mang Lucas ay may ibang kandidatong nagugustuhan na taliwas sa sa kanyang kapatid. Sa kabila nito, hindi nila pinakikialaman ang pasya ng isa't isa. Kung ang iyong sagot ay gasuklay, tama ka. At ang panglimang bilang ay, nagpasya ang buong barangay na itali ang lahat ng aso upang maiwasan ang kalat sa lansangan. At sinunod naman nila ito. At ang sagot ay gasuklay, tama. At dyan po nagtatapos ang ating leksyon. Panalangin ko, anak, na anumang konseptong iyong natutunan sa araw na ito ay maisapamuhay mo araw-araw. Muli, ako ang inyong lingkod, Ginang Luningning Mendoza Galo, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, paalam! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Huangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC Radyo Pilipino Tarlac. I am Maureen Garcia, your teacher broadcaster for Science Grade 5. It is a lovely Monday morning, a day perfect for learning. Good morning, Grade 5 students, and welcome to the world of exploration, discovery, invention, and technology. Please make sure that you have with you your module, which has a title of Protecting and Conserving Our Intertidal Zones and Estuaries. Again, the title is Protecting and Conserving Our Intertidal Zones and Estuaries. If you have questions or clarifications about the lesson, feel free to send me a message at 0919-8320-833. Again, that's 0919-8320-833. Are you ready to learn? Good. Well then, let's begin to unfold the fun and exciting lesson in Science 5. Let us have a startup activity before the lesson proper. You may answer orally or comment down in our chat box if you are watching via Facebook Live. Your task is to arrange the jumbled letters to form a science concept that you learned from your previous lesson. Again, arrange the jumbled letters
to form a science concept that you learned from your previous lesson. We begin with number 1. The jumbled letters are I, U, S, T, A, R, E, E, S. These are bodies of water formed when fresh water from rivers flow and mix with salt water from the sea or ocean. Again, these are bodies of water formed when fresh water from rivers flow and mix with salt water from the sea or ocean. What do you think it is? You are right. The answer is estuaries. Number 2. The letters are L, I, D, E, R, T, N, T, A, I. This is an area which is directly affected by tides and where land and sea meet. Again, this is an area which is directly affected by tides and where land and sea meet. What is the answer? Very good! It is intertidal. Number 3. The jumbled letters are O, C, I, A, T, I, B. These are non-living factors in the environment. I repeat, these are non-living factors in the environment. What is the answer? Nice! It is abiotic. Number 4. The letters to be arranged are V, E, W, A, S. A movement of the surface of water. Once again, a movement of the surface of water. What is the term I am referring to? You are doing great! Waves is the answer. Number 5. The letters to be arranged are S, C, O, M, E, S, T, Y, E. It is the relationship between biotic and abiotic factors in a certain place. Again, it is the relationship between biotic and abiotic factors in a certain place. What is your answer? Good job, grade 5. You are right. The answer is ecosystem. There you have it, grade 5 students. I know you did well and had a good time doing the activity. Previously, we learned about two specific ecosystems, the intertidal zones and estuaries. Intertidal zones are areas which are directly affected by tides and where land and sea meet. Estuaries, on the other hand, are places where fresh water mixes with salt water. These two ecosystems are homes to different kinds of living things. This made them a vital place of the earth. And so, these places are meant to protect and conserve by us human beings in return to the resources we are getting from them. However, most of our intertidal zones and estuaries are already under threat. Some of them are being converted to buildings, malls, while others are now extensively polluted by man's industrial activities. Human activities have led to a decline
in the health of our intertidal zones and estuaries, making them one of the most threatened ecosystems on Earth. Thus, we should protect and conserve our environment now before it is too late. Remember, the focus of our lesson is to explain the need to protect and conserve our estuaries and intertidal zones. Every individual should take an active role in the conservation implementation programs to conserve water quality, pollution, and habitat problems within intertidal zones and estuaries. It is our responsibility to examine our everyday activities and think about how we might be contributing to pollution. What do you think are the positive things that people can do at home to protect our intertidal zones and estuaries? Do you have any idea? Let's take a look on some suggestions on how we can take part in the protection and conservation of our intertidal zones and estuaries. Number 1. Avoid using synthetic fertilizers. It is because plants do not absorb them completely, and it can wash off our streams and waterways. These synthetic fertilizers leach into streams, rivers, lakes, and other bodies of water, disrupt aquatic ecosystems. Use natural fertilizer instead. These fertilizers can be plant-based or made from animal or mineral sources. Remember, avoid using synthetic fertilizer. Instead, patronize or use the organic one. Number 2. Cut grass at the lawn and backyard moderately. What do you think is the reason? It is because a little height can make the roots move deeper, and this will lessen erosion. The plants in estuaries help prevent shoreline erosion, and they also protect inland areas from flooding. Again, cut grass moderately. Number 3. Grow plants in the garden. Choose plants that are native to our area so that it would need less water and fertilizer. Remember, plant trees and shrubs and preserve existing trees to help prevent erosion. Number 4. Dispose toxic products. Improper disposal of these household products that contain harmful chemicals such as motor oils, latex paint, batteries, all-purpose cleaners may pollute coastal rivers and estuaries. This should be practiced consistently because if not, it may lead to serious negative environmental impacts and loss of biodiversity. Again, dispose toxic products properly. Number 5. Remind parents to pump septic tank at least every 3 years. Septic tank maintenance should be a part of our regular home maintenance. Without septic pumping, the sludge or muddy deposit of the tank will eventually build and cause serious issues such as sending terrible odors into the home and may also poison the soil and hurt the environment. You may inform your parents
on the importance of maintaining your septic tank in protecting and conserving our intertidal zones and estuaries. Help them find a professional septic tank services provider in your area. Remember, pump septic tank at least every 3 years. Number 6. Use non-toxic pesticides. Examples of which is a mixture of soap, water, and chili pepper. The effects of non-toxic pesticides are better for the environment. You will achieve healthier long-term results, and pests cannot definitely resist it. Did you know that excessive use of toxic pesticides can pollute nearby waterways? So later, during your free time, try searching online, or you may ask your parents on what effective non-toxic pesticides you may use at home. Number 7. Look for natural alternatives to chemical-based household products. Example of which are table salt and baking soda. Yes, these materials can be found or are sometimes readily available in our kitchen. They will be of help in protecting and conserving our intertidal zones and estuaries. Again, look for natural-based household products. Number 8. Always clean up after your pet's waste. Never let their waste be washed up to waterways and end up polluting our estuaries. I know we love our pets at home. We should also reciprocate our love to our ecosystem. I hope you can keep that in mind. To sum it up, these are some of the things that we could do at home to protect and conserve our intertidal zones and estuaries. If possible, write them down so you can easily remember them. Number 1. Avoid using synthetic fertilizer. Instead, use natural fertilizer. Number 2. Cut grass moderately. Number 3. Grow plants and preserve trees. Number 4. Dispose toxic products properly. Number 5. Pump septic tanks at least every 3 years. Number 6. Use non-toxic pesticides. Number 7. Use natural-based household products. And lastly, number 8. Clean up pets' waste. There you have it, grade 5 students! Those are the things that we can do at home to genuinely protect and conserve our intertidal zones and estuaries. If you want to further study the lesson, these can be found on page 3 of our science module. Remember, there are a lot of ways that we can definitely do, and those are just some of them. Through our micro efforts, we can make a big difference. All of us have a duty to use wisely and preserve the resources that we find and enjoy on our planet. We must realize that we do not own these resources. So, it is better to take good care of them sincerely before it is too late. Let's see,
if you learn something from our discussion. Ready your paper and pen, write your name, grade, section, and number it 1 to 5 for a short quiz. Again, ready your paper, pen, write your name, grade, section, and number it 1 to 5. Like or unlike. Decide if the following things should be done for the protection and conservation measures for the intertidal zones and estuaries. Write like if it is necessary to do so, or unlike if it is not. Again, write like if it is necessary to do so, or unlike if it is not. We begin with number 1. Use non-toxic cleaning supplies. Again, use non-toxic cleaning supplies. Number 2. Use organic fertilizer such as plant-based or made from animal or mineral sources. I repeat, use organic fertilizer such as plant-based or made from animal sources. Number 3. Don't use oil into the drainage. Once again, don't use oil into the drainage. Number 4. Clean up yard and pets' waste. Again, clean up yard and pets' waste. And lastly, number 5. Use inorganic pesticides and chemical-based cleaning products. Again, use inorganic pesticides and chemical-based cleaning products. Finalize now your answer so we can check them afterwards. Let's start checking your work. Let's see if you gain something from our discussion. Number 1, the answer is like. Again, like. Number 2, like. The answer is like. Number 3, unlike. Unlike. Number 4, the answer is like. Again, like. And number 5, the answer is unlike. I repeat, unlike. Did you do well in our short quiz? I know you did. That's why you got a high score. Thumbs up for that. See? Science is fun and exciting, right? Keep up the good job, grade 5 students. At this point in time, I would like you to open your module once again on page 4, What's More. Again, that's page 4, What's More. Have you seen it? Good. I would like you to make your sincere promise to our environment. Your task is to write on the heart your promises on how to save and protect our intertidal zones and estuaries. You may color the hearts afterwards. I know you have so much in your mind and heart that you want to do your activity right away. That is good. That's an indication that you enjoy science. But I would like you to work on that after our session. Once you're done, share it to your family and friends and to your teacher as well when the retrieval of module comes. Moving on, I would like to share to you fun trivia about intertidal zones and estuaries. Manila Bay is classified as shallow sea bay,
intertidal floods, estuaries, and mangrove type of wetland. Last September 4, news was broke out about the Department of Environment and Natural Resources launching its white sand project in an effort to beautify Manila Bay. The white sand is actually crushed dolomite rock, also called dolostone. Dolomite is mostly used as aggregate in construction projects. The Pasig River or Ilog Pasig is technically a tidal estuary. There are many legendary tales and theories explaining the origin of the name Pasig. However, the most convincing theory comes from the late Dr. Jose Villa Panganiban. He said that Pasig is an old Sanskrit word referring to a river flowing from one body of water to another. In the case of Pasig River, it is from Laguna de Bay to Manila Bay. Don't forget to tune in on RTV Tarlac, Channel 26 for your daily dose of school-home integration in the new normal education. Like and follow the official Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. To our viewers and listeners, thank you for tuning in. May this program bring you greater learning and eagerness to strive despite COVID-19 pandemic. For our next lesson, we will focus on the protection and conservation of intertidal zones and estuaries when we are at the beach. Remember to tune in on Wednesday, that's February 24, 2021 at 11 o'clock to 11:25 in the morning for another fun and exciting lesson in Science 5. So there you have it, Grade 5 students. I hope you learned a lot today. I am Maureen Ferrer Garcia, your Grade 5 anchor teacher, saying science is fun and exciting. Until next time, goodbye!
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Huangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Kami po sa Radyo Pilipino Media Group ay nagagalak dahil patuloy po namin kayo mapagsisilbihan, hindi lamang po sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac but maging sa RTV Tarlac Channel 26. At hindi lang po sa TV, mapapanood nyo rin po ang mga content sa RTV Channel 26 through our social medias, Facebook and YouTube. Again, I want to congratulate our team who worked hard for this to be possible, the first provincial TV station here in Tarlac. Maraming salamat po sa lahat and God bless us all. Hello mga kabida! Ako po si Ana Roses at iniimbitahan ko po kayo, malapit na ang Bida Kamars! Good day, Grade 5 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I am Leopoldo G. Kitalik Jr., your teacher broadcaster for Grade 5 Mathematics, radio-based lessons. So grab your compendium of notes and let's learn together. Join me today as we explore and learn our lesson in equivalent ratios and ratios in simplest form. Make sure you are in your most comfortable spot so you can actively listen to our lesson today. Let us first have a review on our previous lesson. Last Wednesday, you were taught on visualizing ratio of two given numbers. If you still remember, how do we write ratios? Do you still remember the acronym?
Got it right, grade 5 math wizards. W, C, F are the three ways on how to write the ratios. That stands for W, word form, C, column form, F, fraction form. Now, get your pen and notebook and jot down the most important part of our lesson. Let us begin by defining what is ratio. Ratio is a comparison of two different things or numbers that indicates their relation to each other. Let us now learn how to identify and write equivalent ratios. Are you ready? Great! So let us move on to our lesson. Kindly turn your Mathematics 5 compendium of notes on page 36 and let us together understand the lesson. The ratios are equivalent if the simplest form of two or more ratios are the same or equal. To know if two or more ratios are equivalent, you can express them in simplest form. Let us try example number 1. Direction. Tell whether the given ratios are equivalent. 15:60 and 5:20. So here are the steps. Let us first find the greatest common factor of 15 and 60. To get the greatest common factor of 15 and 60, let us list all their factors. So, the factors of 15 are 1, 3, and 15. While the factors of 60 are 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 12, 15, 20, 30, and 60. For 15:60, the greatest common factor is 15. So, we will divide both 15 and 60 by 15. If we did that, we will get an answer of 1:4 or 1/4. For 5:20, the greatest common factor of 5 and 20 is 5. So, we will divide 5 and 20 by 5. Our answer will be 1:4 or 1/4. Therefore, 15:60 and 5:20 are equivalent ratios. Remember, in the equality of ratios, A over B is equal to C over D. A and D are called extremes, while B and C are called the means. In equal ratios, the product of the means is equal to the product of the extremes. Using the equal ratios above, we can see that the product of the means, 60 times 5 is equal to 300, is equal to the product of the extremes. 15 times 20 is equal to 300. Can you follow the steps, grade 5 learners? Very good. Just like equal ratios,
We need also to treat our friends or classmates, no matter what is their status in life. When we do this, we are not only making their lives worth, but we are giving them respect they deserve. Now, let us move on to example number 2. Example number 2. Determine whether the ratios 180 miles in 3 hours and 300 miles in 5 hours. Find the GCF of 180 and 3. To find that, just follow the steps we did from example number 1. So the greatest common factor of 180 and 3 is 3. Because 3 is the largest common factor we can get, then divide both the numerator and denominator by 3. Therefore, the simplest form of 180 is to 3 is equal to 60 is to 1. While 300 is to 5, the greatest common factor is 5. So, if we will divide both 305 by 5, we will get 60 is to 1 as our final answer. Therefore, the simplest form of 300 is to 5 will be 60 is to 1. Always remember the following. If the simplest form of 2 or more ratios are the same or equal, then the ratios are equivalent. To know if 2 or more ratios are equivalent, you can express them in simplest form. To identify a ratio equal to a given ratio, simply multiply or divide the numerator and the denominator of the given ratio by one counting number. Note that counting numbers do not include 0. If a given ratio is a multiple of another ratio, then the ratios are equivalent. The process of multiplying the means and extremes is called getting the cross products. We can use cross products to find out if two ratios are equal. Now you know how to find out if two ratios are equal. This time, we will learn how to express a ratio into its simplest form. In reducing a ratio to its lowest terms, think of a common divisor for the given ratio. If the ratio has no common divisor except 1, then there is no need to reduce the ratio to its lowest term. It is already in its simplest form. Let us study this problem. Answer the following questions after the problem. You can use the comment box for those who are watching via Facebook Live. Let's begin. Joel and Josie went to the park to help clean it up by picking discarded bottles of soft drinks to be recycled. Joel picked 24 bottles while Josie got 12 bottles. What is the ratio of the number of bottles gathered by Joel to the number of bottles gathered by Josie in lowest term? What is asked in the problem? Correct.
the ratio of the number of bottles gathered by Joel to the number of bottles gathered by Josie in lowest terms. What are the given facts? Very good. The given facts are 24 bottles and 12 bottles. So now, let us solve the problem. To change 12 is to 24 to lowest term, we will be using two methods. The first method is called the listing method. Using the listing method, we need to list all the factors of 12 and 24. After listing all the factors, we will encircle the common factors and select the greatest common factors of two numbers. So, we will select 12 as the greatest common factor of 12 and 24. Then, divide 12 and 24 by the greatest common factor, 12. "12 is to 24 will be changed to 1 is to 2 or 1/2 as its simplest form. Did you get the steps? Very good. The second method is using the prime factorization. In this method, we need to write all the prime factors of 12 and 24. Let us start with 12. What are the prime factors of 12? Right. 2, 2, and 3 are the prime factors of 12. Next is to find the prime factors of 24. Excellent! The prime factors of 24 are 2, 2, 2, and 3. If you're done listing all their prime factors, cross out all the prime factors that do not have pair. So, we will get 2, 2, and 3. Then we will multiply 2 times 2 times 3 is equal to 12. Next, let us divide the numerator and the denominator by 12. So, the simplest form of 12 24ths is 1 is to 2 or 1/2. Always remember, in reducing a ratio to its lowest terms, think of a common divisor for the given ratio. If the ratio has no common divisor except 1, there is no need to reduce the ratio to its lowest term. It is already in its simplest form. Now, let's see if you fully understand our lesson. Kindly bring out your instructional support materials in Mathematics Grade 5 and turn it to page 28 and 29. Let us answer the following activities on page 28. To those who are watching via Facebook Live, you can just write your answer in our comment box. You can see that at the bottom of the Facebook Live. Direction. Express the ratio of the first quantity to the second quantity and reduce it to its simplest form. Number 1. 2 teachers to 46 pupils.
Number 2, 4 books to 10 students. Number 3, 12 flowers to 4 vases. Number 4, 21 garbage cans to 14 classrooms. Number 5, 36 glasses of juice to 30 sandwiches. Your 5 seconds starts now. Okay, time's up. Now let us see if your answers are correct. Number 1. 1 is to 23. Number 2. 2 is to 5. Number 3. 3 is to 1. Number 4. 3 is to 2. And number 5 is 6 is to 5. Did you get the correct answers, math wizards? Excellent! It means you fully understand the lesson. Now let's have another activity on page 28. Direction. Write a ratio for each of the following. Then express them in lowest terms. Number 1. 15 boys to 30 girls. Number 2. 5 boxes to 60 oranges. Number 3. 2 jeepneys for 44 passengers. Number 4. 7 days to 3 weeks. And number 5, 6 decades to 1 century. Your 5 seconds start now. Time's up. Let us now check if you got the correct answer. The following are the answers. Number 1. 1 is to 2. Number 2. 1 is to 12. Number 3. 1 is to 22. Number 4. 1 is to 3. Number 5. 3 is to 5. Excellent! You did a great job, grade 5 math wizards. Alright, so at this time we'll be having your assignment. Make an advanced reading on your next topic in mathematics. Find the missing term in a pair of equivalent ratios and proportion. This exciting and fun lesson will be discussed by our next teacher broadcaster, Sir Daryl De Mayo. Before we end our topic, I will leave you a quote. Learning math is fun when shared to everyone. So please share what you have learned today. All right, grade 5 learners, that ends our discussion for today. I expect you got the correct answers from your mathematics activities.
For questions and clarifications, do not hesitate to ask for assistance from your family or just send me a message at my Facebook official account via Messenger, Leopoldo Jr. Kitalig, and with my official mobile number, 0915-668-3121. Okay, let's have a recap. In reducing ratio to its lowest terms, think of the divisor for the given ratio. If the ratio has no common divisor except 1, there is no need to reduce the ratio to its lowest term. It is already in simplest form. Always remember, if the simplest form of two or more ratios are the same or equal, then the ratios are equivalent. To know if two or more ratios are equivalent, you can express them in simplest form. And always note that counting numbers do not include 0. If a given ratio is a multiple of another ratio, then the ratios are equivalent. The process of multiplying the means and extremes is called getting the cross products. We can use products to find out if the two ratios are equal. Now you know how to find out these two ratios are equal? Watch us live on Facebook. Like and share our Facebook page, RTV Tarlac Channel 26. I hope you learned a lot today. I am Leopoldo G. Kitalig Jr., your grade 5 anchor teacher for today. Until next time! Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo.
Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radio Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radio Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet niyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Magandang araw mga bata, lalong-lalo na sa mga mag-aaral ng ikalimang baitang. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radio Pilipino Tarlac. Ako si Sir Fred F. De Jesus, ang inyong teacher broadcaster para sa Pilipino ng ikalimang baitang. Bago tayo magsimula sa ating aralin, mangyari lang na ihanda ang inyong mga ballpen at papel. Handa na ba ang mga ito? Siguraduhin nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig o napapanood ang ating broadcast. Kumusta na kayo? Anong oras na ba? Kumain na ba kayo? Mabuti naman kung ganon. Alam ko ang iba sa inyo ay medyo inaantok na kasi kanina pa nakatutok dito sa ating programang Aral TarlakHenyo. Para ma-exercise ang inyong mga utak, ay may ipapahula ako sa inyong mga jumbled letters na makikita sa inyong mga screen maya-maya lamang. Ang gagawin nyo lang ay isasaayos ang mga ito upang mahulaan ang hinihinging salita. Ayos ba yon mga bata? Ang unang jumbled letters ay ito. P, L, A,
A, R, A, W, N, A. Anong salita kaya na may kaugnayan sa asignaturang Filipino ang mabubuo natin kapag inayos ito? Mahirap ba mga bata? Mayroon akong clue para itong isang diary. Anong iyong sagot? Tama, tala, arawan. Pangalawa, ito ay T, L, A, M, B, H, U, A, Y. Anong salita naman kaya ang mabubuo natin kapag inayos ang mga letra nito? I-check nga natin sa ating comment section kung may nakakuha ng tamang sagot. Ayun! Talambuhay! Tama! Para sa pangatlo at panghuling salita ay ito naman siya. D, O, K, M, U, E, N, T, R, A, Y, O. Mukhang mahirap ata ah. Ito ang inyong clue. Ito ay napapanood. Nabuo nyo na ba? Magaling mga bata. Ito ay dokumentaryo. Ang mga salitang inyong nabuo ay may kinalaman sa ating tatalakayin ngayong araw. At ang ating aralin sa araw na ito ay tungkol sa pagbibigay ng mahahalagang pangyayari sa nabasang talaarawan, talambuhay at sa napanood na dokumentaryo. Kung nais ninyong makibahagi sa ating talakayan at magbigay ng inyong sagot, ay maaari ninyong ipadala sa numerong 0923 10 34 896 o kaya naman ay mag-comment sa ating comment section ng ating live stream. Ano nga ba talaga ang ibig sabihin ng talaarawan, talambuhay at dokumentaryo? Ang talaarawan ay isang pang-araw-araw na tala, lalo na ng personal na karanasan, saloobin, obserbasyon at pananaw. Ito ang sinusulat na parang nakikipag-usap sa isang tao na maaaring tawaging mahal kong diary o talaarawan o maaari ring bigyan ng pangalan na parang isang tunay na tao ang sinusulatan. Kapag sinabi naman nating talambuhay o biography sa Ingles, ito ay isang anyo ng panitikan kung saan nagsasaad ito ng kasaysayan ng buhay ng isang tao batay sa mga tunay na tala, pangyayari o impormasyon. Ang dokumentaryo naman ay isang programang nakapagpapabago ng pananaw, saloobin at prinsipyo ng isang tao. Tumatalakay ito sa mga isyong panlipunan, pang-espiritual, pang-edukasyon at marami pang iba. Ayan, nalaman na natin ang kahulugan ng bawat isa. Ngayon naman ay magbabasa tayo ng halimbawa ng bawat isa. Handa na ba kayo mga bata? Ako mismo ay may naihandang talaarawan noong nakaraang Lunes at Martes. Handa na ba kayong malaman ang mga ito? Habang kayo'y nakikinig o nagbabasa ng aking talaarawan, ay maaari nyo nang isulat agad sa inyong mga papel ang mga mahalagang pangyayari na inyong mababasa o maririnig. Maliwanag ba yon mga bata? Kung ganon, humanap kayo ng magandang pwesto at pakinggang mabuti ang babasahin kong talaarawan.
Lunes, 15 ng Pebrero, taong 2021. Maaga akong gumising sa araw na ito upang maghanda sa pagpasok sa aming paaralan. Maaga? Dahil tiyak na marami kaming dapat gawin. Ngayon kasi ang araw ng pagbabalik ng nakaraang module at pagbibigay ng panibagong module sa mga masisipag at matyagang mga magulang. Saktong alas 8 ng umaga ay nagsimula na akong magbigay ng mga module at kuhanin ang ibinabalik na module. Natapos kami lagpas alas 9 na ng umaga. Pagkatapos nito ay naglinis at nag-ayos kami sa stage at ICT room dahil kinabukasan ay ang launching o formal na pag-uumpisa ng aming school radio-based instruction. Kailangan naming maghanda dahil darating ang iba't ibang bisita bukas. Nakakapagod talaga ang araw na ito. Ngunit sulit naman dahil naging maayos at malinis ang aming paaralan. Pagdating ng gabi ay maaga akong nakatulog dahil sa pagod. Ayan ang aking tala-arawan noong nakaraang Lunes. Nabasa o napakinggan nyo bang mabuti ang aking tala-arawan? Sige, tingnan ko nga kung naintindihan nyo ang aking binasang tala-arawan. Ano-ano ang mga mahalagang pangyayari sa araw na ito? Hihintayin kong yung sagot ha mga bata. I-check ko nga ang aking cellphone kung may nagpadala ng sagot. Nagbigay ng mga module, sir. Yan ang sagot ng ating texter na si Shikaina. Magaling, Shikaina. Bukod doon, ano pa ang inyong sagot mga bata? Naglinis sa stage at ICT room, sir. Magaling. Mayroon pa bang ibang sagot? Mula sa ating texter, ang sagot niya ay naging malinis at maayos ang paaralan. Napakahusay nyo naman mga bata. Palakpakan nyo nga ang inyong mga sarili. Ngayon naman ay ating babasahin ang susunod kong tala-arawan sa araw ng Martes. Martes, 16 ng Pebrero, taong 2021. Excited kaming lahat sa araw na ito dahil sa kauna-unahang pagkakataon ay pupunta sa aming paaralan ang ama ng ating dibisyon, ang ating Schools Division Superintendent na si Dr. Ronaldo A. Poson, kasama ang iba pang DEPED officials at mga taga-munisipyo, sa pangunguna ng aming Mayor, Christian Teliap, para sa launching ng aming school radio-based instruction. Maaga ulit kaming nagpunta sa paaralan upang siguruhing nakaayos na ang lahat. Dahil sa pagtutulungan naming mga guro sa paaralan, ay maaga naming natapos ang mga dapat ayusin. Nang dumating na ang lahat ng bisita, ay hindi maipaliwanag na tuwa ang aming naramdaman. Naging maayos at matagumpay ang naturang programa. Ang lahat ay umuwing may ngiti, bit-bit ang panibagong hamon na makapagturo gamit ang radyo. Naisulat nyo ba sa inyong mga papel ang mga mahalagang pangyayari, mga bata? Magaling kung ganon. Bakit excited ang mga naturang guro sa paaralan? Ano-ano ba kasi ang mahalagang nangyari sa araw na yon? Bibigyan ko kayo ng ilang sandali o minuto para isulat ang inyong mga sagot sa sagutang papel. Sige, simulan nyo na mga bata.
Tapos na ba kayo mga bata? Siguro tapos na. Kung ang sagot nyo ay alinman sa mga ito, tama ang mga sagot nyo. May sumagot ba ng dumating ang mga DEPED officials galing Division Office? Dumating din si Mayor Christian Telyap? At launching ng school radio-based instruction? Magaling! Nakuha nyo ang mga tamang sagot. Binabati ko kayo. Kahit hindi man ganito ang inyong mga sagot, basta ba pareho lang ang ibig ipakahulugan, ay tama pa rin ang sagot nyo mga bata. Ngayon naman ay magbabasa tayo ng isang talambuhay. Kilala nyo ba kung sino ang nasa larawan mga bata? Tignan nyo nga yung nasa inyong screen kung sino siya. Nais ko lang ipauna sa inyo na maaari nyong itala sa inyong mga papel ang mga mahalagang impormasyon o pangyayari mula sa ating babasahin. Lalong-lalo na ang mga importanteng petsa o araw, buwan at taon na mababanggit. Magtala kayo ng 5 o higit pang mahalagang pangyayari na inyong mababasa. Inuulit ko, magtala kayo o magsulat ng 5 o higit pang mahalagang pangyayari na inyong mababasa. Handa na ba kayong malaman ang tungkol sa kanyang buhay? Kung ganon, umpisahan na natin. Si Rodrigo Roa Duterte ay ipinanganak noong ika-28 ng Marso taong 1945. Siya ay isang Pilipinong abogado, politiko, at ang ika-16 at kasalukuyang presidente ng Pilipinas. Kilala rin siya sa pangalang Digong. Siya ang unang pangulo mula sa Mindanao at ang pinakamatandang naging presidente sa kasaysayan ng Pilipinas sa edad na 71. Nag-aral si Duterte ng Political Science sa Lyceum of the Philippines University at nagtapos noong taong 1968. Tinapos naman niya ang kanyang abogasya noong taong 1972 sa San Beda College of Law. Pagkatapos nito ay nagtrabaho siya bilang abogado at taga-usig ng Davao City, isa sa pinakamalaking lungsod ng Pilipinas. Si Duterte ay naging vice mayor ng Davao City bago naging alkalde ng lungsod noong 1986. Isa siya sa mga alkalde ng Pilipinas na may pinakamahabang nagugol sa serbisyo. Umabot ito ng 7 termino at higit 22 taon. Noong ika-9 ng Mayo 2016, nanalo si Duterte sa halalan bilang Pangulo laban sa katunggali na si Mar Rojas mula sa Liberal Party. Noong ika-30 ng Mayo taong 2016, inihayag ng ika-16 na Kongreso ng Pilipinas si Duterte bilang bagong halal na Pangulo ng Pilipinas. Naitala nyo ba ang mga mahahalagang pangyayari mula sa binasa nating talambuhay? Magaling kung ganon. Kung ang inyong sagot ay alinman sa mga ito, tama kayo mga bata. Kahit hindi sunod-sunod ang sagot ninyo, gaya ng nasa screen, ay tama pa rin ang sagot ninyo. May sumagot ba ng ipinanganak noong Marso 28, 1945? Unang naging Pangulo mula sa Mindanao? Nag-aral sa Lyceum of the Philippines University at nagtapos noong taong 1968? Tinapos niya ang kanyang abogasya noong taong 1972
sa San Beda College of Law. Nagtrabaho siya bilang abogado at taga-usig ng Davao City. Naging vice mayor ng Davao City bago naging alkalde ng lungsod noong 1986. At nanalo sa halalan bilang Pangulo noong 9 ng Mayo 2016. Ang gagaling nyo naman mga bata. Palakpakan nyo nga ang inyong mga sarili. Para mas lalo pang mahasa ang inyong kaalaman sa pagbibigay ng mga mahahalagang pangyayari, ay atin pang pag-aralan ang susunod na talambuhay. Tingnan nyo ngayon yung naka-flash sa inyong screen. Kilala nyo ba kung sino ang nasa larawan? Sino ba siya? Sino siya ulit? Magaling! Siya si Dr. Jose Rizal. Alam kong kilalang kilala nyo siya, lalo na sa asignaturang Araling Panlipunan. Habang binabasa natin ang kanyang talambuhay, ay maaari nyo nang isulat sa inyong sagutang papel ang mahahalagang pangyayari tungkol sa kanyang buhay. Magsulat o magtala kayo ng kahit 5 lamang. Inuulit ko, magsulat o magtala kayo ng kahit 5 lamang. Tara, umpisahan na nating pag-aralan ang tungkol sa kanyang buhay. Si Jose Protasio Rizal ay ang pambansang bayani ng Pilipinas. Siya ay isinilang sa Calamba, Laguna noong 19 ng Hunyo 1861. Ang kanyang mga magulang ay sina Ginoong Francisco Mercado at Ginang Teodora Alonso. Ang kanyang ina ang naging unang guro niya. Maaga siyang nagsimula ng pag-aaral sa bahay at pinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral sa Binyan, Laguna. Nakapagtapos siya ng Bachiller sa Agham sa Ateneo de Manila noong 23 ng Marso 1876 na may mataas na karangalan. Noong 1877, pinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral sa Universidad ng Santo Tomas at Universidad Central de Madrid, hanggang sa matapos niya ng sabay ang medisina at filosofiya noong taong 1885. Natuto rin siyang bumasa at sumulat ng iba't ibang wika, kabilang na ang Latin at Greco. At nakapagtapos siya ng kanyang masteral sa Paris, France at Heidelberg, Germany. Ang kanyang 2 nobelang Noli Me Tangere at El Filibusterismo ay naglalahad ng mga pang-aabuso ng mga praile sa mga Pilipino at mga katiwalian sa pamahalaan ng Kastila. Noong 18 ng Hunyo, 1872 ay umuwi siya ng Pilipinas. Nagtatag siya ng samahan at tinawag ito na La Liga Filipina. Ang layunin ng samahan ay ang pagkakaisa ng mga Pilipino at maitaguyod ang pag-unlad ng komersyo, industriya at agrikultura. Noong 6 ng Hulyo 1872, si Jose Rizal ay nakulong sa Fort Santiago at ipinatapon sa dapitan noong Hulyo 14, 1892. 4 na taon siyang namalagi sa dapitan kung saan nanggamot siya ng mga may sakit. Noong 3 ng Setyembre 1896, habang papunta siya sa Cuba ay inaresto siya. Noong 3 ng Nobyembre 1896, ibinalik siya sa Pilipinas at sa pangalawang pagkakataon, kinulong siya sa Fort Santiago. Noong Disyembre 26, 1896,
si Jose Rizal ay nahatulan ng kamatayan sa dahilang napagbintangan siya na nagpasimula ng rebelyon laban sa mga Kastila. Bago dumating ang kanyang katapusan, naisulat niya ang Mi Ultimo Adios upang magmulat sa mga susunod pang henerasyon na maging makabayan. Noong 30 ng Disyembre 1896, binaril si Jose Rizal sa Bagong Bayan na ngayon ay Luneta. Nakapagsulat ba kayo ng mga mahalagang pangyayari tungkol sa buhay ni Dr. Jose Rizal? Magaling kung ganon. Maaari nyo nang iwasto ang inyong mga sagot kung pareho lang sa naka-flash sa inyong screen ang inyong mga sagot. Ito ang mga mahalagang pangyayari sa buhay ni Dr. Jose Rizal mula sa talambuhay na ating binasa. Isinilang sa Calamba, Laguna noong 19 ng Hulyo 1861. Nakapagtapos siya ng Bachiller sa Agham sa Ateneo de Manila noong 23 ng Marso 1876. Natapos niya ng sabay ang Medisina at Filosofiya noong 1885. Nakapagtapos siya ng Masteral sa Paris, France at Heidelberg, Germany. Nakapagsulat siya ng 2 nobela. Itinatag niya ang La Liga, Pilipina. Nakulong sa Fort Santiago, pinatapon sa dapitan, inaresto siya, nahatulan siya ng kamatayan, naisulat niya ang Mi Ultimo Adios at binaril sa Bagong Bayan. Dahil kakapusin na tayo sa oras, ay ibibigay ko na lamang bilang inyong gawain sa bahay ang pagbibigay ng mahalagang pangyayari tungkol sa napanood na dokumentaryo. Ayos ba yon mga bata? Makikita ang link ng panonoorin ninyong dokumentaryo sa pahina 20 sa inyong module o kaya ay i-screenshot ang link na naka-flash sa inyong screen. Ang pamagat ng dokumentaryong inyong panonoorin ay Diskarteng Bata ni Cara David. Isang leksyon na naman ang ating natapos. Hanggang sa muli, ako si Sir Fred F. De Jesus, ang inyong guro sa Filipino 5. Laging tandaan, mag-aral ng mabuti. Ito ang susi natin tungo sa masaganang bukas. At lagi ring tandaan ang aba kada. Ako, Bibo, kasi dapat. Paalam! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure for Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Huangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. Hello mga kabida! Ako po si Ana Roses at iniimbitahan ko po kayo, malapit na ang Bida Ka Mars! Magandang araw mga bata. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Ako ang inyong guro ngayong araw na ito, teacher broadcaster, para sa Araling Health 4. Bago tayo magsimula sa ating aralin, mangyari lang na ihanda ang inyong learner's activity sheet para sa edukasyon sa pangkatawan at pangkalusugan. Wala tayong ibang gagawin kundi ituon ang ating sarili sa pakikinig at siguraduhing walang makapipinsala sa ating pag-aaral. Bago tayo magsimula mga bata, balikan muna natin ang ating pinag-aralan nung nakarang araw. Ano ba ang ating pinag-aralan nung nakarang araw mga bata? Yan. Ang ating pinag-aralan noong nakarang araw ay patungkol sa mga mikrobyong maliliit na nakapagbibigay ng sakit. Ano-ano ba ang mga mikrobyong ito na nakapagbibigay ng sakit? Tama, mga bata. Ito ay ang mga virus, bacteria, fungi, at parasite. Ang layunin natin ngayong araw na ito ay patungkol sa daloy na impeksyon at sangkap ng kadena ng impeksyon. Na ilalarawan ng pagdaloy ng nakahahawang sakit sa pamamagitan ng mga sangkap ng kadena ng impeksyon. Mga bata, basahin natin ang dialogo ng mga mag-anak.
Nanay, nilalagnat po ako at inuubo, sabi ng batang babae. Ang sagot ng nanay, Nako, magpahinga ka muna, Lito. Huwag ka munang lalapit sa ate mo. Opo, nanay. Pero bakit hindi po ako pwedeng lumapit kay ate? Ang tanong ni Bunso. Lito anak, may ubo ang ate mo. Maaari kang mahawa. Mga bata, naintindihan ba natin ang dialogong binasa natin? Magaling. Ngayon, sagutin natin ang mga tanong patungkol sa binasa nating dialogo. Ano ang payo ng nanay sa ate nang malaman niyang may lagnat at ubo? Tama. Pinayuhan ni nanay si ate na magpahinga. Pangalawa, bakit pinigilan ng nanay si Lito na lumapit sa kanyang ate? Correct. Dahil siya ay maaaring mahawaan ng ubo at sipon. At ang pangatlong tanong, paano kaya nakahawa ang sakit? Magaling. Maaari itong maipasa sa pamamagitan ng ubo at sipon. Mga bata, pagmasdan natin muna ang mga larawan na nasa inyong monitor, ang larawan A at ang larawan B. At mayroon tayong ilang mga katanungan after natin mabasa o makita ang ating mga picture na nandyan sa inyong mga monitor. Ito ang tanong, ano ang ginagawa ng bata sa larawan A? Ang larawan sa larawan A ay bumabahing o bumahing o di kaya naman umuubo. Yes. So yung larawan na nakita natin sa larawan A, siya ay umuubo, bumabahing o bumahing. At ano naman ang ginagawa ng bata sa larawan B? Tama. Ang ginagawa ng bata sa larawan B ay nakatakip ang bibig gamit ang tissue. Very good. Ha? Mga bata, sa inyong palagay, tama ba ang ginawa ng bata sa larawan A at bakit? Yes. Mali ang ginawa ng bata sa larawan A dahil hindi nagtakip ng bibig o ng bunganga ang bata habang siya ay umuubo. Paano naman ang ginagawa ng bata sa larawan B? Tama ba ang kanyang ginawa? Bakit? Correct. Ang ginawa ng bata sa larawan B ay nagtakip siya ng bibig sa kanya o habang siya ay umuubo. Ngayon mga bata, alamin natin kung bakit kailangan magtakip ng bibig kapag tayo ay umuubo o kaya naman humahatching. Makinig mabuti mga bata. Ito ang tamang kasagutan sa mga larawang inyong nakita. Sabayan ninyo ako mga bata sa pagbabasa. Ang nakahawang sakit ay maaaring maipasa ng isang tao sa ibang tao. Ipinakikita ng daloy ng impeksyon ang mga sangkap sa pagdaloy ng karamdaman o impeksyon. Ang pagkalat ng impeksyon ay maaaring tuwiran o di-tuwiran. Ano ba ang ibig sabihin ng direct or indirect o ang tinatawag nating tuwiran at di-tuwiran? Pag sinabi natin mga batang tuwiran, ito ay mayroong physical contact. Halimbawa na lang ng physical contact, tayo ay nakikipag-shake hands, maaaring tayo ay nakikipag-beso-beso, at di kaya naman nakipagyakapan tayo sa ating mga kaibigan. So maaaring magdikit ang ating balat, tayo ay magkakaroon o mahahawaan na.
Ano naman ang ibig sabihin ng di-tuwiran? Pag sinabi natin sa tuwiran na may physical contact, sa di-tuwiran naman ay tinatawag nating walang physical contact. Maaaring tayo ay mahawa sa pamamagitan ng mga bagay. Kaya makinig pa uli mga bata. Maaaring maipasa ang nakahawang sakit sa pamamagitan ng likido at iba pang bagay tulad ng laway, sipon, ihi, dumi at dugo. Maaari din itong maipasa sa pamamagitan ng personal na gamit tulad ng heringgilya, suklay, tuwalya, tsinelas at iba pa. Napapasok nito ang katawan ng tao sa pamamagitan ng paglanghap, sa balat, sa ugat at sa pakikipagtalik. Naintindihan niyo ba mga batang aking binasa tungkol sa daloy ng impeksyon? Kung gayon, masasagot niyo na ang aking mga katanungan. Ano ang dalawang dahilan ng pagkalat ng impeksyon? Tama! Ang dalawang dahilan ng pagkalat ng impeksyon ay tinatawag nating direct at indirect, tuwiran o di-tuwiran. At paano naman maipapasa ang nakahahawang sakit? Magaling mga bata! Maaaring maipasa ang nakahawang sakit sa pamamagitan ng likido at iba pang bagay gaya ng laway, sipon, ihi, dumi at dugo. Paano naman ipinakikita o ipinakita ang daloy ng impeksyon? Ipinakita ang daloy ng impeksyon ang mga sangkap sa pagdaloy ng karamdaman o impeksyon. Magaling mga bata! Nasagot niyo na ang lahat ng aking mga katanungan na nagpapatunay lamang na kayo ay nakatuon sa ating aralin ngayong araw na ito. Ngayon naman, ating alamin ang mga sangkap ng kadena ng impeksyon o ang tinatawag nating chain of infections. Makinig mabuti mga bata. Number 1, causative infectious agents. Ito ay mga mikrobyo o microorganism na nagdudulot na nakahawang sakit. Number 2, ang reservoir or source o ang tinatawag nating host, kung saan ang lugar na nanahan at nagpaparami ang mga causative agents. Ito ay maaaring tao, hayop, tubig, maaaring sa lupa, maaari rin sa pagkain, tuwalya, pinggan, kutsara, tinidor at iba pa. Ang ikatlo ay tinatawag nating mode of exit. Ito ang mga labasan ng mikrobyo. Halimbawa nito ay sa bibig ng isang tao kung saan tumatalsik ang laway habang nagsasalita, nagahatching o bumabahing o di kaya naman umuubo. Maaari rin ang sipon, dumi at dugo ay halimbawa rin nito. Mga bata, nariyan pa ba kayo? Magaling, ipagpatuloy natin. Ang ika-4 ay ang tinatawag nating mode of transmission. Ito ang paraan ng pagsasalin o paglilipat ng tagapagdala o tinatawag nating causative agent sa ibang tao sa pamamagitan ng droplets, airborne, foodborne, vectorborne at bloodborne. Ang nakahawang sakit ay maaaring masalin sa ibang tao sa pamamagitan ng sumusunod. Letter A, pagkagat sa pagkain ng may sakit o pagsalo sa kanilang pagkain. Letter B, maaaring sa hangin, sa tubig at lupa. Letter C, maaari rin sa dugo, sa laway, dumi at ihi.
At letter D, ang paghawak o paghipo sa infected na tao, bagay o kasangkapan. Ang ikalima naman ay tinatawag nating mode of entry. Ito ay daanan ng mikrobyo sa katawan ng ibang tao. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng bibig, ilong, o balat. Ang pagbukas o ang bukas na sugat ay madaling pasukan ng mikrobyo, kaya kinakailangan ng higit na pag-iingat upang makaiwas sa impeksyon o sakit. Kinakailangan, children, pag meron tayong mga sugat, ipalinis natin ito sa ating mga magulang upang hindi ito mapasukan ng mga mikrobyo. Letter F o ang tinatawag nating panghuli, bagong tirahan o ang tinatawag nating susceptible host. Ang sino man na individual na may mahinang resistensya ay madaling kapitan ng sakit. Mga bata, para sa karagdagan nating kaalaman, ito ang mga halimbawa ng organismo o mikrobyo na nakapagdudulot ng sakit sa tao. Una ay ang germs. Ang germs ay maliliit na organismong nakikita lamang sa pamamagitan ng microscope. Mabilis kumalat sa mamasa-masang lugar, maaaring makuha sa pagkain at inumin. Ito ay mas malaki kaysa sa virus. Number 2, ang virus. Ito ay mula sa salitang Latin na ang ibig sabihin ay toxin o lason. Pinakamaliit na uri ng microorganism na nakikita sa pamamagitan ng light microscope. Ang mga virus ay katangi-tanging organismo dahil hindi nito kayang dumami ng walang host cell. Ang mga virus ay maaaring isalin ng ina papunta sa anak o mula sa isang pasyente papunta sa iba. May mga virus na maaaring maikalat sa simpleng paghawak o pagdidikit ng balat at sa pamamagitan ng laway, pag-ubo o pagbahing o di kaya naman pakikipagtalik. Maaari rin sa dumi, sa kontaminadong pagkain o inumin at ang tinatawag nating insekto gaya ng mga lamok. At ang ikatlo ay tinatawag nating fungi. Ang fungi ay matatagpuan sa iba't ibang bahagi ng katawan mula sa ulo hanggang paa na mukhang halaman. At ang ikaapat naman ay ang tinatawag nating parasite worm. Ang parasite worm ay pinakamalaking uri ng microorganism na karaniwang nabubuhay sa lugar na matubig. Ngayon ay alam na ninyo na ang dapat maiwasan natin mga bata kapag tayo ay nasa labas. So kailangan mga bata, sa pagkakataong ito, magiging handa na kayo sa kung ano man o kung paano ninyo alagaan ang inyong mga sarili. Tandaan nating ugaliing maging malinis sa ating katawan upang tayo ay hindi mahawaan ng anumang sakit. Sa module na ito, inaasahan na ang batang tulad mo ay magiging maingat upang kayo ay makaiwas sa mga sakit. O hindi ba mga bata, kahit tayo ay nasa tahanan, kailangan pa rin nating maisabuhay kung ano ang ating nababasa at natututunan. Tandaan ninyo mga bata na hindi naman sapat na perfect score ang ating makuha dito. Kinakailangan pa rin nating isabuhay at isaisip at isagawa ang ating napag-aaralan. Kaya naman, higit na kailangan nating isabuhay, matutunan bilang paghahanda sa muling nalalapit natin sa pagpasok sa ating paaralan. Kaya naman po sa ating mga magulang, ate, kuya, lolo at lola, obserbahan po natin ang ating mga anak kung nakikita po ba natin sa kanila ang tamang pangangalaga ng kanilang mga sarili.
Ngayon ay susubukan ko kayo kung kayo ba ay talagang nakinig sa ating aralin. At sa pamamagitan ng maikling pagsusulit na ito, malalaman natin mga bata kung talaga bang kayo ay nakinig. Simulan na natin mga bata. Narito ang panuto ng ating aralin, ng ating activity. Piliin ang sangkap ng kadena ng impeksyon na tinutukoy. Isulat ang titik ng may tamang sagot. Number 1. Ito ay daanan ng mikrobyo sa katawan ng ibang tao. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng bibig, ilong o balat. A. Mode of entry. B. Causative infectious agents. C. Mode of exit. D. Bagong tirahan. Ang tamang sagot ay A. Number 2, ang paraan ng pagsasalin o paglilipat ng mikrobyo sa ibang tao ay sa pamamagitan ng droplets, airborne, vector-borne, at blood-borne. A. Uulitin ko mga bata, ang paraan ng pagsasalin o paglilipat ng mikrobyo sa ibang tao ay sa pamamagitan ng droplets, airborne, vector-borne, at blood-borne. Letter A, mode of entry. B, causative or infectious agents. Letter C, mode of transmission. Or letter D, reservoir or source. Ang tamang sagot ay letter A. Halimbawa nito ang bibig, ang maaaring labasan ng mikrobyo kung saan tumatalsik ang laway habang nagsasalita ang isang tao. Ulitin ko, halimbawa nito ay ang bibig na maaaring labasan ng mikrobyo kung saan tumatalsik ang laway habang nagsasalita ang isang tao. Letter A, mode of entry. Letter B, mode of exit. Letter C, mode of transmission. Or letter D, bagong tirahan. Ang tamang sagot ay letter B. Ang ikaapat naman ay ang lugar kung saan nananahan at nagpaparami ang mga causative agents. Letter A, mode of exit. Letter B, mode of transmission. Letter C, reservoir or source. Or letter D, causative or infectious agents. Ang tamang sagot ay letter C. Ito ay mga mikrobyo o microorganism na nagdudulot ng nagiging sanhi ng sakit. Letter A. Uulitin ko mga bata, ito ay ang mga mikrobyo o microorganism na nagdudulot ng nagiging sanhi ng sakit. Letter A. Causative infectious agents. Letter B. Mode of transmission. Letter C. Mode of entry. Or letter D, reservoir or source. At ang tamang sagot ay letter C. Ang sinumang immune
Immune na o exposed at mahina ang resistensya ay madaling kapitan ng sakit gaya ng mga bata at matatanda. Uulitin ko mga bata, ang sino mang immune na o exposed at mahina ang resistensya ay madaling kapitan ng sakit gaya ng mga bata at matatanda. Letter A, bagong tirahan. Letter B, mode of transmission. Letter C, mode of exit. Or letter D, reservoir or source. Ang tamang sagot ay letter A. Ayan mga bata, magagaling na kayo. Nakuha nyo lahat ng mga tamang sagot sa ating pagsusulit. Para lalo nating maintindihan at maunawaan mga bata, ating aralin, magbibigay pa ako mga bata ng isa pang activity para lalo po ninyong lubos na maintindihan. Narito ng panuto, isulat ang salitang tama kung ang isinasaad ay tama at mali, mali naman kung ang isinasaad ay mali. Number 1, ang mode of transmission ay ang paraan ng pagsasalin o paglilipat ng tagapagdala sa ibang tao ng sakit. Ang tamang sagot ay tama. Number 2, ang anumang microorganism na nagiging sanhi ng sakit ay tinatawag na causative infectious agents. Ang tamang sagot ay tama. Ang number 3, ang mode of entry ay labasan ng microorganism sa katawan ng ibang tao. Ang sagot ay mali. Number 4, ang reservoir or source ay lugar kung saan nananahan at nagpaparami ang mga causative agents. Ang sagot ay tama. At ang panghuli mga bata, ang mode of exit ay ang mga labasan ng microorganism. At ang tamang sagot ay tama. Bilang bahagi ng pagkatuto, gawin sa sagot ang papel ang iba't ibang gawain sa inyong Module 5 sa Edukasyon sa Pangkatawan at Pangkalusugan. Muli, ako si Ginang Garlita Primo Gamboa na nagsasabi sa inyo ng salitang piliin ang malusog at malinis na pamumuhay. Hanggang sa muli mga bata na nagpapaalam sa inyo na magandang tanghali sa ating lahat.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Huangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ika-5 bahitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC Radio Pilipino Tarlac. Hello mga kabida! Ako po si Ana Roses at iniimbitahan ko po kayo, malapit na ang Bida Ka Mars! Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta kayo mga giliw kong mga makikinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito sa kabila ng pandemyang ating dinaranas ngayon. Uulitin ko, ako ang inyong guro sa edukasyon pagpapakatao, si Ginoong Ivan Abe P. Ocampo, at sasamahan ka at gagabayan sa Most Essential Learning Competency na nahihinuwa na ang pagganap ng tao sa kanyang gampanin bilang leader at tagasunod ay nakakatulong sa pagpapaunlad ng sarili tungo sa mapanagutang pakikipag-ugnayan sa kapwa at makabuluhang buhay sa lipunan. Time check muna ngayon ha. Ang oras natin ay eksaktong 1:00 ng hapon. Okay, so ngayon, nais kong kunin ninyo lahat ang ating mga gagamiting papel, ballpen at ang inyong mga module. Pagkatapos ay pumunta sa lugar kung saan kayo ay komportable at kung saan dapat maiintindihan ninyo at maririnig ninyo ng maayos ang ating broadcast. Ready na ba kayo? Kung gayon, ihanda na ninyo ang inyong mga sarili at uumpisahan na natin! So sa nakaraang module kung inyong matatandaan, ano-ano kaya ang mga katangian ng mga mapanagutang leader at tagasunod? Ano-ano kaya ang mga katangian ng nagbibigay inspirasyon
at modelo sa mga nasasakupan. May positibong pananaw sa buhay, may integridad, tumatayong boses ng organisasyon, bukas sa opinyon, at nakikinig sa idea o ideya ng nakararami. At syempre dapat may malinaw na plano para makamit ang mithiin ng kanilang pangkat. Ang mga katangian ng tagasunod naman na dapat linangin ay una, ang kakayahan sa trabaho o job skill, sa kakayahang mag-organisa o organizational skills, at mga pagpapahalaga o yung tinatawag nating values competent. Para sa araw na to, ang ating tatalakayin ay ang responsableng leader at tagasunod susi sa maunlad na lipunan. Ready na ba kayo? Ang bawat isa ay may kanya-kanyang papel na ginagalawan sa lipunan. Hindi tayo maaaring lahat maging leader o lahat maging tagasunod lang. Malaki man o maliit ang papel na ito, nararapat lamang na gampanan ng taos sa puso sapagkat di lamang ito nakakatulong sa sariling pag-unlad kundi sa ating pakikipag-ugnayan sa iba upang magkaroon ng isang mapanagutan at makabuluhang buhay sa lipunang ating kinabibilangan. Nakaugalian na sa kulturang Pilipino na ang mas nakakatanda ang naguutos sa tahanan. Sa lipunan naman ay mayroon tayong hinirang na mga leader na gumagawa at nagpapasya sa mga programa o tuntunin ng ating society. Napakahalaga ng pagsasagawa at pagsunod sa mga gampanin ng isang leader. At tagasunod dahil sa dalawang mga tagasunod dahil sa dalawang ito nakasalalay ang resulta ng mga isinasagawang kilos kung magbubunga ba ito ng kaayusan o kaunlaran para sa lipunan. Ngayon, nais kong buksan ninyo ang inyong module 31 na may title na Responsableng Leader at Tagasunod Susi sa Maunlad na Lipunan. Unawain ng dialogo tungkol sa epektibong leader at tagasunod sa pahina na ito. Ito ay dialogo sa pagitan ng magkaklase na nasa ikawalong baitang na sina Ben, Ana at Jessa. Ang pag-uusap ay patungkol sa kung papaano magiging epektibong leader at tagasunod. At ganito ang kanilang naging kasagutan. Ayon kay Ana, upang maging epektibong leader ang isang tao, dapat taglayin ang katangian ng pagiging mapagkumbaba at may pasensya sa sarili. Ayon naman kay Jessa, ang pagkakaroon ng disiplina sa sarili ay sumasalamin sa pagiging mabuting tagasunod sa sarili. Bilang leader, dapat marunong din tayong sumunod sa mga alituntunin at marunong din tayong umunawa at makinig sa ating mga tagasunod. Dapat din marunong tayong bumaba para makisalamuha at
at magpayak ng mga tao na nasa laylayan. Dagdag pa ni Ana na ang magaling na leader ay nagpapakita ng kagandahang puso. Ang pagpapakumbaba at pagpapasensya sa sarili ay patunay na umaangat ang isang tao. At kapag mapagkumbaba naman ang isang leader, pakikinggan siya ng kanyang mga tagapasunod at napakikinggan siya ng kanyang mga kasama sa organisasyon. O, napakinggan niyo bang mabuti? Tungkol saan ang dialogo? Ito ay isang tagpo kung papaano maging isang epektibong leader at tagasunod. May kanya-kanyang paraan ng bawat pamumuno ng mga leader. Marahil, taliwas ang iyong inaasahan sa kanyang paraan at paniniwala at pamamahala. Pero kung babalikan natin ang dialogo, ano-ano naman ang kanilang mga napag-usapan? Napag-usapan nila kung paano maging isang epektibong leader ang isang tao. Disiplina sa sarili ang isa sa mga susi sa pagkamit ng epektibong pamumuno. Ipinakita niya sa mga tagasunod ang disiplinang dapat taglayin ng tao. O, kuha nyo ba? Gets nyo? Isabuhay nyo ang mga natutunan ninyo. Ang pagganap ng tao sa kanyang tungkulin bilang leader o tagasunod ay makakatulong sa pagpapaunlad ng sarili tungo sa mapanagutang pakikipag-ugnayan sa kapwa at makabuluhang buhay sa lipunan. Ngayon, paano ba mapagtatagumpayan ito? Ang pagiging leader ay may kaakibat na mabigat na responsibilidad. Ito ay hindi payak na tungkulin. Dahil nakasalalay sa leader ang tagumpay ng isang lipunan. Ngayon isa-isahin natin ang pagganap ng leader sa kanyang mga gampanin. Maaari ba ninyong ibigay ang mga ito? Una, batid ang pangangailangan ng nasasakupan. Kahanga-hanga ang isang pinuno kung marunong itong makisama at makihalubilo sa mamamayan sa lahat ng antas ng pamumuhay, mayaman man o mahirap. Maiintindihan nito ang pangangailangan at hinaing ng mga tagasunod at kanyang mga nasasakupan. Halimbawa, sa isang bayan, ang pamumuhay ay pagsasaka. Nararapat lamang na ang mga proyektong isaalang-alang ng leader ay tungkol sa pagsasaka na magpapadali at magpapaginhawa sa buhay ng mga magsasaka. O, ano naman ang pangalawa? Tama, ang pagpapairal ng disiplina. Walang pinipili ang batas. Mayaman ka man, kilalang tao, o maging ordinaryong mamamayan, lahat ay may pananagutan. Bilang leader, napakahalagang malaman mo na ikaw ang huwaran ng mga tagasunod. Ang mga pagkakaroon o ang pagkakaroon ng disiplina ay nakakatulong sa isang tao sa paggawa ng makatwiran at mabuting pagpapasya. Halimbawa, hindi dahil ikaw ang presidente sa inyong organisasyon ay malaya ka ng gumawa ng mga pagpapasya o bagay na hindi nakasulat sa inyong constitutional and bylaws. Bilang leader, kailangang respetuhin mo ang iyong nasasakupan sa pagdulog sa mga plano bago ito isabatas. O di kaya'y bigyan sila ng pagkakataong makapagpahayag ng opinyon. O,
Nakukuha ba? Kuha mo? Gets mo? Isabuhay mo ang mga natutunan mo. Dumako naman tayo sa panghuli Ito ay ang mahabang pasensya. Isang mahalagang katangian na dapat taglayin ay ang pagiging mapagpasensya dahil sa lahat ng panahon, magugustuhan ng mga tagasunod ang ideya o programang inalalatag nito. Dapat papairalin ng leader ang pagiging bukas sa komentaryo upang mapanatili ang pagkakaroon ng maayos na ugnayan o relasyon sa pagitan niya at kanyang mga kasapi. Kinakailangan din na maging panatag ang isipan nang sa gayon mapamahalaan ng maayos ang sarili o ang iyong sariling emosyon. Nakakasunod ba kayo mga mag-aaral? Kuha nyo ba? Gets nyo? Isabuhay nyo ang mga natutunan ninyo. Kung may mga linawin o kung may mga nais kayong linawin, i-comment nyo lang sa ating FB Live ang inyong mga katanungan. Okay ba? So kung mapaiira lang ganitong sistema, magkakaroon tayo ng mataas na tiwala at respeto sa ating mga tagasunod. At gayon din, magbubunga ito ng isang mapayapang samahan. Ang pagkakaisa ng leader at tagasunod ay ang susi sa epektibong pamunuan, tagumpay at kaunlaran. Katulad ng leader ang mga tagasunod ay meron ding gampanin. Tama ba yun mga bata? Ngayon, atin naman bigyan ng pansin ang mga pagganap ng mga tagasunod sa gampanin na nakakatulong na magpaunlad ng sarili tungo sa mapanagutang pakikipag-ugnayan. Handa na ba kayong malaman ang mga ito? Una, bilang tagasunod, kinakailangan mong maging responsable sa tungkulin, maliit man o malaki. Dapat ay nagagampanan ng bawat tagasunod ang mga iniaatang na gampanin para makamit ang layunin ng pangkat. Maraming mabubuting bagay ang naidudulot ng pagkakaroon ng mga kasama at tagasunod na lubhang mahuhusay. Pangalawa, disiplina sa sarili. Para dito, ito ay nakakatulong sa tagasunod sa pagpapaunlad ng sarili tungo sa mapanagutang pakikipag-ugnayan, na ipapakita ng tagasunod ang disiplina sa sarili sa pamamagitan ng pagsunod sa mga itinakda ng leader para matamo ang tunguhin ng pangkat. Nagiging produktibo sa paggawa ng mga tungkulin niya bilang tagasunod. Dumako na tayo sa pangatlo. Ito ang pagiging bukas sa pag-iisip o bukas na pag-iisip. Kinikilala niya ang otoridad ng leader. Marunong tumanggap ng puna mula sa kanyang mga kasamahan. Ang pagiging bukas sa sarili ay tanda lamang na ikaw ay may malalim na pag-unawa sa pakikipag-ugnayan sa kapwa. Ang pang-apat naman ay ang respeto sa sarili at kapwa. Mahalaga na isaalang-alang ng isang tagasunod na magkaroon ng respeto sa sarili dahil matututunan mo rin na rumespeto sa ibang tao. Kung may panggalang ka, ay magiging maayos ang pakikitungo mo sa iyong kapwa. Ang panglima naman ay ang katapatan sa salita at sa gawa.
ang pagiging matapat sa salita at sa gawa ay mahalaga, napakahalaga sa samahan. Pinagbubuklod nito ang bawat isa upang makamit ang tinatamasa nating tagumpay. Ang matapat daw na tagasunod ay may pagkukusa na gawin ang kanyang responsibilidad kahit walang nakakakita o kahit walang pumupuna. Punta na tayo sa pang-anim ha. Dapat marunong makipag-ugnayan at makahilahok sa anumang gawain ng pangkat. Ang tagasunod ay dapat magkaroon ng commitment, tumutulong sa ibang kasapi ng pangkat upang matapos ang gawain. Pangpito, nakasusunod sa batas o alituntunin. Ang isang mabuting tagasunod ay marunong sumunod sa mga itinakdang batas o alituntunin. Sa pagsunod sa mga patakaran ay naisasabuhay ang pagkamit ng kabutihang panglahat. At ang panghuli ay nagsusumikap para mapaunlad ang kakayahan. Mga bata, bilang isang epektibong tagasunod, siya ay may pagpupursige na maragdagan ang kanyang kagalingan sa paggawa. Nakikilahok sa mga gawaing magpapaunlad pa ng kanyang mga kakayahan. Ang lahat ng nabanggit ay makatutulong sa pagkakaroon ng mabuting ugnayan sa kapwa. Halimbawa, ang leader ng inyong pangkat ay naglalahad ng mga plano para sa organisasyon, kaya bilang isang tagasunod, kailangan mong suportahan ang plano ng leader kung batid mong makabubuti ito para sa lahat. Klaro ba mga bata? Kuha nyo? Gets nyo? Isabuhay nyo ang mga natutunan ninyo. Sa pangkalahatan, mahalagang mabatid ng leader at tagasunod ang kanilang gampanin upang magkaroon ng makabuluhang pamumuhay sa lipunan. Sa pakikisa ay magkakaroon ka ng bagong karanasang magpapabuti sa sarili at sa pamayanan. Alalahanin na hindi magiging timbang ang lipunan kung tanging ang namumuno lang ang gumaganap sa kanyang tungkulin. Bagkus, ito ang ugat ng kaguluhan. Ngayon, kung wala ng katanungan, oras na para sukatin natin ang inyong mga natutunan. Kumuha na kayo ng papel, ballpen na gagamitin niyo sa ating aktibidad. Huwag kalimutang isulat ang pangalan, antas, at pangkat. Meron 5 katanungan. Isusulat niyo lamang ang titik ng tamang sagot, ha? Handa na ba kayo? Para sa unang bilang, ano ang susi sa pagkamit ng epektibong pamumuno? Titik A, sikat sa lipunan. Titik B, disiplina sa sarili. Titik C, bagong mga kaibigan. Titik D, estado ng pamumuhay. Ang tamang sagot ay titik B, disiplina sa sarili. Pangalawang bilang, sino sa mga sumusunod ang may mabigat na responsibilidad? Letter A o titik A, leader. Titik B, artista. Titik C, manunulat. O titik D, tagasunod. Kung titik A, leader ang sinulat ninyo, nakuha ninyo ang tamang sagot. Pangatlong bilang, kung batid ng leader ang gampaning ito, maiintindihan niya ang hinaing ng mga tagasunod.
Titik A, batid ang pangangailangan ng nasasakupan. Titik B, mahabang pasensya. Titik C, may disiplina. Titik D, mapanagutan. Ang tamang sagot ay titik A, batid ang pangangailangan ng nasasakupan. O, sinong nakakuha ng tamang sagot ha? I-comment nyo lang para lubos nating maunawaan ang ating tinalakay sa hapong ito. Dumako na tayo sa pang-apat na bilang. Ito ang susi sa epektibong pamunuan, tagumpay at kaunlaran. Titik A, pagtulong. Titik B, paggalang. Titik C, pagkaisa. Titik D, pakikipag-ugnayan. Ang sagot ay titik C, pagkakaisa. O, sino-sino naman ang may tungkulin na dapat gampanin sa lipunan? Titik A, tanging tagasunod lamang. Titik B, tanging namumuno lamang. Titik C, mga kasapi ng pangkat. Titik D, ang mga namumuno at tagasunod. Ang sagot na tama ay titik D, ang mga namumuno at tagasunod. Oh, alam ko na nakukuha na ninyo or nakakuha kayo ng mataas na puntos ha. Binabati ko kayo. At sa mga hindi nakakuha ay may pagkakataon pa para kayo ay bumawi. Kaya kapit lang. Ngayon ay may sapat na kaalaman na at pangunawa na pagiging responsableng leader at tagasunod, maaari na ninyong tuguhin ang susunod na bahagi ng ating module. Ito ay makakatulong sa inyo upang mas lalong mapalalim ang inyong pag-unawa sa ating aralin. At para naman sa inyong takdang aralin, sagutan ang mga gawain sa inyong learning activity sheet sa bahaging isagawa, tala, panayam. Magsasagawa ng isang panayam at punan ang mahalagang impormasyon, ang talahayan at para sa bahaging tahayin ay basahin mabuti ang mga tanong o sitwasyon. Pagkatapos pagsamasamahin nyo yan at isasubmit nyo yan sa Dropbox. Okay? O, panalangin ko na anumang konseptong inyong natutunan sa araw na ito sa ating edukasyon sa pagpapakatao ay maisabuhay ninyo. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon pagpapakatao, Ginoong Ivan Abel P. Ocampo, na laging nagpapaalala kasama si Ginang Blisilda Pangilinan na nagsasabing piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Magandang araw at mag-ingat kayong lahat! Congratulations, Radyo Pilipino Media Group, for launching its first provincial station here in Tarlac City, the RTV 26. The airing of this TV station is the first step in achieving its mission to serve and delight people through genuine, relevant, excellent, accessible, thoughtful programs significant to nation building. Thank you for the TV production team for making this possible. To all our viewers, I would like to ask for your support not only to our TV station, RTV26, but also to our radio stations, DCTC for AM and 96.11 FM. Congratulations again, RTV26, and more power. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Huangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo.
Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radyo Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radyo Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet niyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Hello mga kabida! Ako po si Ana Roses at iniimbitahan ko po kayo, malapit na ang Bida Ka Mars! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Teresa, your teacher broadcaster for Science Grade 8. Our topic for today is all about comets, meteors, and asteroids. So at the end of our discussion, you are expected to compare, contrast, meteors, comets, and asteroids. If you have a question, you can send me a message. My cell phone number is 0918-4689-175. Again, if you have a question, you can send me a message. My cell phone number is 0918-4689-175. Hello, Grade 8! How are you? It is a brand new day to listen and learn more about science. It is 1:30 in the afternoon and today is February 22, 2021. Are you ready to listen? That is great. Find your comfortable place and listen to your teacher. Today, we will see the beauty of science, where we can explore and discover a lot of things. Are you excited? That is right. All of us are excited. Now, I have a question. Did you eat your lunch? Oh, very good. Your tummy is full, so it means you are 100% ready and alert. All you must do is to have fun while learning.
you ready, my dear students? Get your pen, science notebook, and self-learning module 8. Let us begin learning. Before we start, let us have first a recall of our previous lesson. I have some question for you, my dear students. Number 1. What does PAR means? PAR means. Very good. PAR means Philippine Area of Responsibility. Number 2. This time, what does PAG-ASA stands for? Correct. PAG-ASA stands for Philippine Atmospheric Geophysical Astronomical Services Administration. Number 3. What is the role of PAG-ASA? You are right. PAG-ASA is an agency responsible for monitoring tropical cyclone occurrences in the Philippines. When weather report announce that the storm has entered the PAR, it means that it is still in the sea and has not yet fallen over land. Good job, learners! You really understood the lesson. Give yourself a 3 clap. 1, 2, 3. Before we begin, I will let you play a game entitled Guessing the Word. All you must do is to guess the jumbled words. Are you ready? Now, let's start the game. Number 1. It is an icy body that orbits the sun. Is your answer is comets? You are correct. Number 2. Is a bright streak of light we see in the sky. It only lasts for a few seconds. The answer is meteor. Very good. Number 3. It is a chunk of metallic or stony matter. If your answer is meteoroid, you are still correct. Number 4. These are the oldest rock ever found. The correct answer is meteorites. You are right. Number 5. These are large chunks of rocky material with some metals in it. The answer is asteroid. Amazing! This time, let us proceed to our lesson for today. Ever since people knew already about comets, you may ask your grandparents about comets and they might tell you some superstitions about comets that bring bad luck. Why? It is because there are people who believe that comets were bad spirits that look like the appearance of a woman with a head and its long hair behind. To some ancestors, this was an old time of mourning. To other people, the appearance of a comet as a sword, sign of war, death, and food crisis. To describe it, the comet is a fuzzy, luminous, big, dirty wall, composed of rocks, dust wrapped around a big ball. This charming sight in the sky is moving very slowly, but remain in our sight 4 weeks before disappearing out of view. A comet enters a gigantic elliptical orbit. Every time comet travels closer to the sun, it may lose some of its material. However, when it comes back to the part of the solar system, it slowly appears smaller and gloomy until it disappears.
In some events, the characteristic of comets may have a solid and rocky core. For it to continue traveling around its orbit as a dark, lonely asteroid. Comets do not give energy and light. Therefore, it is not visible. But as it travels closer to the sun, the comet becomes clear because the heat of the sun melts the ice of the comet and turn it to gas. This gas becomes the coma, which envelopes and hides the nucleus from our view. One part of the comet is the so-called head. It is composed of a nucleus and coma. It becomes bigger as more gas and dust are released from the coma. The solar wind blows more and more gas from the coma, causing it to form a tail, which in some comets, it can reach up to 150 million kilometers in length. Most comets are thought to originate from a huge cloud called the Oort cloud. The tail of a comet is blown outward by the solar wind. So the tail always points away from the sun. As the comet nears the sun, the tail is behind it. When the comet moves away from the sun, the tail is in front of it. The tail of some comets are visible from Earth. As the comet continues its orbit and gets farthest from the sun, its tail disappears. The famous Halley comets or some comets make many revolutions around the sun. The famous is Halley comets where Edmund Halley discovered it in 1682. It revolves around the sun once every 76 years. The tail of Halley comets has been measured at about 93 million miles, the same distance from Earth to the sun. Halley comets last came near Earth in 1986, and it will return in 2062. Other comets make only one orbit before disappearing into outer space. Now, turn your self-learning module on page 4, figure 2. Shows the illustration and parts of comets. Comets becomes clear because the heat of the sun melts of the ice and turn into gas. This gas becomes the coma, which envelopes and hides the nucleus from our view. One part of the comet is the so-called head. It is composed of a nucleus and coma. The solar wind blows more and more gas from the coma, causing it to form a tail, which in some comets can reach up to 150 million kilometers in length. Did you ever ask your parents about and other family members about falling star? Most probably their answer is yes. Every time they see a falling star, they make a wish. Is that correct? Let us see. But what is a shooting star? Where did shooting star came from? People often call meteors falling star or shooting stars because they look like stars falling from the sky. The brightest meteors are called fireballs. While it is in space, it is called a meteoroid. Meteoroids that reach the earth are called
meteorites. It is a meteor when it is passing through the atmosphere. Oh, that is great! Another known celestial object in the solar system is the meteors. They are dust and ice from the pathway of comets. Meteors are stone-like but made up of several minerals and rich in silicon and oxygen. It's consisting mainly of iron, nickel, or stony iron, or a combination of the two. When meteors travel through the layer of the Earth's atmosphere, friction causes them to heat up, and then the meteor surface start to warm up and flare. That is the time the heat and high speed combine to vaporize meteor, usually high above Earth's surface. Many people considered meteor as a falling star or a shooting star, but this name is incorrect because meteors are not stars. The collision of meteor with the atmosphere strips off some materials from it and may cause it completely disappear. While it is in space, it is called meteoroid. Meteoroids that reach the Earth are called meteorites. It is a meteor when it is passing through the atmosphere. On the other hand, asteroids are a large chunk of rocky material with some materials in it. There is a large group of asteroids orbiting the Sun between the orbit of Mars and Jupiter. This is called the asteroid belt. Most of the asteroids in our solar system are found there. They orbit the Sun just as the planets do. They are too small to be a planet. Astronomers think that the asteroid belt is made up of materials that was never able to form into a planet. Or it could be a parts of a planet that broke apart long ago. The asteroid belt contains millions of asteroids. The largest asteroid is about 1/4 the size of our moon. Turn Yourself Learning Module on page 6 shows the illustration of asteroids. Where did asteroids came from? Asteroids are left over from the formation of our solar system. Our solar system began about 4.6 billion years ago when a big cloud of gas and dust collapsed. When this happened, most of material fell to the center of the cloud and formed the sun. Some of the condensing dust in the cloud became planets. The object in the asteroid belt never had the chance to be incorporated into planets. They are left over from that time long ago when planets formed. Another question, are all asteroids the same? No, because asteroids form in different locations at different distances from the sun. No two asteroids are alike. Here are a few ways that may differ. Asteroids are not all around like planets. They have jagged and irregular shapes. Some asteroids are hundreds of miles in diameter, but many more are as small as pebbles. Most asteroids are made of different kinds of rocks, but some have clays or metals such as nickel and iron. Another question, what can we learn from asteroid?
Since asteroid form at the same time as other objects in our solar system, these space rocks can give scientists lots of information about the history of planets and the sun. Scientists can learn about asteroids by studying meteorites. Tiny bits of asteroids have flown through our atmosphere and landed on our Earth's surface. However, asteroids are hard to see because they are reflecting little light and they are always moving. No asteroid have an atmosphere. Asteroids come in all sizes and shapes. Some asteroids that are tiny pebbles and some are as big as mountains. And because they are smaller than planets, they are often called minor planets or planetoids. Ceres is the largest asteroid. It is about 930 kilometers in diameter. Using your module, look at the Venn diagram. Let me read the direction. The number 1 is the objective. At the end of the activity, you must be able to compare and contrast comets, meteors, and asteroids. Number 2, you are using paper and pen. Time's up. Let us check your activity number 5, which is the Venn diagram. Inside the first circle, located the comets, a fuzzy, luminous, big, dirty snowball, composed of rock, thus wrap around a big of ice. The second circle is the meteors. They are dust and ice from the pathway of comets. Meteors are stone-like but made up of several minerals and rich in silicon and oxygen. Iron, stony iron, or a combination of the two. The third circle is asteroid. They are simply rocky or metallic objects orbiting the sun in the same way that planets orbit. Meteoroids are all the smaller objects orbit around the sun. Most of them originate from comets that lose gas and dust when they approach the sun. Other meteoroids are basically small asteroids. There is no exact diameter that distinguishes an asteroid from a meteoroid. So if your answer is correct, you got a terrific answer. You really listened to our discussion today. Good job to all of you, my dear students. To summarize our today's lesson, comets, meteors, and asteroids are also considered as celestial objects that orbit around the sun. They come in different sizes and shape. Asteroids follow a slightly elliptical orbit as they orbit the sun in the same direction as the planet. A comet is a fuzzy, luminous, big, dirty snowball composed of rock, thus wrapped around a big ball of ice. Comet has 3 parts, the nucleus, head, and tail. Most comets are thought to originate from a huge cloud called the Oort cloud, which is too far away for astronomers to see. Meteor is a piece of a stony or metallic object which all travels in space and all has a great impact on the Earth. When reaches the Earth's surface, a meteor will occur when a tiny piece of an asteroid or comets, which is known as meteoroid. Many people consider meteor as a falling star or a shooting star. But this name is incorrect because meteors are not stars. The collision of a meteor with the atmosphere strip of some materials
from it and may cause it to completely disappear. You did great today, but before we end, I will give you an assignment. Listen carefully as I read the content of the activity. Answer activity number 7, what I can do on your Science 8 self-learning module. The objectives: after performing this activity, the student must be able to provide sound scientific evidence to support one's stand about superstition on comets, asteroids, and meteors. Formulate a doable action to address superstition on comets and asteroids. The procedure: research about superstition related to comet and asteroids in the library and by interviewing your parents or elderly members of the family. Number 2, choose at least 3 superstition. Discuss each superstition with your family to answer the question. Do superstition about comets and asteroid have scientific basis? Why or why not? Number 4, list down as much as scientific evidence to support the group's answer to the question. There is a data there. Number 1, do superstition about comets and asteroid have scientific basis? What scientific facts or evidence to support your answer? And number 3, propose action to promote a more scientific understanding of comets, asteroids, and meteors. Reminder, clearly write your answer in your activity notebook. I hope you learned a lot today. I am Teacher Teresa, your science anchor teacher for today. Until next time, see you on Wednesday, February 24, 2021. Same time, 1:30 to 1:55 in the afternoon, here on DCTC, RTV Channel 26, Aral TarlakHenyo. Have a great and wonderful day to all. God bless!
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Good morning and happy learning, Grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Hello mga kabida! Ako po si Ana Roses at iniimbitahan ko po kayo, malapit na ang Bida Ka Mars! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Samuel Kaz over DZTC Radyo Pilipino, Tarlac. Today is February 22, 2021, 2 in the afternoon, and we bring you Mathematics 8 Lessons on Air. Basta TarlakHenyo, sa matematika, matuto. This is Warren V. Gragasin, your teacher broadcaster, bringing cool math lessons right next to your door. Before we begin, may I ask you, dear students, to bring the following. Notebook and pen for note-taking. Mathematics Compendium on page 23. And your instructional support in Math 8 on page 28. Hello, our dear students. Welcome to another 25-minute lesson of Mathematics 8. Please be reminded that you may comment or ask questions here at the comment section of our Facebook live streaming at RTV Tarlac, Channel 26 or at DEPED tayo, Tarlac Province. Please turn your compendium on page 23 with the topic Inductive and Deductive Reasoning.
As the lesson progresses, we are expected to use inductive or deductive reasoning in an argument. But before that, let us first play a game. Speak out what's on your mind. You just need to speak out loud and clear the word or phrase that will complete each blank. You may also type your answers on the comment section of our Facebook live streaming at RTV Tarlac Channel 26. The questions will be based from your previous topic. Are you ready? I guess you are ready now. Speak out what's on your mind. Question number 1. Given the statement, if P then Q, the converse statement will be if Q then blank. You may now answer. Given the statement, if P then Q, the converse statement will be if Q then blank. You may now answer. The correct answer is letter B. Given the statement, if P then Q, the converse statement will be if Q then P. Ready for the next question. Speak out what's on your mind. Number 2. Given the statement, if there's a will, then there's a way. The inverse statement is, if there's no will, then blank. You may now answer. Given the statement, if there's a will, then there's a way. The inverse statement, if there's no will, then blank. You may now answer. Good job! The answer is there's no way. Given the statement, if there's a will, then there's a way. The inverse statement is if there's no will, then there's no way. And for the last question, speak out what's on your mind. Number 3. Given the statement, if I am experiencing Kanlahi Festival, then I am in Tarlac. The contrapositive statement is, if blank, then blank. We have 2 blanks here, so we need 2 answers. Given the statement, if I am experiencing Kanlahi Festival, then I am in Tarlac. The contrapositive is if blank, then blank. You may now answer. Brilliant! The answer is the contrapositive statement, if I am not in Tarlac, then I am not experiencing Kanlahi Festival. With the outstanding performance you did, I guess we are now ready to discover the next lesson, which is inductive and deductive reasoning. There are 2 important terminologies we need to discover here.
the inductive reasoning, and the deductive reasoning. Inductive reasoning uses specific examples to arrive at a general rule, generalizations, or conclusions. It is a process of coming to a general conclusion from seeing patterns in specific examples and looking for the regularity in those patterns. Note that inductive reasoning is from specific to general, and there is a specific pattern that will lead us to the general rule. For example, look at the sequence of shapes on page 23. Observe the patterns that occur in every other shape. Again, on page 23, observe the patterns that occur in every other shape. We may induce that the odd-numbered shapes are all half-shaded circles. Each circle is rotated a quarter turn clockwise from the previous circle. Moreover, we may also observe that the even-numbered shapes are polygons with consecutive odd numbers of sides and or angles. There are 3 small circles in each. The 2 on the bottom are hollow, and the centered on the top is solid. Thus, we may conclude from the specific observation of patterns that the next figure will look like this. Yes, a circle which is a half shaded on the right side. And that is the correct answer. Let us jump to another example. Still on page 23, we have example number 3. Every time Jackie visits her doctor, she receives excellent services. With this, she believes that her doctor offers excellent services. The specific statement, every time Jackie visits her doctor, she receives excellent services, shows that the clue word or phrase every time means there is an existing repeated pattern from Jackie's experience. This statement led us to a conclusion, which is Jackie believes that her doctor offers excellent services. Later, we will master inductive and deductive reasoning with more drills. As of this moment, we will introduce deductive reasoning. It's still on the lower part of page 23. Deductive reasoning. Deductive reasoning uses basic and or general statements to arrive at a conclusion. The parts of deductive reasoning are, first, the hypothesis. The hypothesis is the statement which is accepted or known at the beginning. And the second one is the conclusion. The conclusion is the statement drawn from the hypothesis. Unlike inductive reasoning, which is from specific to general,
Deductive reasoning, on the other hand, is from general to specific. It starts with generalization in a hypothesis form and ends with a specific statement as its conclusion. For example, observe example number 1. Filipinos are hospitable. Annalyn is a Filipino. Therefore, Annalyn is hospitable. With this given statement, Filipinos are hospitable, it generalizes the whole Filipino community as hospitable human race, and it is considered the hypothesis of the whole argument. Moreover, the statement Annalyn is a Filipino is a specific example. So, from general to specific, we may conclude that Annalyn is hospitable. Let us jump to another example. Example number 4. Please turn your compendium on page 24. Each angle of a square is 90 degrees. A, B, C, and D is a square. Thus, each angle of A, B, C, D is 90 degrees. With this given statement, each angle of a square is 90 degrees, it presents a general truth about the angles of a square, and it is considered the hypothesis of the whole argument. Moreover, the statement A, B, C, D is a square is a specific example. So, from general to specific, we may conclude that each angle of ABCD is 90 degrees. Again, each angle of ABCD is 90 degrees. More drills will be given next to master deductive reasoning. As of this moment, it is important to differentiate the two models of reasoning. We have the inductive and the deductive reasoning. Inductive reasoning is from specific to general. On the other hand, deductive reasoning is from general to specific. It starts with a generalization in hypothesis form and ends with a specific statement as its conclusion. So those are the two kinds of reasoning, the inductive and the deductive reasoning. Now, let us answer some drills. Let us answer some drills from your instructional support. Please open them on page 28. Comment down below the letter of your answer to the following questions. So, we are asking you to please comment down your answer here at RTV Tarlac channel 26. Drill number 1 on pages 28 to 29. We start with question number 1. Look carefully at the figures. There are 3 squares in the given sequence. Each square is composed of 6 triangles. And there is a shaded triangle on each square. The first shaded triangle is located at the upper left part. The next shaded triangle is at the
upper right part on the other hand. And the third and last shaded triangle is at the lower right part. The shaded triangles move clockwise. Look carefully at the figures. What is next? Is it A? The shaded triangle is located at the lower left? Or B? The shaded triangle is located at the lower left, but the triangles are rotated. Time starts now. The correct answer is letter A. The shaded triangle is located at the lower left. And that was awesome. Still on page 28, let us now answer the item number 2. The given is a triangular sequence. The first is composed of only one dot. The next is a triangular set of 3 dots. The third and last is a triangular set of 6 dots. The next pattern should still be a triangular set of dots. How many dots are there? Is it A, a triangular set of 9 dots, or B, a triangular set of 10 dots? Time starts now. The correct answer is letter B. It is a triangular set of 10 dots. And that is letter B. Wow, you're doing great and you are amazing. Now, let us try a different example. Turn your instructional support on page 30. Drill letter B. Use deductive reasoning to come up with a conclusion. And you may comment down below your answer to question number 6. To play basketball, the students must be passing all of their classes. Joey plays basketball. What could be the conclusion? Again, the question is, to play basketball, the students must be passing all of their classes. Joey plays basketball. What could be the conclusion? Time starts now. You got it correctly. If your answer goes like this, then you are correct. Joey passed all their classes. Again, the answer is Joey passed all their classes. Brilliant! You are really unbelievable. You really understood the lesson, I believe. And how about we take the last drill for the day? Let us answer number 7 of drill letter B on page 30. Use deductive reasoning to come up with conclusion. All rectangles are parallelogram. A, B, C, and D is a rectangle. What could be the conclusion?
Again, the question is, all rectangles are parallelogram. A, B, C, and D is a rectangle. What could be the conclusion? Time starts now. You got it correctly. The answer is A, B, C, and D is a parallelogram. Again, the answer is A, B, C, and D is a parallelogram. That was awesome. Congratulations. If there are questions, again, feel free to ask on the comment section of our Facebook live streaming right here at RTV Tarlac, Channel 26. And as part of your practice and assignment as well, answer the remaining drills on your instructional support from pages 28 to 30. Again, for your assignment, answer pages 28 to 30. As a fact check, did you know that if you master the art of inductive and deductive reasoning, you may win debates with questionable proposition like, burger is a food, check. Food is a need, check. Therefore, burger is a need. Again, burger is a food and food is a need. Therefore, burger is a need. The decision is yours to ponder. It's up to you if you will believe. Time has come to bid goodbye just for this session. Always remember, instead of your voice, raise your reasoning. Flowers bloom not because of thunder. Flower bloom because of the rain. This is Warren V. Gragasin, your teacher broadcaster, bringing cool math lessons right next to your door. Thank you and good day. Sa pagnanais na mapigilan ang ating pamahalaan ng pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ikalimang bahitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Hello mga kabida! Ako po si Ana Roses at iniimbitahan ko po kayo, malapit na ang Bida Ka Mars! Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Filipino, Tarlac. Ako muli ang inyong guro, Ginang Madeline Supan, para sa Filipino, ikawalong baitang. Handa na ba kayo para sa ating panibagong aralin ngayong araw na ito? Pero bago tayo magsimula, kung may mga katanungan, ay maaari ninyo itong isend sa numero 0912-243-7344. Uulitin ko mga kapantas ang ating numero kung saan nyo maaaring i-text ang inyong mga katanungan. 0912-243-7344. At kung tayo ay may nalalabi pang oras, ay sasagutin natin ang mga iyan. At kung sakaling hindi man masasagot ni Ginang Supan, ay paniguradong sasagutin niya iyan offline. So, kaya naman, handa-handa na mga anak, mga kapantas, at parating sinasabi ulit na siguro naman ay nakapagmerienda na kayo at ang lagi kong paalalay, kung may laman ng tiyan, tiyak ang kaisipan. Kaya, pwesto na sa inyong pinaka-komportableng upuan at kuhanin na ang inyong mga learning activity sheets. Bago tayo magsimula sa ating bagong aralin, atin munang balikan mga kapantas ang makakalagang aral na natutuhan natin mula sa naging pagtalakay ng inyong guro na si Ginoong James Domingo noong nakaraan. So kung babalikan natin mga kapantas, ang inyong akda na tinalakay ay isang maikling kwento na pinamagatang Saranggola ni Efren Abueg. Natatandaan nyo pa ba ang mga mahahalagang aral na iyon?
Tama! Dapat lagi nating pakatatandaan na tayo ay nakikinig sa ating mga magulang at sundin ang kanilang mga payo sapagkat ang tanging hangad lamang nila ay ang makabubuti sa kanilang mga anak. Meron pa ba mga kapantas? Mahusay! Mas maganda na pinaghihirapan mo ang isang bagay kaysa makuha mo lamang ito sa madaling paraan. O isa na lang, isang mahalagang aral pa, hihirit pa si Ma'am Supan. Tama kayo ulit mga anak! Hindi tama na tayo ay magtatanim ng galit sa ating mga magulang. Lagi nating pakatatandaan na ang ginagawa nila ay ang makabubuti para sa kanilang mga anak at ang pagdidisiplina, tatandaan na, ay hindi pananakit ng damdamin sa anak. Sa halip, paraan lamang nila ito upang maitama ang isang maling gawa. Hayan, sa palagay ko'y tumimo na sa inyong mga isipan ang mga aral na iyan at handa na tayo sa isa pa muling napakagandang aral na tiyak kong inyong matututunan. Ang paksa natin ngayong hapon ay isa ring akdang pampanitikan na nasa anyong tuluyan katulad ng sanaysay. At ito ay ang maikling kwento. Alam nyo ba, ayon kay Genoveva Edrosa Matute, ang maikling kwento ay isang maikling kathang pampanitikan na nagsasalaysay ng pang-araw-araw na buhay na may isa o ilang tauhan. May isang pangyayari at may iisang kakintalan. Katulad din ng mga ibang akdang pampanitikan, ang maikling kwento ay nagtataglay din ng makakahalagang elemento. Alam nyo ba kung ano ang mga ito? Alam ko, natatandaan nyo pa yung mga yan eh. Mahusay! Tama ang inyong nasa isip. Mayroon itong banghay, paningin, suliranin, paksang diwa, himig, salitaan, pagtutunggali o ang tunggalian, nandyan din ang kakalasan, kasukdulan, at panghuli ay ang galaw. Iisa-isahin natin sila. So narito na muli ang mga elemento ng maikling kwento upang maging lubos ang inyong pagkaunawa. Ang unang elemento ay ang elemento ng banghay. Ang banghay ay ang maayos at pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari o daloy ng mga pangyayari sa loob ng isang kwento. Mayroon itong simula, gitna, at wakas. Sunod naman ay ang paningin. Nagsasaad kung saan dapat talakayin ang paksa at kung sinong tauhan ang dapat maglahad ng mga pangyayaring makikita at maririnig niya. Hindi ba lahat tayo ay may mga problema o suliraning kailangang harapin ng buong lakas? Kagaya din ng maikling kwento, sapagkat ang susunod na elemento ay ang suliranin. Ang suliranin ay ang problemang kinakaharap ng pangunahing tauhan at ang kalutasan nito sa katapusan ng akda. Paksa, paksa, paksa. Napakaraming paksa na maaaring paghugutan ng kwento. Ang elementong ito ay ang paksang diwa. Ito ang pangkaisipang iniikutan ng mga pangyayari sa akda. Ang susunod na elemento naman ay, ikaw ba'y masaya? Punong-puno ng pag-asa. Nagmamahal? Kung gayon, ang damdamin na iyan ay maaaring mangibabaw sa anumang maikling kwento na ating binabasa.
At ang elementong ating tinutukoy, mga kapantas, ay ang elemento ng himig. Ito ay tumutukoy sa kulay ng damdaming nangingibabaw sa akda. Isunod naman natin ang elemento ng maikling kwento na salitaan o ang usapan ng mga tauhan. Tandaan lamang, mga kapantas, sa pagsulat o paggawa ng mga dialogo ng mga tauhan, kailangang ito ay maging natural, tulad sa pang-araw-araw na pakikipag-usap ba. Narito pa ang ilang mahalagang elemento ng maikling kwento na tiyak kong alam mo na. Nandyan ang tunggalian. Ito ang paglalabanan ng pangunahing tauhan at ng kanyang mga kasalungat na maaaring kapwa-tauhan o ng kalikasan o ng sarili niya mismo. Yung damdamin baga, yung sarili niyang nararamdaman. Sa elementong ito rin, binibigyan ng kalutasan o solusyon ng pangunahing tauhan ang kanyang suliranin. Yan ang tunggalian. Dumako naman tayo sa kasukdulan. Ito yung kapanapanabik, yung may pinakamataas na uri ng pananabik. Sa bahaging ito, unti-unting malalaman kung magtatagumpay ba o nabigo ang pangunahing tauhan sa paglutas niya ng suliranin. Siyempre, matapos iyon, susunod dito ay ang kakalasan. Ito ang kinalabasan ng paglalabanan ng mga tauhan sa akda. Galaw-galaw muna, mga kapantas! Parang sa maikling kwento, kailangan ng paggalaw upang ang mga pangyayari. Kaya naman ay umusad ang mga ito. Ito pa ang isang mahalagang elemento din ng maikling kwento. Naisa-isa na natin ang mga mahalagang sangkap ng maikling kwento at alam ko na natatandaan nyo na lahat ang mga iyan. Ngayon naman, mga kapantas, meron ako sa inyong ipakikitang isang larawan. Ang inyong matutunghayan ay isang sasakyang pandagat. Ang sasakyang pandagat na iyan ay ginagamit sa paglalakbay upang makapaglakbay sa iba't ibang lugar. Kaya kanyang dalhin sa anumang dako. Sa bawat lugar na ating nadadaungan, siyempre, ay isang panibagong karanasan muli ang naidadagdag sa ating buhay. Gayon din, sa bawat karanasan ay tiyak may mahalagang aral na tumitimo sa ating puso at isipan. Hindi ba't napakasarap maglayag, lalo na kung ang kasama mo sa paglalayag ay ang iyong mga mahal sa buhay. Sa hapong ito, mga kapantas, isang paglalayag na mag-iiwan sa atin ng natatanging aral na babaunin ng pangunahing tauhan ng ating hakda hanggang sa siya ay tumanda. Kaya, halina, samahan niyo kong sumakay. Samahan niyo kong maglakbay. Habang tinatalakay natin ang ating maikling kwento na pinamagatang ang paglalayag sa puso ng isang bata na isinulat ni Genoveva Edrosa Matute. Ngunit bago tayo magsimula, mga kapantas, nais ko lamang ipaalala sa inyo kung ano ang ating inaasahang gawain habang tinatalakay ko o ibinabahagi ko sa inyo ang ating kwento. Sa dulo ng aking kwentong ibabahagi, tayo ay inaasahang susuriin natin ang akda batay sa ilang mga elementong taglay ng maikling kwento. Gayon din, tayo ay inaasahang makasusulat ng sariling wakas ng kwentong ito. Ulitin ko po, tayo ay inaasahang makasusulat ng sariling wakas ng kwentong ito. Si Genoveva Edrosa Matute
o mas kilala sa tawag na Aling Bebang, ay isa sa pinakadakilang manunulat at kwentista ng panitikang Pilipino. Nagtapos ng Bachelor of Secondary Education, major in English, Master's at Doctorate degree sa Universidad ng Santo Tomas. Si Aling Bebang ay nagkamit ng iba't ibang parangal tulad ng Carlos Palanca Memorial Award for Literature, Gawad Center of the Philippines para sa Sining, Panitikan, Republic Literary Awards ng National Commission for Culture and the Arts, at Lifetime Achievement Award para sa Panitikan na ginawad ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Ang sumusunod na kwento ay base sa katauhan ng isang batang lalaki na naging estudyante nitong si Genoveva at nagwagi ang akdang ito ng Gawad Palangka noong taong 1955. Umpisahan na natin ang kwento. Binata na siya marahil ngayon o baka ama na ng isang mag-anak. Ito ay kung nakaligtas siya sa nakaraang digmaan. Ngunit ayaw kong isiping baka hindi. Sa akin, siya'y hindi magiging isang binatang di kilala. Isang ama o isang alaala kaya ng bataan. Sa akin, siya'y mananatiling isang batang lalaking may kaliitan, may kaitiman at may 8 taong gulang. Pagkaraan ng daang-daang tinuruan, mga sumipot, nanatiling saglit at lumisan pagkatapos, pagkaraan ng mga taong ang ilay nagdumali, ang ilay nagmabagal, at ang ilay nakintal sa gunita. Buhay na buhay pa sa aking isipan ang kanyang mukha at ang kanyang pangalan. Ngunit ang buhay sa lahat ay ang isang bagay na itinuro niya sa akin. Isang araw nang siya ang aking maging guro at ako ang kanyang tinuruan. Isa siya sa pinakamaliliit sa klase at isa rin sa pinakapangit. Ang bilog at pipis niyang ilong ay lubhang kapansin-pansin at tingnan lamang iyo'y makakabag na sa kanya ang tumingin. Kahit ang paraan niya ng pagsasalita ay laban din sa kanya. Mayroon siyang kakatuwang punto na nagpapakilalang siya'y taga-ibang pook. Ngunit may isang bagay na kaibig-ibig sa muntit pangit na batang ito. Kahit sa simula pa lamang. Nagpapaiwan siya tuwing hapon kahit hindi na siya hilingan ng gayon. Tumutulong siya sa mga tagalinis at siya ang pinakamasipag sa lahat. Siya rin ang pinakahuling umaalis. Naglilibot muna sa buong silid upang pulutin ang mga naiiwang panlinis. Lihim ko siyang pinagmamasdan habang inaayos niya ang mga ito sa lalagyan. Ipinipinid at pagkatapos ay magtutungo sa likod ng mga hanay ng upuan upang tingnan kung tuwid ang bawat isa. At sa pintuan, lagi siyang lumilingon sa pagsabi ng, "Goodbye, teacher!" Sa simula, pinagtakhan ko ang kanyang pagiging mahihiyain. Nakikita ko siyang gumagawa ng tahimik at nag-iisa, umiiwas sa iba. Paminsan-minsay, nahuhuli ko siyang sumusulyap sa akin upang bawiin lamang agad ang kanyang paningin. Habang tinatanong ko siya tuwing hapon, pinakahuli sa kanyang mga kasamahan, ay naiisip kong alam na niya ang kanyang kapangitan, ang kakatuwang paraan ng kanyang pagsasalita. Unti-unti kong napagdugtong-dugtong ang mga katotohanan tungkol sa kanyang buhay. Payak ang mga katotohanan. Siya'y isang munting ulilang galing sa lalawigan, lumuwas sa malaking lunsod bilang utusan. At kalahating araw siyang pumapasok sa paaralan upang may makasama sa pagpasok at pag-uwi ang anak ng kanyang Panginoon. Isang mabagal na paraan ang pag-akit na iyon sa kanya at ang pagtiyak na siya'y mahalaga sa kanya na may nagmamahal. Napasuot na siya sa may kaguluhang bahagi ng buhay ng bawat bata. Nanunokso na siya sa mga batang babae. Lalo siyang naging malapit sa akin. Lalo siyang naging maalala at mapagmahal. Sa wakas,
maligaya na siya. Isang araw, nangyari ang hindi inaasahan. Sa paglingon ko sa mga taong nagdaay, naamin ko sa sariling ang lahat ng iyo'y aking kasalanan. Mainit noon ang aking ulo umagang-umaga pa. At ang hindi dapat gawin ay aking ginawa. Napatangay ako sa bugso ng damdamin. Hindi ko na magunita ngayon kung ano ang ginagawa ng batang iyon na aking ikinagalit. Ang nagugunita ko lamang ngayon ay ang matindi kong galit sa kanya. Ang pagsasalita ko sa kanya na kanyang ipinanliliit sa kanyang upuan. Nalimutan ko ang kanyang pag-iisa, ang kanyang kalumbayan, ang mabagal na paraan ng pag-akit at pagtiyak sa kanya'y siya'y mahalaga at minamahal. Nang hapong iyo'y hindi siya nagpadulas sa pagitan ng mga hani ng upuan, ngunit siya'y nagtungo sa huling upuan upang kunin ang aking tsinelas, upang paghiwalayin ang mga iyon at upang itapat sa aking mga paa. Nagtungo siya sa tindahang katapat upang ibili ako ng minindal at nagpaiwan siya upang likumin ang mga kagamitan sa paglinis at upang ayusin ang mga iyon sa lalagyan sa sulok. Pinagpantay-pantay rin niya ang mga upuan sa bawat hanay, gaya ng kanyang kinamihasnan. Ngunit, hindi siya tumingin sa akin minsan man lamang ng hapong iyon. Naisip ko, napupuot siya sa akin. Sa munti niyang puso'y kinapupuutan niya ako ng pagkapuot na kasintibay ng pagmamahal na iniukol niya sa akin nitong mga huling buwan. Ang isa mang batang namulat sa pag-iisa at sa kalumbayan ng pag-iisa at kawalan ng pagmamahal ay makadarama rin sa kawalan ko ng katarungan. Ngayoy paalis na siya. Ang naisip ko na mga kapaitan sa puso. Tumagal siya sa pagpapantay sa mga upuan na tila may binubuong kapasyahan sa kanyang loob. Nagtungo siya sa pintuan at ang kanyang mga yabag ay mabibigat na tila sa isang matandang pagod. Sa loob ng maraming buwan, ngayon lamang siya hindi lumingon upang magsabi ng, "Goodbye, teacher." Lumabas siya ng tahimik at ang kanyang mabibigat na yabag ay lumayo ng lumayo. Ano ang ginawa kong ito? Ano ang ginawa kong ito? Ito ang itinanong ko ng paulit-ulit sa aking sarili. Napupuot siya sa akin. At ito'y sinabi ko rin ng paulit-ulit sa aking sarili. Bukas, marahil kung pipilitin ko bukas. Biglang-bigla ang maitim at pipis na mukha ng batay nakita ko sa pintuan. Ang mga mata niyang nakipagsalubungan sa akin may nagugulumihan ng tingin. "Goodbye, teacher," anya. Pagkatapos ay umalis na siya. Nagbalik siya upang sabihin iyon sa akin. Kung gaano katagal noon sa pagkakaupo ay hindi ko na magunita ngayon. Ang tangi kong nagugunitay ang pagpapakumbaba ko sa kalakhan ng puso ng munting batang yaon. Sa nakatitinag na kariktan ng kanyang kaluluwa. Nang sandaling yaon, siya ang aking naging guro. So inaasahan ko na ang akdang aking ibinahagi ay nagustuhan ninyo mga anak. Ngayon, suriin naman natin ang ating akda batay sa mga elementong taglay ng maikling kwento. Kilalanin natin ngayon ang mga tauhan. Isa-isahin nga ang mga tauhan. Mahusay. Ang mga pangunahing tauhan ay una, ang bata. Pinakamaliit at pinakapangit sa klase. Mayroong bilog at pipis na ilong. Ang ikalawa naman ay ang guro. Siya ang patuloy na gumugunita sa kanilang pinagsamahan ng mabuting estudyante kahit na matagal na panahon na ang lumipas. Saan naman ang tagpuan ng kwento? Tama, ang tagpuan ay sa silid-aralan. Nagsimula at nagwakas ang kwento sa loob pa din ng classroom sa kanyang paggugunita sa buong pangyayari noon at sa pag-aalaala sa ngayon o sa posibleng kalagayan sa kasalukuyan ng isang batang hindi lamang niya naging isang simpleng mag-aaral, ngunit naging isang marka sa kanyang buhay. Ano naman ang tema ng ating akda? Ang akda ay umikot sa pagkakaibigan ng dalawang tao sa kabila ng malaking agwat sa buhay. Kung paano ang isang guro ay nakahanap ng isang tunay na kaibigan sa isang batang ulila na pinipilit na makapag-aral habang namamasukan bilang tagapag-alaga ng anak ng kanyang Panginoon.
naman ang naging suliranin sa kwento? Hugutin natin ang suliranin sa akda sa pamamagitan ng pagsusuri ng mga linya o dialogo ng guro sa akda. Nais kong makita siyang nakikipaghabulan sa mga kapwa-bata, umaakyat sa mga puno na ipinagbabawal, napapasuot sa kaguluhang bahagi ng buhay ng bawat bata. Kahit na hindi siya marunong, maging kanya lamang sana ang halakhak at kaligayahan ng buhay bata. Ano naman ang tunggalian? Ang unang tunggalian ay tao laban sa sarili, dahil ang bata noong una ay naging mahiyain. At ang ikalawang tunggalian ay ang tao laban sa tao, dahil siya ay madalas nanililibak ng kanyang kapwa. Dumako naman tayo sa naging wakas ng ating kwento. Ano ang masasabi mo sa wakas ng kwento? Napakahusay, mga anak. Ipinakita dito ng bata ang labis na pagpapakumbaba sa taong nagpamalas ng pagmamalasakit at pagmamahal sa kanya, kahit pa siya ay napagsabihan nito. Sa unay tumalikod siya, subalit sa huli na pagtanto niyang pinahahalagahan siya ng gurong ito, kaya muli siyang nagbalik at nagpaalam dito. Ngayon, mga anak, anong mahalagang aral ang ating natutuhan sa ating aralin? Hindi maikakaila na talamak ang diskriminasyon sa panlabas na anyo ng isang tao mula noon hanggang ngayon. So magkagayon man ang kanilang itsura, sila man ay kakaiba sa karaniwan, madalas na nahuhusgahan, subalit pursigido sa kanilang buhay. So, ang pagpapakumbaba, mga anak, kailangan laging nandidiyan yan. Dahil ang pagpapakumbaba, kapag baon mo yan palagi, tiyak ang iyong kinabukasan ay puno ng pagpupunyagi. So para sa inyong pangwakas na gawain, mga anak, kayo ay inaasahang makabubuo ng wakas ng isang kwentong ito. Narito ang panuto ng ating pagsusulit. Kayo ay bibigyan ng pagkakataon na bigyan ng maikling wakas ang kwentong inyong napakinggan. Ang ating pamantayan, makatotohanan, 10 puntos, at malinaw na naipahayag ang inaasahang wakas, 10 puntos. Muli, bigyan ng wakas ang ating akda. So, inaasahan na kayo ay natuto sa ating aralin ngayon, mga anak. Hanggang sa muli! upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo.
Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. kabida, ako po si Ana Roses at iniimbitahan ko po kayo, malapit na ang Bida Ka Mars! Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Channel 26 at DZTZ, Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako, ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, sa ikasyam na baitang, Ginoong Robert Pring, sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na napapatunayan na ang pakikilahok at volunteerismo ng bawat mamamayan sa mga gawaing pampamayanan, panlipunan, pambansa, batay sa kanyang talento, kakayahan, at papel sa lipunan, ay makatutulong sa pagkamit ng kabutihang panlahat. At bilang obligasyong likas sa dignidad ng tao, ang pakikilahok ay nakakamit sa pagtulong o paggawa sa mga aspekto kung saan mayroong siyang personal na pananagutan. Bago tayo magsimula sa isa na namang aralin na kapupulutan nyo ng bagong kaalaman at huhubog sa inyong pagkatao, siguraduhin nyo munang nasa lugar kayo na kung saan komportable kayong makapakikinig ng ating talakayan. Sa araw na ito, ihanda ninyo ang inyong module at ballpen upang itala ang mahalagang punto sa ating talakayan. Maghanda rin kayo ng sagutang papel para sa ating gawain pagkatapos ng talakayan. Maaari rin kayong maghanda sa inyong tabi ng pagkain at inumin upang hindi kayo antukin sa ating gagawing pag-aaral sa hapong ito. Okay,
Bago tayo pumunta sa ating bagong aralin, magbalik-aral muna tayo. Sa ating mga nagdaang aralin, ating tinalakay ang konsepto at kahalagahan ng pakikilahok at volunteerismo. Ating ding napakinggan ang kwento ng ilang personalidad na nakilala dahil sa ating ginawang pakikilahok at volunteerismo. Tignan ko nga kung talagang kayo'y nanonood at nakikinig, patuloy na sumusubaybay sa ating mga aralin. Tatanungin ko kayo sa ating mga nagdaang aralin at pwede kayong mag-comment sa ating FB Live o mag-text sa akin para sa mga sagot. Handa na ba kayo? Okay, heto na ang unang tanong. Sinong kilalang personalidad ang isang guro at panlipunang manggagawa sa Pilipinas at itinampok sa bayani ng CNN bilang bahagi ng programa ng network sa pagpaparangal sa mga individual na may kahangahangang kontribusyon sa pagtulong sa iba? Sinong kilalang personalidad ang isang guro at panlipunang manggagawa sa Pilipinas at itinampok sa bayani ng CNN bilang bahagi ng programa ng network sa pagpaparangal sa mga individual na may kahangahangang kontribusyon sa pagtulong sa iba? Uy! May nag-text! RTV Peña, Florida ang sagot ni Rich Ann Cortez ng Tarlac National High School Annex. Wow! Ang galing-galing naman! Ikalawa, ito ay pinamunuan at itinatag ni Efren G. Peña, Florida na naghahandog sa mga kabataang Pilipino ng alternatibo sa mga palaboy sa kalye sa pamamagitan ng edukasyon sa paglalapit ng paaralan sa mga hindi kinaugaliang lugar tulad ng sementeryo at mga tambakan ng basura. Ulitin ko, ito ay pinamunuan at itinatag ni Efren G. Peña, Florida na naghahandog sa mga kabataang Pilipino ng alternatibo sa mga palaboy sa kalye sa pamamagitan ng edukasyon sa paglalapit ng paaralan sa mga hindi kinaugalang lugar tulad ng sementeryo at mga tambakan ng basura. Hayun sa ating FB Live, nakita ko ay Dynamic Teen Company na sagot ni Marvin Kiambao ng Victoria National High School. Tumpak na tumpak ka sagot. Very good ka dyan, anak. Susunod na tanong. Isang madreng katolikong nakilala bilang isang buhay na santo noong nabubuhay pa at nagsabing, "Love until it hurts and love until it hurts no more." Ulitin ko, isang madreng katolikong nakilala bilang isang buhay na santo noong nabubuhay pa at nagsabing, "Love until it hurts and love until it hurts no more." Napakagandang mensahe, nangangahulugang wag dapat tayong magsawang magmahal, no? Nakaano siya sa ating buwan ngayon na month of love, which is yung sinelebrate natin na February 14, no? Dapat daw wag tayong magsawang magmahal. Ang sagot ni Marnet Inalbes ng Capas National High School via text message ay Mother Teresa of Calcutta. At ang masasabi ko lang, wow na wow, magaling, magaling, magaling. Para sa ating huling katanungan, magbigay ng isang kontribusyon ni Mother Teresa ng Calcutta. At heto naman ang sagot ni
Yang mimuring ng Victoria National High School ay nag-alaga ng mga ketongin. Tama! Hindi lang yan ang nagawa ni Santa Teresa of Calcutta. Marami pa yan gaya ng nakapagsagip ng mga sanggol mula sa mga basurahan at nag-alaga ng mga may karamdaman at malapit nang mamatay. Kaya nga pala tinawag siyang living saint noong siya pa ay nabubuhay dahil sa daming nagawa niya na ni minsan hindi siya naghangad ng anumang kapalit. Okay, ngayon ay ituloy na natin ang balik-aral. Nabigyan ding linaw mula sa mga naunang talakayan natin ang kabutihang na idudulot ng pakikilahok at volunterismo. Hindi lamang sa taong gumagawa nito, kundi higit sa lahat sa taong nagawan sa lipunang nakinabang mula sa pakikilahok at pagbobolontaryo na ginawa ng isang tao. Sa ating gagawing talakayan sa hapong ito, mas magkakaroon pa tayo ng malalim na pangunawa na gawang pakikilahok at volunterismo. At lilinawin sa atin kung bakit tayo kailangang makibahagi sa gawang pakikilahok at volunterismo. Handa na ba kayo sa ating bagong aralin? Kung gayon, ay simulan na natin ang pagtalakay sa paksa. Mayroon tayong kasabihan na no man is an island. Ang ibig sabihin nito, ang tao ay hindi kayang mabuhay ng mag-isa. Kailangan niya ang tulong ng kanyang kapwa-tao upang mapanatili ang kanyang buhay dito sa mundo. Ang pagdidepende ng tao sa kanyang kapwa-tao ang dahilan kung bakit nabuo ang lipunan. Ayon kay Dr. Manuel D. Jr., ang lipunan ang nagbibigay saysay o kahalagahan sa buhay ng tao. Subalit, ito ay mangyayari lamang kung ang tao ay nagbabahagi ng kanyang sarili para sa kanyang kapwa-tao at nagbabahagi o nakikibahagi sa lipunan na kanyang kinabibilangan. Sa pagbabahagi at pakikibahagi sa kapwa-tao at lipunan na ipapakita ng isang tao ang paggalang sa dignidad, inyo nang napag-aralan sa ikapitong baitang ng edukasyon sa pagpapakatao ang dignidad. Ano nga ba ang dignidad? Ito ay tumutulong sa pagpapahalaga at pagrespeto sa kanyang kapwa bilang tao. Sa iyong pagbubukas ng isip sa mga nangyayari sa iyong lipunan at sa pagpapahalaga mo sa dignidad ng iyong kapwa-tao, ito ang magiging daan sa pagkakaroon ng isang maunlad at nagkakaisang lipunan para sa kabutihang panlahat. Ang pakikilahok at volunterismo ay nagbibigay sa tao ng makabuluhang pakikitungo sa lipunan, kung saan ang bawat nakikilahok ay dapat tumupad sa kanyang tungkulin para sa kabutihang panlahat. Ang obligasyon na ito ay likas dahil sa taglay na dignidad ng tao. Ang pakikilahok ay makakamit lamang kung kinikilala ng tao ang kaniyang pananagutan. Mula dito ay makakamit ang kabutihang panlahat. Ang pakikilahok at volunterismo ay isang tungkulin na kailangang maisakatuparan ng lahat ng mayroong kamalayan at pananagutan tungo sa kabutihang panlahat. Sapagkat, una, ito ay makatutulong upang matugunan ang pangangailangan ng lipunan. Pangalawa, mabilis na matatapos ang isang gawain o proyekto kung may pagtutulungan. At pangatlo,
Sa pakikilahok at pagboboluntaryo, may ibabahagi ng isang tao ang kaniyang kakayahan at gawain na makatutulong sa kabutihang panlahat. Mula sa ating tinalakay na aralin, ating nalaman na ang pakikilahok ay hindi minsanan lamang. Ito ay dapat isang prosesong hanggat kaya mo at mayroon kang kayang gawin para sa ikabubuti ng iyong lipunan ay dapat mo itong gampanan. Sapagkat mula dito, nabibigyang saysay ang iyong pagiging tao. Sa pamamagitan ng pakikilahok at volunteerismo, ang tao ay nagiging mapanagutan hindi lamang sa kanyang sarili, kundi sa kanyang kapwa-tao. Nakikilala niya ang kanyang mga kakayahan, gawain, at kahinaan na makatutulong upang magkaroon siya ng tiwala sa kanyang sarili. Nakikibahagi siya sa lipunan bilang isang aktibong kasapi nito at nagkakaroon siya ng kaganapan sa kanyang pagkatao. Ngayon, para sa ating gawain sa hapong ito, nais kong kuhanin ninyo ang inyong papel at ballpen upang sagutin ang mga tanong na makikita sa ating screen. Handa na ba kayo? O kung ganon, wag na nating patagalin. Unang bilang, ito ay nangangahulugang pagiging karapat-dapat ng tao sa pagpapahalaga at paggalang mula sa kanyang kapwa. Ulitin ko, ito ay nangangahulugang pagiging karapat-dapat ng tao sa pagpapahalaga at paggalang mula sa kanyang kapwa. A. Volunteerismo. B. Dignidad. C. Pakikilahok. D. Pananagutan. Ikalawang bilang, ang mga sumusunod ay kahulugan ng pakikilahok maliban sa. Ang mga sumusunod ay kahulugan ng pakikilahok maliban sa. A. Ang pakikilahok ay isang tungkulin na kailangang isakatuparan ng lahat ng mayroong kamalayan at pananagutan tungo sa kabutihang panlahat. Letter B. Ang pakikilahok ay isang malayang pagpili. Hindi maaring pilitin o pwersahin ang tao upang isagawa ito. Letter C. Ang pakikilahok ay maaaring tawaging bayanihan, damayan o kawanggawa. At letter D. Ang pakikilahok ay tumutulong sa tao upang maging mapanagutan sa kapwa. Number 3. Bakit mahalaga na dapat may kamalayan at pananagutan sa pakikilahok? Number 3. Bakit mahalaga na dapat may kamalayan at pananagutan sa pakikilahok? A. Upang matugunan ang pangangailangan ng lipunan. B. Upang magampanan ang mga gawain o isang proyekto na mayroong pagtutulungan. Letter C. Upang maibaagi ang sariling kakayahan at makatutulong sa pagkamit ng kabutihang panlahat. And letter D. Lahat ng nabanggit. Number 4. Ang pakikilahok ay makakamit lamang kung kinikilala ng tao ang kanyang blank.
Ang pakikilahok ay makakamit lamang kung kinikilala ng tao ang kanyang blank. A. Pananagutan. B. Tungkulin. C. Dignidad. And letter D. Karapatan. Number 5. Ano ang makakamit ng ating lipunan kung ang bawat isa ay magsasagawa ng kanilang taos-pusong pakikilahok at volunteerismo? Ulitin ko. Ano ang makakamit ng ating lipunan kung ang bawat isa ay magsasagawa ng kanilang taos-pusong pakikilahok at volunteerismo? A. Pagkakaisa. B. Kabutiang panlahat. C. Pag-unlad. And letter D, na itataguyod ang pananagutan. Okay, atin na ngayong iwasto ang mga sagot. Ang sagot sa una ay letter B, dignidad. Ang galing-galing naman ni Angel Rubillos ng Tarlac National High School Annex. Ang galing-galing mo naman. Very good, anak. C naman ang ikalawa na nasagot naman ni Carla Bonifacio ng Aranguren Integrated School. Wow! May nakikinig pala sa bandang Aranguren. Very good. Ikatlo ay letter D. Number 4 ay letter A at ang panglima ay letter B. Kung nasagot mo ay 4 o 5, ikaw ay nakikinig ng husto sa ating talakayan at binabati kita dahil nakuha mo halos o lahat ng mga sagot. At kung 1 hanggang 3 naman, may pagkakataon ka pa din upang bumawi sa mga susunod na talakayan. Para naman sa inyong takdang aralin, buksan ang inyong module sa pahina 20 at hanapin ninyo ang gawain 2 na may pamagat na maikling sanaysay. Babasahin ko ang panuto. Magbigay ng sariling paliwanag tungkol sa pahayag na ito. Magbigay ng sariling paliwanag tungkol sa pahayag na ito. Masaya ang isang tao kapag siya ay nakapaglilingkod at nakapagbabahagi ng kontribusyon sa kanyang kapwa at sa lipunan. Dahil dito, nagkakaroon ng pagkakataon na makabuo ng suporta at relasyon sa kapwa o lipunan. Ulitin ko, masaya ang isang tao kapag siya ay nakapaglilingkod at nakapagbabahagi ng kontribusyon sa kanyang kapwa at silipunan. Dahil dito, nagkakaroon ng pagkakataon na makabuo ng suporta at relasyon sa kapwa o lipunan. Sa inyong sagutang papel, nais kong gumawa kayo ng maikling pagpapaliwanag tungkol sa sinabi kong pahayag na mababasa rin sa inyong module. Maaari kayong magbigay ng mga halimbawa
upang mas maipaliwanag ninyo ang inyong sagot. Maaari ninyong simulan ang pagsagot. Matapos ninyong sagutan ang gawain, ay isasama ninyo itong ipasa sa pagsasauli ninyo ng module sa inyong paaralan upang ma-check ng inyong mga guro. Okay. Doon sa una nating talakayan, natalakay natin ang kasabihang no man is an island. Ang ibig sabihin nito, ulitin ko lang, ang ibig sabihin nito, ang tao ay hindi kayang mabuhay ng mag-isa. Kailangan niya ang tulong ng kanyang kapwa-tao upang mapanatili ang kanyang buhay dito sa mundo. Panalangin ko na anumang konseptong inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Ginoong Robert Pring, kasama ang manunulat ng script, Ginoong Jobet Ordonez, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo.
Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and the quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radio Filipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radio Filipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet niyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Are you guys ready for a new learning journey in science? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast with DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Teacher Julius Cesar Ortiz, your teacher broadcaster for Science Grade 9. I hope you are also ready with your learning modules, your compendium of notes, and your learning activity sheets. Come and join me learning science by listening attentively or by sending questions or clarifications through my messenger account or through my number 0923-380-5852. 0923-380-5852. In our previous lesson, we talked about how molar mass relates the mass of a substance to the number of particles present. Do you still remember how? Very good. The molar mass of a substance serves as conversion factor in order to determine the number of particles present in a given amount of a substance or vice versa. It's like eggplant per kilo in the market. How much you have to pay for 3.5 kilos of eggplant worth 60 pesos per kilo? Similarly, how many moles are present in 20 grams of sodium chloride? You're right, there are 0.34 mole of sodium chloride. But how many particles as molecule of sodium chloride are there in 0.34 moles?
That's great. There are 2.05 times 10 to the 23rd molecules. Can you imagine how enormous that number is? A 20-gram table salt, which is a little bit lighter than a AA battery, has 205 hexillion molecules or particles. And how did we arrive with this number? Very good. We just multiply 0.34 moles of sodium chloride by 6.02 times 10 to the 23rd particles. Since there are 6.02 times 10 to the 23rd particles in 1 mole. This is called now the Avogadro's number. You know what? With this, I can tell you are all ready with our new yet still connected topic for today. And this is the percentage composition. When you were in elementary, you were taught about writing and computing fractions and usually presented by a pie. Take a look on our illustration. 2 pizza slices were taken out of 8 available slices. The proportion can be mathematically expressed as 2 over 8 or just simply 1/4 in simplified form. But how about if you will be asked, how many pizza slices are there or had been eaten considering the given ratio of 2 over 8? That's right, that is 25%. To find that, we just divide the number of eaten slices by the total number of pizza slices times 100. In the process, we just compare the fraction into 100 parts. That is why the 1 part of 100 is 25. The same manner when you want to find out the percentage of obtained score of 9 into a 10-point quiz. We divide the score by the total number of items times 100. You're right, that's 90%. Percentage composition is governed by the fundamental principle in analytical chemistry proposed by Joseph Proust, a French chemist, who proved that the relative quantities of any given pure chemical compound's constituent elements remain invariant regardless the compound source. Law of definite proportion states that regardless of the amount of pure compound, always contain the same elements in the same proportion by mass. So for example, HCl or hydrochloric acid, present in the stomach acid, a burning sensation or discomfort that move from your stomach to your abdomen, the hydrochloric acid that you usually used in cleaning your comfort rooms, the 12 molar concentrated hydrochloric acid or industrial hydrochloric acid, they're all the same acid by nature. But they come on different concentration, they have similar composition and proportion by mass. It goes without saying that there is 97% of chlorine for every 1 mole, or for every 1 gram, or for every 1 kilogram of hydrochloric acid present in the stomach acid, in the muriatic acid, or industrial laboratory acid. Percentage composition is therefore the ratio of the amount of each element to the total amount of individual elements present in the compound multiplied by 100. This can be mathematically expressed as percent component element equals mass of the element over the mass of the compound times 100. You know what? I remember a trivia from my former teacher and also some sort of reading. Did you know that it is a wrong practice among students to write a symbol 100 or symbol percent after 100? Because often, students see that the percent symbol is just like a measure of, or unit of measurement, which is not. Percent sign is used to denote a certain value is a part or fraction of 100, and it's not necessary anymore to write it after 100.
Let us enrich our discussion on percentage composition by solving few problems. Are you ready? That's good. Sample problem number 1. Calculate the percentage composition of carbon in butane. To solve this, there are only 2 steps. The first step is to list down the known quantities and plan how to solve the problem. So we need your process skills here. You're in identifying and analyzing your data. You know what? Upon reading the problem, we did not see any quantity to use. Did you notice that? However, in our lesson about hydrocarbons, we learned that butane has molecular formula of C4H10. Now use your prior knowledge about moles to determine the molar mass of butane. 1 mole of butane, there are 4 atoms of carbon, thus we multiply the mass of carbon, which is 12 grams, by 4 to get the total mass of carbon in the compound. Likewise, we multiply the mass of hydrogen, which is 1 gram, by 10, since there are atoms of hydrogen in butane. We did this with an assumption that 1 mole of butane represents any possible available amount of butane in the vessel since it was not revealed in the problem. And this is the essence of percentage composition. Even the smallest part can be used to represent the chemical composition or proportion of the whole compound regardless of the amount. Now that we have identified the quantities and able to analyze the problem, what now? That's right, we can now use our data for the computation using our formula. In step number 2, we will be using percentage composition formula. %E equals mass of the element over the mass of the compound times 100. Substituting our data, we have % carbon equals mass of carbon, which is 48 grams, divided by the mass of the compound, which is 58 grams, times 100. The answer is 83%. Learners, I believe it's now your turn to solve problem number 2. Can you do it? Well, let's try. A certain newly synthesized compound is known to contain elements zinc and oxygen. When a 20-gram sample of the compound is decomposed, 16.07 of zinc remains. Determine the % composition of the compound. I repeat. A certain newly synthesized compound is known to contain the elements zinc and oxygen. When 20-gram sample of the compound is decomposed, 16.07 grams of zinc remains. Determine the % composition of the compound. First, you have to identify the given quantities. 20 grams is the mass of the compound and 16.07 grams is the mass of zinc. By the way, can I test your schema or prior knowledge about this? What do you think is the name of the compound referred in the problem? Good job! It's zinc oxide. Well, I guess you really comprehend the problem. Going back, you are tasked to find the % composition of zinc oxide, or to be more specific, the % zinc and the % oxygen. What do you have in the mind now? Are you already computing for the mass of oxygen? And that's right, because we need that in determining the percentage of oxygen. In step 2, mass of oxygen is computed by getting the difference between the mass of the compound, which is 20 grams, and the mass of zinc, which is 16.07
3.07 grams. Did you do something, Wei? Did you get 3.93 grams of the mass of oxygen? Well, it doesn't matter whether you did the same process or not, as long as you arrive with the same answer, which is 3.93 grams of oxygen, that's well and good. As they say, there's more than a way to skin a cat. Now, to get the percent zinc, you divide 16.07 grams of zinc by 20 grams of zinc oxide times 100. Similarly, to get the percent oxygen, you divide 3.93 grams of oxygen by 20 grams of zinc oxide times 100. Did you get 80.35% zinc and 19.65% oxygen? Good job! I knew it! One more, learners. What can you say about 80.35% zinc and 19.65% oxygen? You're right! They make up 100% composition of the compound. This could also be your way of rechecking your answers if they are on track. Percent composition can also used to determine the mass of certain element that is contained in any given amount of compound. Suppose that you needed to know the masses of zinc and oxygen present in 45 grams of zinc oxide. In this case, we can simply get the 80.35% of 45 grams to determine the mass of zinc. In the same manner, we can just get the 19.65% of 45 grams to find out the mass of oxygen. Or we can set conversion factor, like there are 80.35 grams of zinc for every 100 grams of zinc oxide, and there are 19.65 grams of oxygen for every 100 grams of zinc oxide. We multiply the given amount of compound, which is 45 grams, by the conversion factor of zinc, then multiply it again by 100. We do the same thing in getting the mass of oxygen using conversion factor for oxygen. Would you like to try it? Did you get 36.16 grams of zinc and 8.84 grams of oxygen? You're great! Congratulations! You are now learning. Now, let us check the extent of that learning. Let's have a short quiz. Your task is to listen very well. You analyze the problem, identify the data, perform computation, and lastly, you choose the correct answer from the choices that I'll be giving. Let's start. Question number 1. What is the percentage of chromium in potassium dichromate or K2Cr2O7? A. 38.1%. B. 35.37%. C. 27.2%. And D. 100%. I repeat. What is the percentage of chromium in potassium dichromate or K2Cr2O7? A. 38.1%. B. 35.37%. C. 27.2%. And D. 100%. Question number 2. What is the percentage of the total mass or atomic mass of carbon monoxide, CO, is composed of carbon? A. 29%. B. 57%. C. 43%. And D. 73%. What percentage of total atomic mass of carbon monoxide or CO is composed of carbon?
A. 29%, B. 57%, C. 43%, and D. 73%. Question number 3. What is the percent composition of S or sulfur in ammonium sulfide or quantity NH4 2S? A. 12.05%, B. 47.11%, C. 19.30%, and D. 56.18%. Number 3. What is the percent composition of sulfur or S in ammonium sulfide or quantity NH4 sub 2S? A. 12.05%, B. 47.11%, C. 19.30%, and D. 56.18%. Question number 4. What is the percent by mass of sodium in NaCl? What is the percent by mass of sodium in NaCl? A. 39%, B. 35%, C. 61%, and D. 65%. Question number 5. What is the percent composition of water? A. Hydrogen is 11.1%, while oxygen is 89.9%. B. Hydrogen is 5.6%, while oxygen is 89.9%. C. 66.7%, while oxygen is 33.3%. D. Hydrogen is 20%, while oxygen is 80%. Number 5. What is the percent composition of water? A. 11.1%, while oxygen 89.9%. B. Hydrogen is 5.6%, while oxygen is 89.9%. C. Hydrogen is 66.7%, while oxygen is 33.3%. D. Hydrogen is 20%, while oxygen is 80%. Now, let's check your answer. Item number 1, the correct answer is 35.37%, or that is letter B. Chromium has atomic mass of 52 grams. We multiply it by 2 since there are 2 atoms of chromium contained in the compound. Potassium dichromate has molar mass of 294 grams per mole. We divide 104 grams by 249 grams per mole and multiply by 100, and that would give you 35.37 chromium. Did you get the correct answer? Now, let's check the others. Number 2, the correct answer is letter C, or that is 43%. How did we get that? A carbon has atomic mass of 12 grams. The molecular weight of carbon monoxide is 28 grams per mole. We divide 12 grams by 28 grams per mole times 100. The answer is 43%, or 43.86% to be exact. How are you doing? Are you still good? Now, let's try.
Item number 3, the correct answer is 47.11% corresponds to letter B. Sulfur has atomic weight of 32 grams, while molar mass of ammonium sulfide has 68 grams per mole. So 32 grams of sulfur divided by 68 grams per mole times 100, that is 47.11%. I guess by now you already have 3 points. Am I right? That's nice. For number 4, the correct answer is letter A, or 39%. Sodium atom has atomic mass of 23 grams, and sodium chloride has molar mass of 58 grams per mole. 23 grams divided by 58 grams per mole, multiplied by 100, this will give you an answer of 39%. And lastly, number 5, the correct answer is letter A, or that is 11.1%. Hydrogen and 89.9% oxygen. The atomic numbers of hydrogen and oxygen are 1 and 16 respectively. The molecular weight of water is known as 18 grams per mole. Performing similar computation, then we can get the correct answer that I have mentioned earlier. How are you guys? How did you find the quiz? Did you get the perfect score? I'm sure you got them all because we are all TarlakHenyos. By the way, in the event that you were confused, there were things that left uncleared, please feel free to send your questions through my messenger or SMS. Guys, are you familiar with Happy Pie Chart or the 50-10-40% formula? It is one of the most quoted facts about happiness, and it goes as follows. 50% of happiness is determined by your genes. 40% of happiness is determined by circumstances in which you live. 40% of your happiness is determined by your actions, your attitudes, and your optimism, and the way you handle situations. Before we end up, can I ask one question? Are you happy? Happy? In case you are not genetically happy and that you lose 50% of being one, and in case you are afflicted because you are directly affected by difficult situation or by pandemic, that you lose that 10% of being happy, this is the percentage composition of being happy. It tells us that despite of the fact that there are certain genetic disposition to be happy, there are many things in life that we can change to make us happy. I hope you kept something in the mind. Just keep on tuning to our radio station, DCTC, Radyo Pilipino Tarlac, and keep on watching RTV Tarlac, Channel 26. This is Teacher Julius saying, you don't need a lab coat or a laboratory to be a scientist. What you need is an inquiring mind and the willingness to figure things out. See you next time.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Hello mga kabida! Ako po si Ana Roses at iniimbitahan ko po kayo, malapit na ang Bida Ka Mars! Good afternoon. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radio Pilipino Tarlac. This is Miss Nancy B. Pineda, your teacher broadcaster in mathematics for grade 9 learners. Be ready, listen, be focused, and be always the best. In today's lesson, we will be discussing about the applications of equations with radicals, and you are expected to: number 1, apply mathematical ideas involving radical expressions and radical equations. Number 2, solve real-world problems involving radical equations and solve real-world problems with patience and accuracy. Let us venture through our lesson for today. Are you ready now to be with me to go through solving radical equations and applying it in real-world situations? Okay then, do prepare your pencil or ballpen, your notebook, and your calculator if you have one, and together venture with me the process of finding the solution to the given problems. Let us first solve some radical equations as a review of the past lesson with Miss Anna Rose L. Quizon. We will be just doing some of the odd numbers on Activity 1, What I Know, on page 13 of your module week 10. Please follow the direction given, which is to solve the radical equations. Are you ready? Okay. Let us try to work on number 1, which is the square root of x is equal to 10. What is the solution set? That is correct. The value of x is equal to 100. Easy, right? The only thing that you need to do is to square both sides of the equation and you will find the value of x. To check that, we substitute x with 100 and the square root of 100 is 10.
Okay, let us move then to number 3. And you are given negative 5 times the square root of b is equal to negative 50. Again, what is the solution set? I will give you 5 counts to solve. 5, 4, 3, 2, 1. What did you get? You are correct. The solution set is b is equal to 100. How did you do that? Yes, just isolate the radical expression to one side of the equation. That is by dividing both sides of the equation with negative 5. And you will arrive at the square root of b equal to 10. Then, square both sides of the equation. So you have the square root of b raised to the second power is equal to 10 raised to the second power. We simplify. You will get b is equal to 100. Wow! And we are done. Let us check if we are correct. Substitute b with 100 on the equation. You will arrive at negative 5 square root of 100, which is negative 5 times 10, resulting to negative 50. So they are equal. Therefore, you got it right. I'm sure you can now, that you can remember what you have learned during your past lesson. Let us now take a look on number 5. The fourth root of 2s plus 10 is equal to 4. What is the value of s? I will then give you 10 counts this time to work on it. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wow, that is great! You again did it! And you got the solution set for s, which is equal to 123. Let us now discuss the process. You are right in doing that you will only raise both sides of the equation to a power of 4, and you will have the quantity of the fourth root of 2s plus 10 raised to the fourth power is equal to 4 raised to the fourth power. Did you get it? I repeat, you should have the quantity of the fourth root of 2s plus 10 raised to the fourth power is equal to 4 raised to the fourth power. Simplifying it, you now have 2s plus 10 equals 256. Then we transpose 10 and the equation will be 2s is equal to 256 minus 10, resulting to 2s is equal to 246. Are you still with me? I repeat, you should have the quantity of the fourth root of 2s plus 10 raised to the fourth power is equal to 4 raised to the fourth power. Simplifying it, you now have 2s plus 10 equals to 256. Then, we transpose 10 and the equation will be 2s is equal to 256 minus 10, resulting to 2s is equal to 246. Let us continue by dividing both sides of the equation by 2. That will give you the result of 123. Therefore, the solution set for s is equal to 123. Wow, that was fast and we are done. Let us check if it is correct. Again, substitute s with 123 from the given equation. So you will have the fourth root of 2 times 123 plus 10 equals 4.
simplify the radicand. You will have now the fourth root of 246 plus 10, which is equal to the fourth root of 256, which is 4. And they are equal. Well done! So now, I will trust you to continue later the other numbers that we weren't able to answer to help you master the process of finding solution sets of radical equations. And I believe that you will be great on working on it. So, you have just tried your understanding in solving radical equations. Now, let us try to solve some problems of how radical equations are used in the real-world situations. But before that, we need to follow some steps in solving word problems. Hoping you still can remember Polio's way of solving word problems. Of course, there is a need for us to read and understand the word problem. Identify the facts given and what is asked for. Then, plan on what operations to use and go back to check if the answer is correct. Well, I hope you are ready to face the challenge. And according to George Polya, and I quote, solving word problems is a practical art like swimming or skiing or playing the piano. You can learn it only by imitation or practice. This is where math becomes so much fun. Let us work on some word problems now on Activity 2 on page 14 this time. Let us look on the first consideration given. So it is stated that approximately the distance d in miles that a person can see to the horizon is represented by the equation d equals the square root of 3 times h all over 2, where h is the height where the person is, and 1 mile equals 1,609.3 meters. Again, approximately the distance d in miles that a person can see to the horizon is represented by the equation d equals the square root of 3 times h all over 2, where h is the height where the person is, and 1 mile equals 1,609.3 meters. The first question states, how far can you see the horizon through an airplane window at a height of 8,000 meters? So what do we do? Let us first rewrite meters to miles. To do that, we get the given 8,000 meters and divide it with 1,609.3. And the result is 4.97 miles. I repeat, the result is 4.97 miles. After which, you use the formula that is d equals the square root of 3 times h, and denominator is 2. We substitute h with 4.97 miles. Therefore, you will have now d is equal to the square root of 3 multiplied by 4.97 miles all over 2. Did you get it? I will repeat. D is equal to the square root of 3 multiplied by 4.97 miles all over 2. Now, let us perform the operation. And the value of d is the square root of 7.45 miles, or approximately 2.73 miles. I repeat, the value of d is the square root of 7.45 miles,
or approximately 2.73 miles. And if you want to rewrite it in meters, we simply multiply 2.73 miles with 1,609.3 meters. I repeat, multiply 2.73 miles with 1,609.3 meters. And what will you get? You are right. It is equal to 4,393 meters. It is the distance you can see the horizon through an airplane window. Well, I hope you were able to follow. Let us look onto the second question. How far can a sailor see to the horizon from the top of a 20-meter mast? Do you know what is a mast? It is a tall upright post or structure on a ship or boat. In sailing vessels, generally carrying a sail or sails. Okay, let us try to work on that problem. Let us first rewrite the given 20 meter to miles. How do we do it? What operation will you use? You are right. We will divide. So we divide 20 meters by 1,609.3 meters. And you will get 0.012 miles. Did you get that? 20 meters is equal to 0.012 miles. Using the formula, we substitute h with 0.012 miles. We now have d is equal to the square root of 3 times 0.012 miles, and the denominator is 2. Did you get the substitution? I will repeat. D is equal to the square root of 3 times 0.012 miles, and the denominator is 2. Now, let us perform the operations. What did you get? You are right. The result is the square root of 0.0186 miles. I repeat, your radicand will be the square root of 0.0186 miles, and that is approximately 0.14 miles. Now, let us rewrite that in meters. In rewriting it, we simply multiply 0.14 miles with 1,609.3 meters. What did you get? Correct. And you will have 225.302 meters. Again, you will have 225.302 meters. So, I hope you have some typographical error in your module that we need to check. Please take note of the result and do write the corrections or make a note in pencil that it is approximately 0.14 miles or 225.302 meters. Now, I think you can try to work out on number 3 and number 4 on your own now. Yes, you can do it. I have confidence in you. So let us move on and try to work on letter A and letter B on your module. We look on the word problem in letter A. It states that the formula R equals to square root of 5L can be used to approximate the speed R in miles per hour of a car that has left a skid mark of L in feet. First, we are asked, how far will a car skid at 50 miles per hour? At 70 miles per hour? Second, how far will a car skid at 60 miles per hour?
at 100 miles per hour. I will repeat the problem. The formula R equals 2 square root of 5L can be used to approximate the speed R in miles per hour of a car that has left a skid mark of L in feet. First, we are asked how far will a car skid at 50 miles per hour, at 70 miles per hour. Second, how far will a car skid at 60 miles per hour, at 100 miles per hour. Are you ready? We'll look on the first question. How far will a car skid at 50 miles per hour, at 70 miles per hour? Let us solve for the first part with speed at 50 miles per hour. So, using the formula, R equals 2 square root of 5L, let us substitute R with 50. So, let us write 50 equals 2 square root of 5L. What do we need to do? You are correct. We divide the equation by 2, resulting to 25 equals square root of 5L. What do we do now? Yes. We now raise the equation to the second power, and we will get 25 squared equals the quantity of the square root of 5L raised to the second power, resulting to 625 equals 5L. Now we are ready to find the value of L by simply dividing both sides by 5. And L equals 125 feet. And we are done on the first part of question 1. Let us work on the second part of the first question, given 70 miles per hour. I think you can work on that. Just similarly to the first part, substitute R this time with 70. So we have 70 equals square root of 5L. You are right. We simplify the equation by dividing it by 2. The result will be 35 equals the square root of 5L. What is next now? True, you will raise the whole equation to the power of 2. So you will have now 35 squared equals the quantity of the square root of 5L raised to the second power. And the result will be 1,225 equals 5L. You are right again. We will be dividing both sides by 5. So L is equal to 245. Perfect! I hope you are enjoying what we are doing and see it without difficulty. I leave the second question of problem A for you to work on, to strengthen your skill with such problems. Let us see problem B. It states, carpenters stabilize wall frames with a diagonal brace. The length of the brace is given by L equals the square root of H square plus W square. And we are asked if the bottom of the brace is attached 9 meters from the corner and the brace is 12 meters long. How far up the corner post should it be nailed? Let us try to illustrate the given. I want you to draw a right triangle where the base, which is your W, is 9 meters and the hypotenuse, which is your diagonal brace, is 12 meters. So we are looking for the other leg. By substitution, we will have 12 equals the square root of H square plus 9 square. Again, we raise the whole equation to the second power, meaning we have 12 squared
equals the quantity of square root of h square plus 81 raised to the second power. Did you get it? I repeat, we raised the whole equation to the second power, meaning we have 12 squared equals the quantity of square root of h square plus 81 raised to the second power, resulting to 144 equals h square plus 81. Then we transpose 81 and we have 144 minus 81 equals h square. The difference is 63. Find the value of h. We take the square root of h squared and the square root of 63. So h is equal to the square root of 7 or 7 and 94 meters. Let us check if the result is correct. So we have 12 square equals the square root of 7.94 square plus 81 square. You are correct, and they are equal. Well done! So we are able to apply our understanding on solving radical equations to solving real-life situations that involves radicals. Let us put that understanding to the test by answering the next activity, and that will be your assigned task to do. Well, that is all for now. I hope you learned a lot today. You will have more of this next meeting. If you have any questions, you can ask your respective grade 9 math teacher, and also make it a habit to stay tuned every Mondays and Wednesdays here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. Again, this is Miss Nancy B. Pineda, your mathematics anchor teacher for today. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento
bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. Hello mga kabida! Ako po si Ana Roses at iniimbitahan ko po kayo, malapit na ang Bida Ka Mars! Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ma'am Kate, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino ikasyam na baitang. Handa na ba kayo para sa panibagong araw na ito? Bago tayo magsimula sa ating aralin, kung may mga katanungan ay maaari ninyo akong i-text sa numerong 0928-8322-378 at aking sisikaping sagutin bago matapos ang talakayan. At kung hindi man masagot, ay sasagutin ko na lamang ito offline. Kaya naman, pwesto na sa pinaka-komportableng upuan, hawak ang inyong self-learning activity sheets. Excited na ba ang lahat para sa bagong aralin? Alam kong excited na kayo, mga kapantas. Ngunit, atin munang balikan ang natutuhan natin noong nakaraang araw. Natatandaan niyo pa ba ang aralin natin noon? Mahusay! Tinalakay nga natin ang dula mula sa kahulugan, uri, elemento, at mga halimbawa nito. Tinalakay din natin ang dalawang halimbawa ng dula. Ito ang dahil sa anak at munting pagsinta. Minulat tayo ng dulang dahil sa anak sa kahalagahan ng ating mga magulang. Kaya naman, kung katabi nyo sila mama at papa, ay yakapin nyo sila
at sabihing mahal na mahal nyo sila. Mama, Papa, Mami, Daddy, Nanay o Tatay, anuman ang tawag natin sa kanila, ang tanging gabay pa rin nila ang ating kailangan. At ipinaintindi naman ng dulang munting pagsinta na ang tunay na nagmamahal ay marunong maghintay kahit gaano pa ito katagal. Mga kapantas, lilisanin muna natin ang mundo ng panitikan. Halina't tayo'y tumungo sa gramatika o wika. Bago tayo tumuko sa ating paksa, ay may babasahin akong talata na makikita ninyo sa TV screen. At para naman sa mga nakikinig sa radyo, ay pakinggan akong mabuti o pakinggan mabuti ang aking babasahin. Si Rico ay 10 taong gulang. Mahilig si Rico na mag-alaga ng hayop. Kaya naman, si Rico ay may 4 na aso. Laging pinaliliguan ni Rico ang kanyang mga alagang aso. Tuwing umaga ay lumalabas sina Rico at kanyang mga alagang aso upang mag-ehersisyo. Si Rico ay isang masiyahin at matulungin na bata. Sumusunod si Rico sa lahat ng mga pinag-uutos ng kanyang nanay at tatay. Isang mabuting halimbawa si Rico para sa lahat ng bata. Ayan mga bata, ano ang napansin ninyo sa aking binasang talata? Mahusay! Ang paulit-ulit na mga pangalan at salita. Katulad na lamang ng pangalang Rico at mga salitang aso at alaga. Kaya naman ngayong araw ay pag-aaralan natin ang cohesive device reference o kohesyong gramatikal sa Filipino upang maiwasan ang pag-uulit-ulit ng mga salita. Mga kapantas, sino sa inyo ang may ideya kung ano ang kohesyong gramatikal? Tama ka dyan, kapantas! Ito ay mga salitang tulad ng panghalip na nagkakawing sa mga salita, parirala, at sugnay. Ang paggamit ng mga panghalip upang humalili sa pangalan ay tinatawag na pagpapatungkol. Atin munang balikan saglit ang kahulugan ng pangalan at panghalip. Ang pangalan ay tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, pook, o lugar at pangyayari. Ang panghalip naman ay salita o kataga na panghalili sa pangalan ng tao, bagay, hayop at lugar. Ang kohesyong gramatikal ay mga salitang nagsisilbing pananda upang hindi pa ulit-ulit ang mga salita. Hindi ba't mga kapantas nakababagot na makabasa at makarinig ng mga salitang paulit-ulit na ginagamit sa isang teksto o pahayag? Kaya naman, maiiwasan ang nabanggit na pag-uulit kung gagamit tayo ng panghalip. Tandaan mga kapantas dahil o sa gamit ng kohesyong gramatikal, maiiwasan natin ang pag-uulit-ulit ng mga salita. Ito ang ilan sa mga panghalip
o halimbawa na kadalasan nating ginagamit. Ito, dito, doon, iyon ay ginagamit sa bagay, pwede rin namang sa lugar at sa hayop. Ang mga panghalip na sila, siya, tayo, kanila, at kanya ay ginagamit naman sa bagay, sa tao, o sa hayop. Nahahati sa dalawa ang kohesyong gramatikal na pagpapatungkol. Ito ang anapora at katapora. Mga kapantas, sino sa inyo ang may ideya kung ano ang salitang anapora at katapora? Magaling! Ang anapora ay panghalip na ginagamit sa hulihan bilang pamalit sa pangalang nasa unahan. Mga kapantas, magbibigay ako ng ilang halimbawa upang mas maintindihan ninyo kung ano ba ang anapora. Para sa unang halimbawa, matulungin si Ana sa may hirap, kaya't siya ay pinagpapala ng ating Panginoon. Matulungin si Ana sa may hirap, kaya't siya ay pinagpapala ng ating Panginoon. Sa pangungusap na nabanggit, saan kaya diyan ang pangalan? Tama! Ana ang pangalan. At saan naman ang panghalip? Tama kang muli, kapantas! Ang salitang siya ang humalili o pumalit sa pangalan na Ana. Ang pangalan na Ana ay nasa unahan at ang panghalip na siya naman ay nasa hulihan. Muli, ito ang tinatawag na anapora. Mahusay! Para naman sa ikalawang halimbawa, si Jose Rizal ay ang pambansang bayani ng mga Pilipino. Siya ay matapang sa paghahayag ng mga maling gawain sa kapwa niyang Pilipino. Sa halimbawang nasa screen, nasaan dyan ang pangalan? Magaling! Ang pangalan ay Jose Rizal na nasa unahan ng pangungusap. Anong panghalip naman ang ginamit na panghalili kay Jose Rizal? Tama! Ginamit ang panghalip na siya. Dumako naman tayo sa pangatlong halimbawa. Ang kultura ay nagbibigay sa atin ng pagkakakilanlan. Ito ay maituturing na kayamanan ng isang bansa. Ang kultura ay nagbibigay sa atin ng pagkakakilanlan. Ito ay maituturing na kayamanan ng isang bansa. Ang pangalan ay ang kultura, at ang panghalip na ginamit sa panghalili sa kultura ay ito. Mahusay, mga kapantas! Ngayon naman ay dumako na tayo sa katapora. Ang katapora naman ay mga panghalip na matatagpuan sa unahan ng pangungusap bilang pamalit sa pangalang nasa hulihan. Uulitin ko na ang katapora ay mga panghalip na matatagpuan sa unahan ng pangungusap bilang pamalit sa pangalang nasa hulihan. Ito ang ilan sa mga halimbawa ng katapora. Siya'y hindi karapat-dapat na magtaglay ng aking apelyido. Si Manolo ay kahiya-hiya. Siya'y hindi karapat-dapat na magtaglay ng aking apelyido. Si Manolo ay kahiya-hiya. Mga kapantas, sa pangungusap na nabanggit,
Saan dyan ang pangalan? Tama! Manolo ang pangalan na matatagpuan sa dulo ng pangungusap. At nasaan naman ang panghalip? Tama kang muli! Ang salitang siya ang humalili o pumalit sa pangalan na Manolo. Ang pangalan na Manolo ay nasa dulo at ang panghalip na siya naman ay nasa unahan. Muli, ito ang tinatawag na katapora. Mahusay mga kapantas. Ikalawang halimbawa. Ito ay isang dakilang lungsod. Ang Maynila ay may makulay na kasaysayan. Ito ay isang dakilang lungsod. Ang Maynila ay may makulay na kasaysayan. Makikita sa unahan ang panghalip na ito, na kung saan ginamit na panghalili sa pangalang Maynila, na makikita sa hulihan ng pangungusap. Mga kapantas, laging tatandaan kung katapora ang panghalip ay nasa unahan. Dumako naman tayo sa ikatlong halimbawa. Siya ay isang matandang may mahaba at puting balbas. Si Santa Claus ay kilalang kilala ng mga bata. Siya ay isang matandang may mahaba at puting balbas. Si Santa Claus ay kilalang kilala ng mga bata. Sa halimbawang ito, ano ang pangalan at panghalip na ginamit? Magaling! Ginamit ang panghalip na siya at pangalang Santa Claus. Nauunawaan na ba mga kapantas ang pagkakaiba ng anapora at katapora? Upang lubos na masanay kayo sa ating aralin ngayon, ay magkakaroon tayo ng pagsusulit. Kaya naman mga kapantas, ihanda ang inyong panulat at kwaderno sa Filipino. Makinig mabuti upang makasunod. Ito ang panuto. Lagyan ng angkop na panghalip o pang-ugnay ang simpleng dialogo sa dula. Piliin ito sa loob ng kahon at tukuyin kung ito ay ginamit bilang anapora o katapora. Uulitin ko ang panuto. Lagyan ng angkop na pang-ugnay ang simpleng dialogo sa dula. Piliin ito sa loob ng kahon at tukuyin kung ito ay ginamit bilang anapora o katapora. Mga pagpipili ang panghalip o pangugnay. Siyang, iyon, doon, kayo, ninyo, at ikaw. Siyang, iyon, doon, kayo, ninyo, at ikaw. Ang magbabarkadang sina Celine, Ariana at Katie ay muling nagkita-kita makalipas ang 10 taon. Para sa unang bilang mga kapantas. Kumusta na? Blank? Mga kaibigan. Matagal ko kayong hindi nakita, Ariana at Katie. Kumusta na? Blank? Mga kaibigan. Matagal ko kayong hindi nakita, Ariana at Katie. Pipili kayo ng panghalip sa kahon na nasa gilid ng dialogo. Para naman sa ikalawang bilang. Bago magkamustahan ay bumili muna tayo ng milk tea,
burger at fries. Maraming nagsasabi na masarap kainin ang mga blank habang nagkwekwentuhan. Bago magkamustahan ay bumili na muna tayo ng milk tea, burger at fries. Maraming nagsasabi na masarap kainin ang mga blank habang nagkwekwentuhan. Para naman sa ikatlong bilang, tara, blank, sa binibilhan ko. Sikat ang Suyo Food Hub pagdating sa milk tea, burger at fries. Tara, blank, sa binibilhan ko. Sikat ang Suyo Food Hub pagdating sa milk tea, burger at fries. Nang makabili ang magkakaibigan ng pagkain, ay sinimulan na nila ang kwentuhan hanggang sa abutin na sila ng gabi. Para naman sa ika-4 na bilang, paano ba yan si Lynn at Katie? Kailangan ko nang umuwi. Ituloy blank na lamang ang kwento na yan sa susunod na araw. Paano ba yan si Lynn at Katie? Kailangan ko nang umuwi. Ituloy blank na lamang ang kwento na yan sa susunod na araw. Para naman sa huling bilang, ganoon ba? O siya, pakikamusta mo na lamang kami kay Tatay Edward. Matagal ko na rin blank, hindi nakakakwentuhan. Ganon ba? O siya, pakikamusta mo na lamang kami kay Tatay Edward. Matagal ko na rin blank, hindi nakakakwentuhan. Paalam mga kaibigan, mag-iingat kayo! Ayan mga kapantas, ngayon naman ay ating alamin kung ano ang tamang kasagutan. Sa unang bilang, ang tamang sagot ay kayo at ito ay katapora. Para naman sa ikalawang bilang, ang panghalip ay iyon at ang kohesyong gramatikal ay anapora. Para naman sa ikatlong bilang, ang panghalip ay doon at ang kohesyong gramatikal ay katapora. Para naman sa ika-4 na bilang, ang panghalip ay ninyo at ang kohesyong gramatikal ay anapora. Para sa huling bilang, ang panghalip ay siyang at ang kohesyong gramatikal ay anapora. Gamit ang wastong panghalip na sinagutan ninyo kanina, ito ang kalalabasan ng dula. Ang magbabarkadang sina Celine, Ariana at Katie ay muling nagkita-kita makalipas ang 10 taon. Kumusta na kayo mga kaibigan? Matagal ko kayong hindi nakita, Ariana at Katie. Bago magkamustahan ay bumili na muna tayo ng milk tea, burger at fries. Maraming nagsasabi na masarap kainin ng mga iyon habang nagkukwentuhan. Tara doon sa binibilhan ko. Sikat ang Suyo Food Hub pagdating sa milk tea, burger at fries. Nang makabili ang magkakaibigan ng pagkain, ay sinimulan na nila ang kwentuhan hanggang sa abutin na sila ng gabi. Paano ba yan si Lynn at Katie? Kailangan ko nang umuwi. Ituloy ninyo na lamang ang kwento na yan sa susunod na araw. Ganun ba? O siya, pakikamusta mo na lamang kami kay Tatay Edward. Matagal ko na rin siyang hindi nakakakwentuhan. Paalam mga kaibigan, mag-iingat kayo. Mga kapantas, sino sa inyo ang nakakuha ng 5 tamang sagot? Magaling! Tiyak kong nauunawaan na ninyo ang ating paksa ngayon. Kaya ating ayusin yung kaninang binasa kong talata tungkol kay Rico.
Ito ang talatang binasa ko kanina. Si Rico ay 10 taong gulang. Mahilig si Rico na mag-alaga ng hayop. Kaya naman, si Rico ay may 4 na aso. Laging pinaliliguan ni Rico ang kanyang mga alagang aso. Tuwing umaga ay lumalabas sina Rico at kanyang mga alagang aso upang mag-ehersisyo. Si Rico ay isang masiyahin at matulungin na bata. Sumusunod si Rico sa lahat ng mga ipinag-uutos ng kanyang nanay at tatay. Isang mabuting halimbawa si Rico para sa lahat ng bata. At ito naman mga kapantas, ang talata na binasa ko na binigyan o nilagyan natin ng tamang panghalip. Si Rico ay 10 taong gulang. Siya ay mahilig sa hayop. Kaya naman, siya ay may 4 na aso. Lagi niyang pinaliliguan ang kanyang mga alaga. Tuwing umaga ay lumalabas sila upang mag-ehersisyo. Si Rico ay isang masiyahin at matulungin na bata. Sumusunod siya sa lahat ng mga ipinag-uutos ng kanyang nanay at tatay. Isa siyang mabuting halimbawa para sa lahat ng bata. Ayan mga kapantas, hindi ba't mas magandang pakinggan ang isang talata, teksto o pahayag kung gagamitan ito ng tama at wastong panghalip? Ayan mga bata, tatandaan ninyo na ang katapora, ang pangalan ay nasa unahan at ang panghalip naman nito ay nasa gitna o nasa dulo. Ang katapora naman, ang panghalip ang siyang nasa unahan at ang pangalan ay siyang nasa gitna o nasa dulo. Mga kapantas, para naman sa inyong takdang aralin, bumuo kayo ng isang maikling dula at gawing gabay sa pagsulat ang anapora at katapora. Ito ang pamantayan sa paghatol. Wastong gamit ng anapora at katapora, 15 bahagdan. Pagkamalikhain, 10 bahagdan. Nilalaman, 15 bahagdan. Orihinalidad, 10 bahagdan. Ang kabuuan ay 50 bahagdan. Maaari ninyo itong ipasa sa inyong guro sa Filipino sa pamamagitan ng pag-chat sa kanila sa Messenger o di kaya na may pag-text o paghatid ng mensahe sa kanilang numero. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Muli, ako si Ma'am Kate, ang inyong guro sa Filipino, ika-9 na baitang. Laging tatandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti, ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac,
DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at TARLAK Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radyo Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radyo Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch inyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet ninyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Hello mga kabida! Ako po si Ana Roses at iniimbitahan ko po kayo, malapit na ang Bida Ka Mars! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC 828 AM at Radyo Pilipino Tarlac. Magandang hapon po sa inyong lahat. Kami po ay natutuwa dahil muli kami ay inyong makakapiling sa ating segment sa SDS Hour. At sa hapong ito, tayo po ay mapalad sapagkat maririnig po natin ang tinig, ang himig ng ating Schools Division Superintendent sapagkat siya po ay magbabahagi sa atin ng kaalaman tungkol sa ating Professional Code of Ethics for Teachers. Sabi nga po, teachers must be model of strong character traits such as perseverance, honesty, respect, lawfulness, patience, fairness, responsibility, and unity. At yan po ay matututuhan po natin, marami po tayong matututuhan bilang mga guro kung papaano pa nating mapapanatili ang integridad. Kaya wag po tayong aalis, makinig po tayo sa ating tagapamanihala. Akin na pong ipinakikilala sa inyo ang ating tagapamanihala sa SDO Tarlac, Dr. Ronaldo A. Pozon. Sir, magandang hapon po. Magandang hapon, Ma'am Selina. Ganon din po sa lahat ng mga tagapakinig dito sa ating radio station DCTC. Ako po ang inyong lingkod sa oras na ito, ang inyong Superintendent Ronald Pozon, upang magbigay po ng pagpapaliwanag para sa ating mga guro. Ano ba yung ating mga sinusunod bilang mga guro, bilang mga professional na tayo ay nagtuturo sa ating mga kabataan. Okay, sir. Sir, hindi na po natin patatagalin. Alam ko excited lahat po ng ating mga guro. Gayon din ang mga magulang at ang ating mga mag-aaral. Kaya ibibigay ko na po sa inyo ang natitirang oras upang maipaliwanag po ninyo sa amin ng lubusan ang Professional Code of Ethics for Teachers.
Muli, magandang hapon po. Ang aking tinutukoy na Code of Ethics for Professional Teacher, ito po ay isang batas na ibinigay ng Board of Professional Teachers. Dito po, sinasabi niya ang mga alituntunin, ang ating mga gagawin at susundin bilang mga guro sa ating pagganap sa loob ng paaralan, sa ating mga pakikipagsalamuha sa mga magulang, sa ating mga mag-aaral, at sa lahat ng ating mga nakakasama sa ating paglilingkod. Kasi po dito sa Professional Ethics, Code of Professional Ethics for Teachers, sinasabi po niya na ang mga guro, tayo po ay lisensyado at tayo po ay mga profesional. Una, na mayroong dignidad at reputasyon. Pangalawa po, meron po tayong mataas na antas ng moralidad at ng pagpapahalaga or moral values. At ang pangatlo, tayo po ay may kakayahang teknikal, mga professional competence sa ating pagganap bilang mga noble professionals. Ito po ay ang pagtuturo. Bakit po napakahalaga na ang ating dignidad at reputasyon ng mga guro ay mapanatili natin? Kasi po, ang ating pong mga hinahawakan, ang ating pong mga kasama, lagi maghapon mula umaga hanggang hapon po, Lunes hanggang Biyernes, ito po ay mga kabataan. Ito po ay mga bata na ating hinuhubog sa maayos, sa magandang aral at mga tamang asal na ipinagkatiwala po ng ating mga magulang sa atin. Tayo po, ang reputasyon natin bilang mga guro ay hindi po matatawaran. Napakahalaga po yan. Sabi nga dito, we teachers strictly adhere to observe and practice these ethical and moral principles, standard and values. We have to follow, sabi po niya. Napakahalaga po ng ating mga guro ay susundin po ito. Gaya nga po yan ay naiatas sa atin ng ating pamahalaan. Nakalagay po dito, ang teacher at ang estado, the teacher and the state. What is our partnership? Sinasabi po dito sa batas na ito that the school are the nurseries of the future citizen of the state. Kita niyo po ha, ito po ay nursery. Dito po inaalagaan ang mga future citizen ng ating bansa. Sila po ang papalit sa atin pagdating ng araw. Sila po ang ating hinuhulma upang maging kapakipakinabang na mga mamamayan para sa pagpapatuloy ng magandang kinabukasan ng ating bayan. Ika nga po ni Gat Jose Rizal, ang kabataan ang siyang pag-asa ng bayan. Kaya naman po, bawat guro, sabi, each teacher is a trustee of the cultural and educational heritage of our nation, and we are under obligation to transmit these learners such heritage as well as to elevate national morality, promote national pride, cultivate love of country, instill allegiance to the Constitution and for all duly constituted authorities, and promote obedience to the laws of the state. Yan po ang ating pananagutan bilang mga guro sa ating bansa. Napakahalaga po, cultural and educational heritage of our nation. Lahat po ng may kinalalaman sa ating bilang mga Pilipino, pagkabansa, bilang isang mamamayan ng mundong ito, obligasyon po nating ituro sa ating mga mamamayan. Kagaya po ngayong araw na ito, February 22, 2021. Ano po bang napakahalagang nangyari sa bansa natin sa araw ng February 22? Alalahanin niyo po na sa February 25, holiday po tayo, yun ay ang EDSA Revolution. Nung araw na ito, February 22, nandiyan na, painit na ng painit. Yung ating people power noon na naging isang modelo ng buong mundo, ng maraming bansa sa buong mundo na siyang naghahangad na magkaroon din po ng kanilang kalayaan,
Kaya po, mahalagang ituro natin itong mga bagay na ito sa ating mga mag-aaral. Obligasyon po natin yan. Tayo po ay tinatawag na trustee. Sa atin po ipinagkatiwala. Teachers are the trustee of all these things. Ipinagkatiwala po sa atin itong trabahong ito, itong gawaing ito, sapagkat tayo lang po na mga guro ang may kakayahang gumawa nito. Kaya sa atin po ipinagkatiwala yan. Yan po ang isang napakalaking responsibilidad nating mga nasa Department of Education, lalo na kayong mga teachers na nagtuturo sa ating kabataan. Uulitin ko po, we have the obligation to transmit to our learners our cultural heritage, elevate national morality, promote national pride, cultivate love of country, instill allegiance to the Constitution and to all duly constituted authority and obedience to our laws of the state. Importante po yan. Sinasabi rin po dito that every teacher or every school official shall actively help carry out the declared policies of the state and shall take an oath to this effect. Kaya pansinin ninyo mga mahal na guro, mga principals, mga school heads, at lahat tayo. Noong kayo ay pumasok sa serbisyo sa ating pagtuturo, you took your oath. Meron po kayong panunumpa sa ating panunungkulan. Dapat po yung papel na pinirmahan ninyo, yun ay inyong pakatago-tago dahil yun po ay isang kontrata natin, tayong lahat, kontrata natin ito sa ating gobyerno na gagampanan natin itong mga nakaakibat na ito sa ating mga balikat. Kailangan po, kaya tayo po ay pinanunumpa dahil yan po ay isang sagradong gawain na sa mga teachers lang po ibinibigay. Sinasabi rin dito na ang mga Pilipino, ang mga Filipino teachers shall be physically, mentally, and morally fit. Kaya ngayon, mga mahal naming mga teachers, maiintindihan nyo na po ngayon kung bakit tayo po ay mayroong annual physical check-up. Bakit tayo nagkakaroon ng psycho test kapag tayo ay pumapasok sa Department of Education? Kasi po, dapat tayo ay physically, mentally, and morally fit. Tandaan po ninyo yon. May mga nagtatanong kasi na bakit pa meron daw medical check-up, bakit meron pang psycho test. Ito po ang paliwanag ngayon. Maiintindihan na po nating lahat. Mandato po ito ng gobyerno sa ating mga empleyado, lalo na sa teacher, na tayo ay maging mentally at physically fit. Okay? Sinasabi rin po dito na tayo po yung ating devotion and commitment to duty shall always be a prime character of a teacher. Dito po naiiba talaga ang mga teacher. Tayo po ay naiiba sapagkat hinihingi sa atin ang mataas na antas ng commitment at sa kadebosyon sa ating trabaho. Kasi po, mga bata yung ating mga inaalagaan. Mga bata po yung ating tinuturuan. Kaya ang mga teachers, kailangan po unang qualification, mayroon po tayong mahabang pasensya sa pagdadala at sa pagharap sa ating mga mag-aaral. Ito po, napakahalaga. Isa pa rin po ito sa mga dapat iwasan ng mga teachers. Lalo na po, alam naman ninyo, sa susunod na taon, election time po tayo ngayon. Mandato po, it's a mandate of the government that teachers shall not engage in the promotion of any political, any religious, or other partisan interest. And we shall not directly or indirectly solicit, require, collect, or receive any money or service or other valuable materials from any person of entity for such purpose. Malinaw po, mga madam, mga sir, mula sa akin hanggang sa classroom teachers, hanggang sa ating mga clerk, sa ating mga janitor at security guard, hindi po tayo dapat nakikialam sa politika.
Pero gusto ko naman ipaalam sa inyo na naiintindihan naman ng gobyerno na meron po kayong gustong kandidatong ihalal. Meron kayong manok, ika nga natin sa ating pananalita. Pero bilang mga paglingkod sa DepEd at sa ating gobyerno, itago niyo po sa puso niyo yon. Huwag ninyong babanggitin. Baka kayo po ay masabihang nangangampanya para sa isang politiko. Pwede po kayong makasuhan doon, mga mahal kong guro. Kaya ingat po, no? Kung may mga kamag-anak kayo na tumatakbo sa isang posisyon, hindi po kayo dapat mag-serve sa eleksyon. Accepted po kayo doon. Again, ulitin ko pa, no? Hindi po tayo dapat na sumasali sa mga partisan politics. Although, mahal natin ang ating mga politiko dahil sila po ay kaagapay natin sa pagpapatupad ng magandang serbisyo para sa ating bayan pagkatapos na po nilang ma-elect. Huwag lang yung pag-eleksyon o nangangampanya sila, alam po yan ng ating mga kandidato. Kaya mga kapatid, mga fellow teachers in the Department of Education, ulitin ko po, 2022, we shall have our election. Let us be guided with this. Okay. At huwag po rin ninyong kakalimutan, obligasyon nating bumoto. Para sa kaalaman po ng mga marami pong teachers ang na-disenfranchise. Ano po yung ibig sabihin ng na-disenfranchise? Kasi po rehistrado kayo sa isang presinto, doon kayo dapat bumoto. Nagsaserve kayo sa ibang school. Ala na kayong time na umalis para bumuto. Kaya lumalabas po sa tala o record ng COMELEC, ang mga teachers po karamihan hindi bumuboto. Pero ginawan na po ng paraan yan, makakaboto pa rin po kayo dahil siyempre tayo po yung naglilingkod. Alam niyo naman, walang break, walang makapalit doon pag bumoto kayo, pero obligasyon po natin yan. Ito pa po ang isang napakaganda. Ang isang teacher shall not use his position or authority or influence to coerce or pilitin ang any person to follow any political course of action. Ulitin ko, bawal po tayong mag-impluensya. Hindi po natin pwedeng sabihin, mga nanay, mga mami, iboto natin si ganito ito ang manok natin. Bawal po yan. Malayo pang election, next year pa po. But I have to remind you because these are sins of omission. Ibig sabihin, kung minsan hindi sinasadya nagagawa dahil hindi natin alam. Sa lahat po ng mga nakikinig na mga teachers, mga principals, mga magulang, ito po sana ipag-usapan ninyo para hindi po tayo magkaroon ng suliranin. Okay. You teachers, my dear teachers, we enjoy academic freedom and we shall have the privilege of expounding the product of our research and investigation. Kita nyo, tayo po sa DepEd, part of our promotion system, one of those work that you will do is to conduct a research. Binabanggit po dito na yung mga research na ginawa nyo, kailangan pag-usapan, iparating nyo sa amin, sa inyong LAC session, ano ba ang resulta ng inyong action research, ano ba ang naging bunga ng mga yan, ano ang epekto sa mga mag-aaral, or sa inyong paaralan. Bago namin po pirmahan yan, at pag ito po ay naging kapakipakinabang, magagamit nyo po sa promotion. Alam yan ng mga school heads. Kaya mga school heads, you have the obligation, you are duty bound to guide your teachers in conducting their research, and of course, they have the obligation also to discuss the findings for the betterment of our system. Okay. Sunod po, ang isang mahalaga, yun po una yung teacher at ang estado or the teacher and the state. Another part of this code of ethics, yung ating panuntunan bilang mga guro, narito naman po yung ang guro at ang pamayanan or the teacher and the community. Ano bang papel ng guro sa community? What is the role of the teacher in the community? Alam niyo po, ako po ay galing sa pamilya ng mga teachers. Noong ako'y bata pa, kapag may mga nagkasakit na mga kapitbahay o kahit sino doon sa aming neighborhood or sa pamayanan, tatakbo po sa mga teachers, tatanungin anong gamot sa sakit ng ulo, napilayan, ano ang gagawin. Pag may mag-asawa po na hindi nagkakasundo, nag-aaway, takbo po sila sa teachers. Pag may mga proyekto si mayor, si kapitan, teachers po yung laging kasama.
napakahalaga po ng ating papel bilang mga teachers. So, in this code of ethics, it says there that a teacher is a facilitator of learning and the development of the youth. Kabataan po. Tayo po yung tagapagdaloy ng karunungan patungo sa ating mga kabataan. Kaya, ingat po tayo sa ating mga itinuturo sa mga bata dahil kung minsan may mga nasasabi tayo na hindi sinasadya, nagkakaroon po ito ng hindi magandang bunga nang hindi natin namamalayan. Ako po principal ako noong yung aking apo ay nanuntok sa isa ka-eskwela niya. Kinder po yung bata, youth kabataan. Maikwento ko po para makita nyo kung gaano kahalaga yung mga sinasabi nating mga teacher. Sunday po yun noon, isang linggo, naglalaro kami ng aking mga anak ng Monopoly. Yung aking apo, kinder, nakahiga sa aking hita, nagdidede siya. Nung turn ko na po ang maglaro sa Monopoly, sabi ko, ay kawawa naman ako, mahirap na ako, 2 million na lang ang pera ko sa bangko. Kasi Monopoly po yun, may pera, may bibilhin. So, tuloy ang laro, tawanan kami. Alam niyo po, nung kinaumagahan, Lunes, yung aking apo, malungkot sa loob ng classroom. Napansin ng teacher niyang kinder teacher. Tinanong nung madam, sabi, Amadeo, bakit ka malungkot? Amadeo pong pangalan ng aking apo. Sagot nung bata, Ma'am, kawawa naman po si papa ko kasi papa ang tawag niya sa akin. Mahirap na po siya. So si teacher, tumawa, hindi niya pinansin, wala yun, sige na, maglaro ka na lang dyan. Tuloy mo na yung ginagawa mo. Nung uwian na po, may isang classmate, yung aking apo, tinukso siya. Ang tinukso sa kanya, si Amray, palayo po yung Amray, mahirap si papa niya. Bata at bata yan, kinder, nasaktan yung kalooban niya, sinuntok po niya yung classmate niya. Kita niyo po facilitator of learning tayo. Tayong mga magulang, tayong nakakatanda, mag-ingat po tayong nag-uusap kapag nakikinig po ang mga kabataan dahil hindi pa po nila naiintindihan yung mga bagay-bagay. Kaya naalala ko po yung mga magulang namin, yung mga matatanda sa bahay, nung kaming maliliit, pag nag-uusap sila tungkol sa buhay-buhay, pinapatulog or pinapaalis nila kami. Ito pala yung ibig sabihin. At ngayon, kasama sa batas po yun, dahil tayo yung tagapagdaloy, we are the facilitator of learning and every development of the youth. Ingat po tayo mga madam, mga sir, mga principals, mga school heads. Pati yung mga expressions ninyo ingat po kayo mga madam. Okay. Sinasabi pa po dito sa ating batas na ito, ang mga teacher, papel natin sa community. Every teacher shall provide leadership and initiative to actively participate on community movements for moral, social, and educational, economic, and civic betterment. Maliwanag po yun. Every teacher, we should provide leadership. This is to the community. Kaya po pag kayo iniimbita ng ating barangay officials, ng ating kapitan at tayo ay kasama sa mga programa, sa ating mga feeding program, clean up drive ng community, information dissemination para magbayad ng buwis ang mga may-ari ng bahay at mga lupa. Kasama po yon sa trabaho natin bilang mga teacher. Isa pa po, nadagdag sa ating trabaho. Sabi niya dito, every teacher shall merit reasonable social recognition for which purposes she or he shall behave with honor, dignity at all times, and refrain from activities such as gambling, smoking, drunkenness, and other excesses, much less illicit relationship. Ulitin ko po bilang mga guro, tayo sa komunidad, hindi po natin dapat hinahayaan ang ating karangalan. Ang dignidad ay mas mapupulaan po tayo. Kaya bawal po yung tayo nagsusugal. Bawal na bawal po yan dahil makikita ng mga mag-aaral, ng mga magulang, yung respeto nila, ay gagayahin tayo, bakit si madam nagsusugal? Smoking, naku po. Kaya meron po tayong DEPED order. DEPED order number 70 yata yun, series 2010, smoking is prohibited in school.
Kaya mga madam, mga sir na naninigarilyo, siguro kung hindi nyo mapigilan, siguro punta kayo sa inyong comfort room, do your thing there, but nobody should see you. Nandito po sa ating batas yan. Drunkenness, yan. An excesses, more or less, illicit relationship. Illicit relationship. Hindi ho pinapayagan ng Department of Education po yan. Batas po yan. Isa pa po, sinasabi, every teacher shall live for and with the community and shall therefore study and understand the local custom and tradition in order to have sympathetic attitude. Therefore, refrain from disparaging the community. Ano pong ibig sabihin nito? Gagamitin ko po ang sarili ko bilang halimbawa dahil ako po nalilipat-lipat sa iba-ibang lugar. Pag ako'y napunta sa isang lugar bilang superintendent or kayo bilang principal sa ibang lugar or kayo bilang district supervisor, the first thing that you have to do is find out ano bang kaugalian dito sa lugar na ito. Ano ba yung kultura nila? Baka meron silang kultura na para sa inyo ay kakaiba, makapagsabi kayo, malait ninyo yun, disparage or disparaging the community, pinipintasan yung komunidad. Ay, bakit ba sila ganun? Hindi po. Kaya importante na pag-aralan po natin ang kultura ng ating mga lugar na pinaglilingkuran. Ako po, nung dinala dito sa Tarlac last year, October 22 po yan, 2019, ngayon noon lang po ako nakaapak sa Tarlac dahil nadadaanan ko lang po ang Tarlac noon. Pag umuwi ako ng Villasis, doon po ang bayan namin. Tapos babalik ako sa Olonga po, doon po ako nagtuturo. Nakikita ko lang po ang Tarlac. Kaya ano po kayang ugali ng mga TarlakHenyos? Pinag-aralan ko po. Baka ako yung may masabi or magawa or maipakita na para sa akin ay wala lang pero hindi pala akma dahil kultura. Kaya ulitin ko po, mga madam, kaya namin kayo iniuuwi hanggat pwede, malapit kayo sa residence nyo para alam nyo na yung gawain at kultura doon. Hindi na po kayo maninibago. Ako po'y nag-aral sumayaw no ako'y nasa Nueva Ecija kasi may mga lugar po sa Nueva Ecija na gustong-gusto nilang may party pag fiesta. Kapag ikaw inimbita, sasayaw ka. At kapag naisayaw ka ng isang karaniwang mamamayan, na teacher, yan po ay alaala na hindi nila malilimutan. Kaya nag-aral po ako para sa kanila. Kaya dapat ganun din tayo mga school heads, mga madam. Ganun po tayo sa DEPED. Okay. Ano pa po ang sinasabi tungkol sa atin bilang teacher sa ating pamayanan? Every teacher shall help the school keep the people in the community informed about school's work and accomplishment as well as its needs and problem. Kaya po tayo nagpapatawag ng meeting, una po para malaman nila ano na nga po ang mga tagumpay na naani ng ating mga paaralan. Kaya ang mga principal, meron po tayong State of the School Address. Yung SOSA na tinatawag, dapat marinig lahat ng mga mamamayan yon, ng mga magulang, para makita nila na ito na pala ang ating paaralan. Ako po'y natutuwa, galing po kami sa La Paz. Okay, nagsalita po yung isang konsihal, si Konsihal Mike. Si Konsihal Miguel, sabi niya, noon po nalulungkot ako pag nakikita ko po ang high school kasi doon lang po sa lugar na yun, maliit lang. Ngayon, ang saya-saya ko na, ang laki na ng ng La Paz National High School, may mga buildings silang 4 na palapag, 3 palapag, bago, ang dami na po. Kaya, obligasyon po ninyong ipaalam mga teachers, mga principals, ang mga nangyayari sa ating paaralan. Karapatan po nila yon at obligasyon natin. Okay. Sabi po dito, every teacher is an intellectual leader in the community, especially in the barangay, and shall welcome the opportunity to provide such leadership when needed. Okay. To extend counseling services as appropriate and to actively be involved in matters affecting the welfare of the people. Ito po yung sinasabi ko kanina na namulatan ko po sa mga magulang ko, sa mga kamag-anak namin, na lahat tumatakbo sa teacher, lalo na po sa barangay. Kaya mga madam, kailangan po laging updated tayo, nagbabasa, para halimbawa ngayong panahong ito, o
O magtatanong sa inyo, itong mga magulang, itong mga tao sa pamayanan, ma'am, naririnig namin ano po ba yung COVID vaccine na galing ng England? Kailangan maipaliwanag natin yon. Ano po ba yung sinasabi nilang vaccine, bakuna? Nakakatakot po ba yon? Papaliwanag po natin yon, mga teacher. Kaya kami dito sa Division Office, siguro napapansin ninyo, ang medical team, ang CID, SGOD, kayo ay binibigyan ng training, ng seminar, lahat ng kaalaman. Ito po para kayo po yung intellectual leaders. Kayo po yung pagtatanungan ng mga magulang. At nakakatuwa po, ako po sa pag-ikot ko po sa Tarlac, mga magulang nakakausap po namin, masaya po kami. Doon po sa La Paz National High School kanina, bilang recognition, obligasyon po natin kilalanin naman sila. Alam niyo po, sa lahat ng mga napuntahan po naming mga schools, 201 na po yung naikot naming schools, ni na Ma'am Silina, si Sir Arman, si Kuya Noel, ang ating chief ng SGOD, at saka si Kuya Paul. Yung bayan na yun po, yung high school na yun, ang may pinakamaraming mga magulang na dumalo sa pagtitipon. Nandun po sila kanina. Lampas na po, alauna na po, hindi pa sila umaalis. Nakikinig sila sa amin. Kung ano yung sinasabi namin, hindi sila umalis. Kaya sa mga taga-Lapas, sa mga magulang na nagpapaaral ng mga anak nila sa La Paz National High School, saludo po ako sa inyo. Nandyan po ang mataas na paggalang naming mga taga-DEPED sa inyo sa ipinakita ninyong pagmamahal nyo sa paaralan. Salamat po sa bagay na yon. Sinasabi pa po dito, ito basahin ko po, every teacher shall maintain harmonious and pleasant personal and official relationship with other professionals, with government officials, and with the people, individually or collectively. Kita niyo po isinabatas pa. Tayong mga guro, tayong mga nasa Department of Education, kailangan po maayos ang ating pakikitungo sa kapwa nating naglilingkod sa bayan, sa mga kapwa nating professional, kahit na anumang trabaho po yan, lalong-lalo na po sa mga naglilingkod din sa ating pamahalaan, sa mga tao. Kaya lahat po ng pupunta sa atin, atin pong tatanggapin, kausapin po ng maayos, nakangiti, upang sila po ay maging magaan ang kalooban na lumapit at humingi ng tulong sa atin. Tandaan niyo po yun. Nandyan po yung ating buhay bilang mga teachers kung minsan, dahil pag napakaganda po ng ipinakita natin sa mga magulang, sa mga nandun sa pamayanan, tayo po ay mamahalin ng mga yan. Dahil mababaw lang naman po ang kaligayahan natin, mga Pilipino. Makakilala lang po natin sila, mabigyan ng pagpapahalaga, hindi na po nila malilimutan yan. Kaya mga mahal naming mga taga-DepEd, kita nyo po kami sa Division Office, iniikot namin kayo, malayo man, sa tuktok ng bundok, itatawid man po kami sa mga ilog, gagawin po namin yun para maramdaman nyo lang kung gaano kayo kahalaga sa amin. Sana ganun din ang gawin niyo sa ating mga magulang, Salamat sa mga ngumingiti at tumatango. Sabi pa dito, tayong mga guro, ayan, we have the freedom to attend church and worship as appropriate, but shall not use our position to influence our students to be a part of our religion. Halimbawa, ako po ay Katoliko. Hindi ko pwede na yung mga bata ay yayain na, uy, maging Katoliko ka. Or kung ano man yung relihiyon na yun, bawal po sa atin. Pero yung pagtuturo ng kagandahang asal at mga aral na makadiyos, wala pong pinipili yan. Huwag lang po yung relihiyon. Ano pa? Linawin ko yon. Lahat ng katuruan na maganda, okay. Pero hindi po yung relihiyon ang ating ipangangampanya or yayayain ang mga bata na sumanib sa atin. Okay. Kung pwede na yung mga bata. Meron pa pong isa. Anong sabi naman dito? The teacher and the profession. Ito na po yung trabaho natin bilang mga guro. Ayan. Ito na po. The teacher and the profession. What does it say? Okay. Every teacher shall actively ensure that teaching is the noblest profession and shall manifest genuine enthusiasm and pride in teaching as a noble
calling. Tignan niyo po ha, novel calling. Hindi lahat pala ay pwedeng maging teacher kung wala yung tinatawag na calling or yung pagtawag. Kaya naiintindihan ko na ngayon, Ma'am Selena, na yung mga ibang teacher, pag nasa serbisyo, hindi nagtatagal, nagre-resign, lumilipat ng ibang mga trabaho, siguro wala sa kanila yung tinatawag na calling. Yung tawag ng profession. So take note, teachers. We must see to it that teaching is really the noblest profession. Ito po lagi kong sinasabi. Ang pagtuturo ay hindi po hanap buhay. Ito po ay bigay buhay. Ba't ko po nasabi yan? Kasi nakikita ko yung mga teachers Kung minsan, yung mga nautang nila, kung kanino man, ibinibigay din sa mga bata. Ibinibili ng papel, ng notebook, binibigyan ng pagkain. Nang wala pong kapalit, hindi naghihintay ng kapalit ang mga madam. Kung minsan, ang lalaki ng bag nila, marami silang baong pagkain. May mga short pant, may mga t-shirt. Wala pong nagsabi sa kanila na gawin nila yon. Galing po sa puso nila. Kasi po, noble profession po tayo. Noble profession po tayo. Okay. So, dear teachers, tignan niyo po napakadami nating ginagawa. Sa oras na ito, hindi ho tayo, we don't have the luxury of time dahil may limit po ang ating oras. Pero sa mga nakikinig, abangan nyo po dahil mayroon pa pong mga kasunod ito. Marami pa po tayong DEPED hours. At ako po nagpapasalamat kay Ma'am Siling dahil kahit alanganing oras na, andito pa siya. Sa ating mga staff dito po sa DCTC, salamat po para po sa mga Tarlakenyos, sa mga teachers, sa mga magulang, at higit sa lahat sa mga bata. Kayo po ay kasama namin nagsasakripisyo. Kaya sa susunod, hanggang sa susunod na pag-upo ko dito, mga mahal kong mga guro, mga principal, tutuloy po natin ito dahil ito po ang magiging gabay nating lahat sa ating pagtahak ng ating trabaho dito sa Department of Education. Thank you po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming salamat po, Dr. Pozon. Talagang kagalakan po namin ang makasama kayo ngayong hapon sa ating segment na OSDS Hour at mismong ang ating SDS ang narinig po natin. Alam ko marami po sa atin ang nabitin doon sa mga information na ibinahagi sa atin ng ating tagapamanihala. Pero kagaya po ng sinabi ni Sir, abangan po ninyo every Monday po kung if the time will permit, makakasama po natin siya every Monday. Maaaring magkakaroon po ng question and answer o karugtong itong ating topic for today. At makakasama po niya sa susunod na Lunes ang ating ASDS, ang aking kapartner at ang aking kapatid sa trabaho, Dr. Arman Kapili. Sir, nabanggit po ninyo kanina na talagang mabubuting tao, mayap lang tao, deng taga-Tarlac, po. Nung Thursday po, sir, isi-share ko lang, mayroon pong mga tricycle drivers na nakapulot ng importanteng documents na pag-aari po ng isang taga-DEPED. Wow. At binigay po nila ito kay Mang June ng DZTC. Dahil alam po nila na si Mang June ay taga-DZTC, binigay po yon. Talagang napaka-importante pong mga papeles. At nais lang po nating pasalamatan ang nasa Lalig Toda Ligtasan. Sana po tama ang aking pagkaka-pronounce. Sina Sir Marvin Reyes, Sir Randy, Roxy at Baldo. Maraming salamat po sa inyo at kay Mang June. Saludo po kami sa inyo at pinapaalam po namin sa inyo na natanggap na po ng nagmamay-ari yung mga documents. Talaga naman po, natuwa po siya at nakatulog ng maayos nung gabing yon. Maraming salamat po, pagpalain po kayo ng ating Panginoon. Sir, bilang last words po natin para sa ating mga teachers. Maaari po namin bang marinig mula sa inyo ang inyong last na pagbati sa araw na ito at para po lalo silang ma-excite sa susunod na segment natin. Bigyan po ninyo sila ng konting at patikim kung ano pa po yung maririnig nila sa susunod na segment natin.
Okay, itutuloy po natin itong nasimulan nating batas na magbibigay ng gabay sa ating lahat dahil makikita nyo po bakit napakahalaga nito. Dahil sa inyo pong mga kamay, mga mahal kong guro, ang pinakamahalagang yaman at pinaka-importanting bagay na pag-aari ng isang magulang ay nasa pag-aalaga po natin. Yan po ay ang kanilang mga anak. Yun lang po, mga mahal kong guro. Magandang gabi na po sa inyong lahat. Maraming salamat po. At bilang pangwakas, nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang isang Bible verse from Titus chapter 2 verses 7 to 8. At sinasabi po dito, show ourselves in all respects to be a model of good works, and in our teaching, show integrity, dignity, and sound speech that cannot be condemned. Muli, isang napakagandang araw po sa inyong lahat. Kami po ang inyong naging tagapaghatid ng mahalagang impormasyon ngayong gabing ito, ang ating tagapamanihala, Dr. Ronald Pozon, at ang inyong pong lingkod, ASDS Maria Selina L. Vega. To God be the glory, angat Tarlac, rise Tarlac, shine Tarlac. kabida, ako po si Ana Roses at iniimbitahan ko po kayo, malapit na ang Bida Ka Mars!